nag-off-air tayo because nagkaroon ng konting technical adjustments. 'Di ba nagbago nga po kasi yung schedule, yung school calendar nito pong Department of Education. So, meron silang remediation na tinatawag na in-explain po sa atin last time ni Dr. Paul Depano, 'di ba? So, kailangan po nilang ayusin yung mga tinatawag po nilang learning gaps. Ayun. So, aayusin nila yan. And then, naka-break po sila for the next 2 weeks, 'di ba? So, ibig sabihin po, mga replay episodes, yung mga mapapanood ninyo today. Ayan, from today, mamayang 8:30 hanggang Friday, ang ipapalabas po natin ay yung mga episodes natin last Feb 15 hanggang 19. So, the whole week ay replay po tayo, mga episodes natin from Feb 15 to 19. And then next week, same thing, replay pa rin po tayo because like I said, meron po silang 2 weeks na remediation. At ang mga episodes po na ipapalabas natin sa ARAL Tarlac HENYO next week ay yung episodes natin noong Feb 22 hanggang 26. So, ayan, like I said, welcome back po, ayan, sa ating palatuntunan, sa ating TV, RTV Tarlac Channel 26. The first and the only TV station in Tarlac. How are you? How was your weekend? Kumusta naman po? Yung mga celebrators natin today, mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan, anniversaries, or whatever you're celebrating today, I hope you're having a great time. Pero simplehan lang natin yung ating mga celebrations because remember, meron pa tayong COVID-19. Ayan. So, kailangan po ay ingat-ingat pa rin yung mga health protocols natin. Kailangan pa rin po nating sundan. Paglalabas po ng bahay, you wear your face mask. May face mask ako. Dito lang ako nagtanggal ng face mask. And then, bring your face shield. Kasi po may mga establishments, pupunta kayo ng mall, hindi kayo papapasukan ng wala kayong face shield. Kaya kailangan meron kayong face shield. At pag nasa area na kayo, make sure you keep a safe distance. At least 1 meter away from the next person. Huwag mo nang dikit-dikit. Lalo na summer. Diba ayaw may nadidikit sa'yo or mainit. Lalo na kung ikaw yung tipong madali kang mainitan. So, ayan. Isa pang dahilan yon. Kaya wag po tayo muna magdidikit-dikit. Lumayo muna tayo sa crowd. Pero kung hindi po maiiwasan, keep a safe distance. Ika nga. Kahit 1 meter away from the other person, that would be great. Okay na yon. Tapos naka-face shield ka naman. So, pwedeng may shield ka naman from the laway ng kausap mo. So, hayon. Diba? And then, make sure you bring your alcohol with you at all times. Pag lumalabas kayo ng bahay, lagi kayong mag-alcohol. Ayan, spray sa kamay. Spray. Lalo na kapag sumakay ka ng public transpo, sumakay ka ng tricycle. Diba, humawak ka doon, lang naman sasakay ka, gaganong ka lang, hindi mo gagamitin yung kamay mo. So, make sure you use your alcohol all the time you bring your alcohol with you all the time para sanitize or sanitizer, pwede rin. Ayan. Tapos ano pa ba? Oo, kasi po pag sumasakay ka ng jeep, 'di ba? Hahawak ka dun sa railing. So make sure you have your alcohol with you. Ayun. Kung maselan ka talaga, pwede kang mag-gloves. Ayan. So, ingat po, ingat pa rin po tayo because there are reports na may mga nagsusurge na cases. Yesterday, sa Tarlac Province, a total of 15 positive cases were reported by the DOH. So, ibig sabihin, we still have cases of COVID-19, which means, wag muna tayo magpakakampante. Although, like I said, minention ko po na may dumating na pong bakuna, last Saturday, dyan po sa Tarlac Provincial Hospital, dumating na po yung mga Sinovac, yung vaccines from China, donated by China, manufactured by Sinopharm. So, dumating na sila last Saturday, March 6. Pero, we are not sure, kung yung mga bakuna po ba, kahit anong brand yan, ay magiging 100% assurance na hindi na nga tayo magkaka-COVID, Kasi wala naman silang binibigay na assurance na this is going to be the end-all, be-all nitong COVID-19 na to. So, which means, kailangan talaga nating mag-ingat talaga yung mga health
mga safety health protocols natin po ay lagi nating gagawin pa rin, okay? At all times. Siguro yan na po yung magiging normal sa atin. We are not going back to the old normal na tinatawag natin. Believe me, you. Kasi hindi na talaga tayo, hindi na eh. Parang ito na yung magiging normal. This is the normal. Na tinatawag natin. Ito na po yun. Kaya, ingat-ingat. Ayan. So, lagi po tayong mag-iingat. Okay? Para po sa atin yan. Para sa mga family na rin natin. 'Di ba? Para sa'yo, hindi lang sa'yo, para din sa family mo. And make sure, when you go out, pagdating mo ng bahay, maligo ka agad. And of course, palitan mo agad yung mga damit mo. Galing ka sa palengke, 'di ba? Na malengke ka or whatever, kung ano ang hinawakan mo. Ayun, maglinis ka agad ng kamay. Maligo ka agad at magpalit ng damit. Ayun. So, good morning po sa lahat-lahat ng mga learners natin ngayon na tune in lang, especially yung mga nanonood po sa Facebook, yung mga viewers natin sa Facebook na mga estudyante. Again, balik na po ang ARAL Tarlac HENYO later. May mga klase na tayo. But we will only be broadcasting yung mga replay episodes natin. So, today, ang episode po na mapapanood ninyo sa ARAL Tarlac HENYO ay yung episode natin last Feb 15. Ayun. So, yung mga learners natin na nakamonitor na ngayon, sila Justine Giao, good morning. Yung mga taga Almendras Elementary Schools dyan po sa may Concepcion District. Hello kay Justine T. Giao. Oo, meron tayong klase pero replay siya. So, you can still learn, 'di ba? Kahit replay yan. Oh, and by the way, yung mga nagbe-birthday po ngayon. Happy birthday sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa napakaganda at napakabait na bata na si Anaya Isabel Rodrigo from Canada. Yes, may mga viewers po tayo from Canada. Hello! Canada talaga yung sinabi ko, no? Hello. Happy birthday, Anaya! Lalong gumaganda tong batang to. Coming from your Lola, Teresa Pacheco. O, diba? Happy birthday, Anaya! How are you? Sana one of these days ay maging maayos ng lahat at makabisita kami dyan ng iyong lola, o diba? Makabisita sa Canada. Canada talaga. Hello po sa inyo dyan. Hello din and good morning kay Arlen Pasco or Ivan Pasco from Victoria West Central Elementary School. Ayan, good morning sa'yo, Ivan. And good morning din kay Arman Berina Cortez. Magandang umaga sa mga nanonood sa Facebook dyan sa Balbalato or Balbaloto Elementary School sa may Victoria West District. Hello also kay Amea Grace Antonio from BNHS. Siguro Benigno National High School to, no? I don't know, BNHS, sorry, sa Section 8 siya, Saturn, si Amea Grace Antonio. Magandang umaga sa iyo. Good morning din. Good morning po sa mga nanunood dyan sa Coral Elementary School sa may Ramos District. Kay Ichiro Kurosaki. Wow, I like your name, Ichiro. Siya po ay grade 4, Rizal. Ang advisor niya ay si Ma'am Rosalie Balmores. Good morning, Ma'am Rosalie, and good morning din sa'yo, Ichiro. Hello and happy watching sa mga taga Moncada North Elementary School. Magandang umaga rin po kay Mr. Rolando de la Cruz from Cristo Rey East Elementary School sa Capas Central District. Maya paabak po kaya kayo King Cristo Rey o mas kilala kang Navy. Ayan, King Capas. Marish Lissing, good morning. Good morning din kay Ruby Hegel Agas Luzano watching from Kamiling. Ayan, Maris. Hello din kay Mr. Eduardo Ferrer. Bakit ka merong sword? Mariel de la Peña, good morning, watching from
Concepcion North Central Elementary School. Magandang umaga po sa mga taga Concepcion. Itang kaklase ko, itang kabatch ko, King High School from Concepcion. Yan, si Ma'am Marilu, ikit kaya last time. Salubong kami, King SM. Ayan, kaya, sinabi ko. Ayan, kay Miss Marilu, tsaka yung kanyang friend. Hello po sa inyo. I know that you're watching. Diyan po sa my Concepcion. Hello din kay Miss Angel Grace Abastillas. Ayan. And Justin Giao, good morning sa'yo. Good morning from Magaspak Elementary School, Grade 4. Miss Jocelyn Mejia Milia. Jess Gian Daileg, hello. Hello, Peng Gine. Good morning kay Sofia Lainel Ayok, watching from AES. Ayan. So, happy birthday daw, sabi ni Xiao. Hello kay Mariel de la Peña from Concepcion North Elementary School. Good morning. Good morning din kay Miss Angel Grace Abastillas. Hello and good morning kay May Ocampo, Miss Mariel de la Peña. Good morning po. Ayan, kay Margo, Sir Asitura Mark Marvin, good morning from Tarlac National High School, Maine. God bless daw po sa lahat. Hello din kay Aaron Jacob Lacandula, watching from Santa Rosa Elementary School. Hello, good morning po sa inyo. Hello din kay Jonabel Skito Tabanyago from Santo Cristo Elementary School. Diyan po sa may Concepcion North District. Good morning din kay Rich Clade Abelyar Kong. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Miss Evangeline Bacate Milyado. Good morning daw kay Kyla May Milyado from Magaspak Elementary School, Grade 4. Hello din po kay Miss Eileen Bunagan from San Pedro National High School. To Christy Andrade, good morning po. Good morning din kay Jane Mara who is watching from Mangulago Elementary School. David Angelo Marañon, siya ay grade 4. Reminder lang, yung pong episode natin ng ARAL Tarlac Henyo today will be replay episode po ng Feb 15 na schedule natin. So the whole week, this week, puro mga replay episodes po yung mapapanood ninyo dahil naka-break po ang Department of Education. Meron po silang mediation na tinatawag para ma-meet yung learning gaps. Ayan, na tinatawag po nila. So later, ang mapapanood po ninyo ay mga replay episodes lang. Hello din kay Hasmin who's watching from San Juan Elementary School. Si Abigail Cabaya. Good morning kay Karen Ray Mercado Salas. Hello din. At good morning po kay Garvet Silvestre mula sa Marawi Elementary School. Ayan, magandang umaga po. Hello din kay Russell John Ilagan. Good morning. And good morning also to Miss Mary Richel Tomas watching from San Carlos, Paniki, Tarlac, grade 4. Ayan, si grade 4 itong si Mary Richel. And hello also kay Miss Annette Buwan watching from Cristo Rey East Elementary School, Capas Central District. At magandang umaga rin po kay Michelle Bala Simeon from San Agustin Integrated School, dyan po sa may Herona South. Hello din kay Sir Rudy Ildefonso. Happy watching kay Phil James Iron Pagarigan, grade 4, SSES ng Kamiling West Central Elementary School. And hello also kay Maria Ashley Martinez from Moncada South Central Elementary School. Kay Ivan Lugma, magandang umaga din sa'yo. Happy birthday daw kay Arl Chester Luzano ng Bobon 2nd Elementary School. Happy birthday sa'yo, Chester. Sabi po ni Miss Ruby Hagel Agas Luzano. Ayan. So, happy birthday again sa lahat po ng nagdiriwang ng kanilang kaarawan.
Happy morning kay Miss Marisa Perez at kay Jonil Tolentino from Tagurarit Elementary School, Moncada South District. At hello din kay Roseper Pascogin. Magandang buhay. Magandang umaga po watching from Santa Maria Elementary School, Moncada South District. Good morning din Christina Miray Mendoza at kay Karen Shea Mercado Salas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, thank you for watching dyan sa Facebook ninyo. Magandang umaga and we hope na you will learn a lot from ARAL, Tarlac, HENYO. Ayan, pakinggan ninyo sila teacher broadcasters natin. Hello Sir Alex watching. Good morning everyone daw po. Sabi ni Sir Alex, yes, Happy International Women's Day. Yes, ngayong araw pong ito ay International Women's Day. Sa lahat po ng mga kababaihan, especially kay Miss Ethel B. Gonzalez, ang principal po ng Juan Navarro Elementary School, dyan po sa Capas, Tarlac, from Sir Alex Poching. Good morning din kay Ivan, kay Liana D. Chloe from Moncada. Hello sa inyo. HT Melesio also from Moncada. Hello kay Princess Ronquillo. Hi and good morning din sa'yo. Watching from Guevara High School. Hello, si Aljun Palyasigi. Magandang umaga. At kay Princess Rose Santarita and kay Kim Audrey and Jenny Sapon. Magandang umaga sa inyong lahat. So, ito po ang opener natin ng ARAL Tarlac Henyo and reminder lang dun po sa mga kakabukas lang ng kanilang TV na RTV Tarlac Channel 26 or yung kanilang Facebook ay kakabukas nyo lang. Magre-replay po tayo ng mga episodes for the next 2 weeks dahil nagkakaroon po ng remediation. Ito po ang Department of Education. So you will be watching mga replay episodes po. Ibo-broadcast po natin for this week yung mga episodes natin from Feb 15 hanggang Feb 19. And then next week, Feb 22 hanggang Feb 26 naman po ang ating mga ipapalabas. So, mga replay episodes po yan, but you will still learn. Makinig po sa ating mga teacher broadcasters, lalong-lalo na yung mga grade 4 and 5 na nakamonitor na ngayon. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat. Babalik po ako mamayang 12:30 hanggang 1 o'clock, okay? Kaya dyan lamang po kayo. Ingat po. Kung wala kayong masyadong gagawin, kung hindi naman importante yung lakad nyo, dyan lang kayo. Stay put lang sa inyong mga tahanan, okay? Ingat po tayong lahat. God bless and happy International Women's Day sa lahat po ng mga kababaihan dito po sa Tarlac at sa buong mundo. Maraming salamat po. This has been Lynn Gabilan. Hanggang sa muli po, stay tuned po tayo sa ating ARAL Tarlac Henyo.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, ARAL, Tarlac HENYO. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this ARAL Tarlac HENYO for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DepEd, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DepEd sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DepEd na gumawa ng ARAL Tarlac HENYO. Proyekto po ito ng DepEd Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang ARAL Tarlac HENYO ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka at gagabayan kayo sa most essential learning competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating ARAL Tarlac HENYO ng Schools Division of Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Mabel C. Manaloto, sasamahan at gagabayan ka sa most essential learning competency na nakapagpapakita ng paggalang kapag may taong mayroong sakit. Ngayon ay ika-15 ng Pebrero, taong 2021. Isang masayang ngiti ulit ang aking pasimula bago ang ating aralin. Mga bata, inaanyayahan ko kayo na makilahok sa ating talakayan sa pamamagitan ng pag-comment dito sa chat box ng Facebook Live ng DCTC Teleradyo Tarlac. Siguraduhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Mga bata, kumain na ba kayo? May laman ba ang inyong mga tiyan? Mabuti naman kung ganon. Nararapat lamang na kayo ay busog upang maging alerto ang inyong mga pag-iisip at maintindihan ng maayos ang ating aralin ngayong araw. Handa na ba kayo mga bata? Kung ganon, simulan na natin. Sa puntong ito, nais kong kuhanin ninyo ang inyong mga module para sa leksyon ukol sa pagpapakita ng paggalang kapag may taong mayroong sakit. O sige mga bata, tumayo na kayo at kuhanin ang inyong mga module. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo kung ano ang inyong inaral noong nakaraan. Natatandaan niyo pa ba ang mga ito? Magaling mga bata! Ako'y natutuwa at natatandaan niyo pa ang mga ito. Tungkol saan nga ulit ang inyong inaral? Ang huhusay naman ninyo. Tama ang sagot ninyo. Ang inyong tinalakay ay ang pagpapakita ng paggalang kapag may taong nag-aaral. Ano ba ang nais ninyo kapag kayo ay nag-aaral? Gusto nyo ba ng tahimik na kapaligiran? Oo mga bata, ang nais natin kapag tayo ay nag-aaral ay tahimik na paligid. Ayaw natin ng maingay at magulo dahil nakakasakit ito ng ulo at walang pumapasok sa ating mga isipan. Tama ba ako mga bata? Ngayon naman ay may ibibigay akong ilang sitwasyon
At sasabihin ninyo kung ano ang gagawin ninyo dito. Nandyan ba ang inyong mga magulang? Tawagin ninyo sila upang kayo ay gabayan sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang sitwasyon, nakita mong nag-aaral ng leksyon ang iyong bunsong kapatid. Nang biglang nagpatugtog ng malakas ang iyong kuya. Ano ang gagawin mo? Mahusay ang inyong sagot, mga bata. Sasabihin ninyo sa iyong kuya na hinaan o patayin na lang ang tugtog. Dahil nag-aaral ang bunso mong kapatid. Para sa susunod na sitwasyon, nag-aaral kayo ng mga kaibigan mo. Dahil magkakaroon kayo ng pagsusulit. Nang biglang nag-ingay at nagsigawan ang mga kaklase nyo. Ano ang gagawin mo? Tama ang inyong sagot, mga bata. Pagsasabihan ninyo ng maayos ang inyong mga kaklase na huwag mag-ingay at magsigawan upang hindi kayo maistorbo sa inyong pag-aaral. At para sa huling sitwasyon, nag-aaral ka sa bahay para sa pagsusulit nyo kinabukasan. Nang biglang nag-videoke ang iyong mga kapatid. Ano ang gagawin mo? Mukhang pare-pareho kayo ng mga sagot, mga bata. At lahat ng sagot ninyo ay tama. Sasabihin ninyo sa inyong mga kapatid na sa ibang araw na lang mag-videoke dahil nag-aaral ka ng iyong leksyon para sa pagsusulit mo kinabukasan. Ang gagaling naman at ang husay ninyo. Talagang naintindihan nga ninyo ang nakaraang aralin. Mamaya, magkakaroon ulit tayo ng maikling pagsusulit. Kaya naman, makinig kayo ng mabuti. Huwag kayong mag-alala. Tiyak na kayang-kaya niyong sagutan ang mga ito. Basta't makikinig lang kayo sa ating leksyon at talakayan. Ngayon ay humanda na tayo para sa panibagong aralin. Game na ba kayo? Iunat muna natin ang ating mga katawan at tayo ay ngumiti at maghanda. Dahil sa ilang saglit lang ay ihahatid ko na ang bago nating aralin. Ang ating leksyon ngayong araw, mga bata, ay ang pagpapakita ng paggalang kapag may taong mayroong sakit. Inaasahan ko na pagkatapos ng araling ito, kayo ay marunong nang magpakita ng paggalang sa taong mayroong sakit. At ang mga ito ay inyong isasabuhay at isasagawa sa araw-araw. May ipapakita akong larawan, mga bata, na nakuha ko sa Google. Ano kaya ang masasabi ninyo sa larawan? Tama, mga bata. Ang larawan ay tungkol sa isang batang may sakit. Naranasan na ba ninyo, mga bata, na magkasakit?
Alam ko na oo ang inyong sagot. Ano ba ang nararamdaman ninyo kapag kayo ay may sakit? Tama mga bata, kapag tayo ay may sakit, tayo ay nanghihina, walang ganang kumain, at lagi lamang tayong nakahiga. Masakit ang ating ulo at ang ating buong katawan. Napakahirap magkasakit, ano? Ano naman ang gusto natin kapag tayo ay may sakit? Oo, mga bata, ang nais natin kapag tayo ay may sakit ay magpahinga lamang tayo ng mabuti. Gusto natin ng tahimik na paligid at walang taong nang iistorbo sa ating pamamahinga. Nang sa ganon, ay mabawi natin ang ating lakas at tayo ay mabilis na gumaling. Ganyan din ba ang inyong sagot? Mabuti naman kung ganon. Ano naman ang ginagawa ninyo mga bata kapag may sakit ang isang miyembro ng inyong pamilya at siya ay nagpapahinga? Tama ang inyong sagot mga bata. Kapag may sakit ang isang miyembro ng pamilya at siya ay nagpapahinga, nararapat lamang na huwag natin siyang istorbohin. Huwag tayong mag-ingay upang makapagpahinga siya ng mabuti at gumaling agad. Ipakita natin ang respeto sa mga taong mayroong sakit. Igalang natin ang kanilang pamamahinga. Ngayong umaga mga bata, ay babasahin nating muli ang kwento tungkol kay Tia Celia. Natatandaan niyo pa ba ito? Ito ay kwento na nagpapakita ng paggalang sa taong mayroong sakit. Hawak niyo ba ang inyong mga module? Kung ganon, buksan ito sa pahina 4, tuklasin. Simulan na natin ang pagbabasa mga bata. Si Tia Celia ay isang guro sa mababang paaralan ng San Roque. Sa pag-uwi niya sa hapon, bitbit niya ang maraming aklat na babasahin. Inaabot siya ng hating gabi sa paghahanda ng kagamitang panturo na gagamitin niya kinabukasan. Tuwing Sabado ng umaga, nakagawian na ni Tia Celia na maglaba ng kanyang mga damit. Pagdating naman ng hapon, natutulog siya at nagpapahinga. Ngunit, kakaiba ang araw na ito, sapagkat hindi naglaba si Tia Celia. Maghapon siyang nakahiga sa silid tulugan dahil hindi mabuti ang kanyang pakiramdam. Nagkataon, noong araw na iyon, bisita sa bahay ang aking mga pinsan. Lahat ay nagkakasiyahan. May ilan pang tumatawa ng malakas at patakbo-takbo hanggang sa loob ng silid ni Tia Celia.
Kinausap ko ang aking mga pinsan. Maaari bang hinaan ang inyong boses dahil nagpapahinga si Tia Celia sa kanyang silid? Iwasan din muna ninyong pumunta sa kanyang silid upang hindi siya maabala. Ang sabi ko sa kanila. Sige, Raul! Ang pasang-ayong sagot ng aking mga pinsan. Itinuloy namin ang masayang kwentuhan, subalit naging maingat kami upang hindi maistorbo si Tia Celia. Pagdating ng hapon, lumabas na ng silid si Tia Celia. Nandito pala kayong magpipinsan. Mabuti na lang at nakapagpahinga ako ng mabuti. Nawala na ang sakit ng aking ulo. Maya-maya lang ay maaari ko nang simulan ang aking paglalaba. Ang sabi ni Tia Celia. Ngumiti ako sa aking narinig. Mabuti na lang at hindi namin nagambala si Tia Celia sa kanyang pamamahinga kanina. Naintindihan at nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Mabuti naman kung oo ang inyong sagot. Tingnan ko nga kung naintindihan ninyo ang ating binasa. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, ano ba ang nangyari kay Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay, siya ay mayroong sakit, kayo ay tama. Ano ang sinabi ni Raul sa kanyang mga pinsan habang namamahinga si Tia Celia? Kung ang sagot nyo ay, sinabihan niya ang kanyang mga pinsan na hinaan ang kanilang mga boses dahil mayroong sakit si Tia Celia at siya ay namamahinga, kayo ulit ay tama. Magbigay nga kayo ng ilang dahilan, mga bata, kung bakit dapat na igalang ang mga taong mayroong sakit. Magaling ang inyong sagot, mga bata. Nararapat igalang ang mga taong mayroong sakit dahil sila'y nangangailangan ng tahimik na paligid upang mabilis silang gumaling agad. Mga bata, ang paggalang sa kapwa-tao ay natutunan natin mula pagkabata. Ang paggalang na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sa panahon naman na ang isang tao ay may sakit, nangangailangan siya ng tahimik na paligid. Kaya, ang iyong kilos ay kinakailangang maayos at marahan. Matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa. Igalang natin ang oras ng kanilang pamamahinga, lalo na kung sila ay mayroong sakit. Mga bata, naintindihan niyo ba ang ating aralin? Sana ay nakinig kayo ng mabuti at naunawaan ninyo ang ating aralin.
Tandaan na ang paggalang sa kapwa-tao, lalo na sa oras ng kanyang pamamahinga na may sakit, ay sobrang napakahalaga. Kaya, dapat natin itong isabuhay at isagawa sa araw-araw. Ngayong tapos na ang ating leksyon, oras na para sukatin ang kaalaman ukol sa napag-aralan. Buksan ang module sa pagyamanin, gawain 1, pahina 7. Ngayon, tingnan nyo ang larawan. Ano ang masasabi ninyo dito? Tingnan nga natin ang mga sagot ng mga nag-comment sa Facebook Live. Hetong sagot ni Natalie. Ito po ay larawan ng taong may sakit at may bata sa tabi nito. Ito naman ang sagot ni Ella. Yung bata po, hinihinaan ng radyo upang makapagpahinga ang taong may sakit. Ngayong tapos na ang ating leksyon, ay susukatin ko ang inyong kaalaman ukol sa ating napag-aralan. Kuhanin ang inyong ballpen at papel at makinig ng mabuti. Iguhit sa inyong papel ang masayang mukha kung tama ang pahayag ng pangungusap at malungkot na mukha naman kung mali naman ito. Unang bilang, ang bawat tao ay kailangan ng oras ng pagpapahinga, lalo na kung siya ay may sakit. Ikalawa, ang paggalang sa kapwa-tao, higit lalo sa mga may sakit, ay natutunan natin mula pagkabata at isa itong hakbang sa pagkakamit ng isang mapayapang kaalaman. Ikatlo, ang paggalang sa kapwa ay nagbubunga ng mapayapang pagsasama dahil sa nirerespeto natin ang karapatang pantao ng ating kapwa sa pagpapahinga. Ikaapat, ang paggalang at respeto na ninanais mo ay dapat gawin mo din sa iba. Kalima, ang taong may sakit ay nangangailangan ng tahimik na paligid, kaya ang pagkilos ay kinakailangang magulo at maingay. Kaanim, tahimik at nag-aalay ng panalangin sa taong may sakit. Kapito, inaaliw ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pagpapahinga. Kawalo, kinukulit ang taong may sakit. Kasyam, hindi ginigising ang magulang na may sakit upang sagutin ang tawag sa telepono. At panghuli, tumigil sa pag-iingay kapag may nagpapahingang may sakit. Umaasa ako na tama lahat ang naisagot ninyo. Isumite ang inyong natapos na gawain sa inyong mga guro. Kung may iba pa kayong katanungan, maaari ninyong tanungin ang inyong guro sa ESP. Isa na namang bagong leksyon ang inyong natutunan, mga bata. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong isasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon, sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Mabel C. Manaloto, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
So you're still watching ARAL Tarlac HENYO. Good day and enjoy learning grade 4. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Today is 15th of February 2021. I am April P. Bernardo, your teacher broadcaster in Science Grade 4, the broad class of exploration, discovery, invention, and technology with fun and adventure. All right, kids, as we begin, brace yourselves for exciting episode of broad class today. Now, before we start, I would like you to do the following. First, find a comfortable place so that you could hear me loud and clear. Again, I want you to find a comfortable place so that you could hear me loud and clear. Next, prepare your pens, paper, and answer sheet in Science Grade 4. Also, make sure that you are holding the correct module. Again, make sure that you are holding the correct module. And if you have questions or clarifications and suggestions on our lesson, feel free to send me a message at 0927-377-4373. That's 0927-377-4373. So now, let us start and join me on this fun learning experience towards understanding our broadcast episode today. Again, before we start, make sure that you are holding your pen, paper, answer sheets, and science activity with you. And do not forget to hold your Science 4 activity modules. The title of the module that you are holding must be Beneficial Interactions Among Living Things. Once again, the title of the module that you are holding must be Beneficial Interactions Among Living Things. So to learn using in this module, you may do the following. Number 1. Take your time in reading the lessons carefully. Again, take your time in reading the lessons carefully. Number 2. Follow diligently the directions or instructions in the activities and exercises. Again, follow diligently the directions and or instructions in the activities and exercises. Number 3. Answer all the given tests and exercises. Answer the given tests and exercises. Number 4. Observe honesty and integrity in doing the task. Observe honesty and integrity in doing the task. 5. Finish the task at hand before proceeding to the next activity. Finish the task at hand before proceeding to the next activity. And lastly, number 6. Check your answers in the key answers provided, found at the end of every lesson at the last few pages of the module. Check your answers in the key answers provided, found at the end of every lessons at the last few pages of the module. Once again, welcome to the 5th broadcast episode of Science Grade 4. Today, we will be discussing the beneficial interactions among living things. And as we go further, we will know these kinds and their importance to the environment. So again, kids, brace yourselves for this fun learning experience. Now, after going through this module, you are expected to, number 1, discuss the interactions among living things. Again, you will be discussing the interactions among living things. Number 2,
Identify the interactions and relationships among living things. Again, identify the interaction and relationship among living things. And number 3, describe the beneficial interactions among living things. Once again, for number 3, you will be describing the beneficial interactions among living things. And as we study the lessons, the skills and signs that you will be developed are observing and inferring. Again, the skills and signs that you will be developed are observing and inferring. So to begin with, I would like you to turn your modules on pages 7 and 8. Again, kids, turn your modules on pages 7 and 8. And now, as you turn your modules on pages 7 and 8, let us answer the following activities. For activity number 1, you will be describing the type of interaction that exists among the organisms below. Again, you will be describing the different types of interactions that exist among organisms below. Also, you will be writing its importance, and you will write your answers in your answer sheet or science activity notebook. So are you ready, kids? Okay, very good. So the first figure is a bee obtaining the nectars of the flower. Again, what you are going to do is you will describe the interaction and importance. For the second figure, it is a figure of a shark and remoras swimming side by side. Again, it is a picture of a shark and remoras swimming side by side. The third figure is a boy feeding his dog. The third figure is a boy feeding his dog. For the fourth figure, it is a bird's nest in a tree. The fourth figure is a bird's nest in a tree. And the last figure is an orchid attached in a tree. The last figure is an orchid attached to a tree. Once again, you will describe its interaction and give the importance of it. So I will be giving you a minute to answer that. So while you are answering, I want you to give feedback, suggestions, clarifications again, and other comments via Facebook Live. Or you can send me a message on the number that I told you a while ago. Okay, kids, I think you are already done answering our question. So, let us now discuss our lesson about the beneficial interactions among living things. So, living things in an interaction or living things in an ecosystem has two kinds of interaction. And the first one is what you call the beneficial interaction. So again, living things in an ecosystem are connected to one another in order to grow. The relationship between two living things may be good or beneficial to one of them. In some cases, the relationship between two living organisms may only be affected to one, while the other is not affected. So in this lesson, we will further learn the different kinds of beneficial interactions. Okay, now kids, as we learn the different kinds of beneficial interactions, I want you to turn your modules again on pages 12 and 13. Again, that's pages 12 and 13.
So below are images of relationships among living things, which shows two kinds of beneficial relationship in an ecosystem. Write your answers to the questions in your answer sheet or science activity notebooks. Your answers may vary. So I will be giving you another minute or two to answer the activity. May I just remind you, kids, that your answers may vary, or the answers that I will flash on the screen can be your guide answers too. So the first figure is a figure of a bee sipping the nectar of a flower. The questions that you will be answering are the following. Number 1, what are the organisms in the relationships? Number 2, what benefit does the organisms get from the relationship? So kids, while I am asking you questions, you may now fill in the blanks so that later on as we go through, we will learn what is the relationship that is happening to the figures. For the third question, what will happen to the pollen that sucks or being sucked or being stuck on the legs of the bees? And number 4, which of the two organisms benefit from the relationship? So our next figure is a figure of an orchid that is attached or hung into a branch of a tree. The question goes this way again. Which are the organisms in the relationship? What benefit do the organisms get from the relationship? Is the bee affected, or is the tree affected by the presence of the orchid plant? If it's being affected, how? And which of the two organisms benefited from the relationship? So in this case, let us answer the questions. Yan. Once again, answers may vary, and the answers that are flashed on your screen are just guide answers to the questions. So for the first figure, the figure of a bee sipping nectar of a flower, the first question is, what are the organisms in the relationship? So the first organism is a flower, and the second organism is a bee. Correct. That is a bee. For the second question, what benefit does the organisms get from the relationship? So the organism number 1, or the flower, gets pollinated. And the organism number 2, the bee sips nectar to the flower. So as you can see there are two kinds, or there are beneficial, or there is a benefit that they get from one another. The flower was pollinated and the bee sips nectar to the flower. The third question, what will happen to the pollen that's stuck on the legs of the bee? The answer is, the pollen will transfer from one place or one flower to another. And the fourth question, which of the two organisms benefit from the relationship? Explain your answer. And the answer is, both of the organisms are benefited. So that's why they have this symbiotic relationship. Our next figure is a figure of an orchid being attached to a branch of a tree. So what are the organisms in the relationship? Our organism number 1 is an orchid. And the second organism is a piece of wood or branch of a tree. Next, what? Okay, so what benefit do they get from one another? So organism number 1, the orchid
was attached to the branch of the tree, and the tree was not harmed nor affected. And next question, which of the following organisms are being benefited? The answer is the orchid is benefited. And number 8, which of the following organisms get something from the relationship? So the answer is the orchid that is being attached to the branch of the tree get something from the tree, and the branch of the tree was not harmed and benefited. So that is the two kinds of beneficial relationship in our activity. And as we go further, we are going to discuss and learn what are these two kinds of relationship. So let us now discuss the different kinds of beneficial interactions among living things. So different species of living things in an ecosystem exist in a relationship with other species in order for them to survive. The relationship may be beneficial to both the species involved, or it may be only one species while the other is not harmed or benefited. So the following are the two types of beneficial interactions of living things in the ecosystem. The first one is what you called mutualism. So when we say mutualism, it is a type of interaction where both organisms benefit from the relationship. Just like what I told you a while ago, it is a symbiotic relationship. So examples of mutualism is a relationship between a flower and a bee. So the bee feeds on a nectar of the flower, and the flower gets pollinated when the bee transfers from one flower to the other flower. And just to add something or some facts about mutualism, I have here a trivia about how this kind of relationship works. So in layman's term, they call mutualism as give and take relationship because both organisms are benefited from one another. So mutualism occurs when both life forms in the relationship benefit. A true-to-life example of this is a relationship between humans and dogs, because as we all know, dogs are considered man's best friends. For example, humans give dogs food and shelter, while the dog provides companionship and protection. So this is a facultative relationship since humans and dogs can live without each other. Okay, kids, that is what we called mutualism. So the next kind of beneficial interaction is commensalism. When we say commensalism, it is a type of interaction where one organism benefits while the other is not benefited or harmed. An example of this is an orchid growing on a branch or a trunk of a tree. So the orchid grows on a tree, but it does not harm the tree at all. So the tree gets nothing from the orchid plant. Only the orchid gets something from the plant because the orchid stays on the branch of the tree. So kids, here is another bits of knowledge about commensalism that will help you further understand this. So again, commensalism in layman's term is a relationship between two individuals of two species obtains food for other benefits from the other without either harming or benefited the latter. So a good example of commensalism is the remora rides attached to shark and other types of fishes. So the remora benefits by gaining a measure of protection, and it feeds off the remains of the meals of the larger kids. So
So once again, those were the two kinds of beneficial relationship. The first one is what you call mutualism, or the give and take relationship in which two organisms are being benefited with one another. And the other one is what you call commensalism, in which only one organism is benefited and the other one is not harmed or benefited at all. So amazing kids, I know that you learned a lot in this interaction. So as we go further, I want you again to turn your modules on page 16. Again, let us answer the following activities on page 16. So before you answer activity on page 16, make sure you have your pen and answer sheets with you. And the direction says, identify the picture whether it is a mutualism or commensalism. Write M if it's mutualism and write C if it is for commensalism. Again, you will be writing your answers on your science answer sheet or your science notebook. Alright kids, now that you already answered the activity, you may double check your answers at the back pages of your module. Once again, you may check your answers on the back pages of your module. So as we go further, I have here, or I received something from my messenger. So while you're answering that, let me read to you another or one of the messages that I got from my messenger. So, it is a question coming from an anonymous viewer from Paniki South District. And the question is a human and a bacteria considered as an example of mutualism? What benefits do they get from one another? I hope you read and answer my question, ma'am. So before I answer that question, I want to thank our texter for tuning in and for giving time in this and for making our episode an interactive one. Again, the question is human and bacteria considered as an example of mutualism? And this is my answer. Bacteria comes in different form. There is a bacteria that is good to the body, and there are a lot of bacteria that gives the body health. And yes, humans and bacteria falls under beneficial relationship, specifically mutualism, because as humans digest food easily with the help of a good bacteria popularly known as Lactobacillus. We are benefited from that bacteria, and the bacteria also get benefits from humans because we serve as host for them. Therefore, it became a beneficial relationship. So on our next episode, I am going to answer different and other texts that I get from the texters and from the comment section of our Facebook Live. Once again, kids, that is the beneficial interaction among living things, mutualism and commensalism. Okay, so I want to thank you all for tuning in to our episode this week. So this is for us to be more vigilant and more interactive in our lessons. On that note, I would like to thank you for tuning in, and I would like you to invite again to tune in on Wednesday, that is February 17, 2021, for another fun learning experience in Science Grade 4. Once again, this is April P. Bernardo, your teacher, broadcaster in Science Grade 4, saying thank you and God bless.
araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. I am Analisa S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Today is the 7th week of the second quarter, and in today's lesson, we will be discussing Lesson 13,
which is all about visualizing decimal numbers using models. And you are expected to visualize decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, go and get your compendium of notes, worksheets, and prepare your pen or pencil, your notebook or paper, ruler, and crayons if you have. And walk with me on visualizing decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. I will give you 10 seconds to prepare. Are you all set? In the previous lesson taken up with Ma'am Camille de la Rosa, you have learned solving routine and non-routine problems involving addition and subtraction of fractions using appropriate problem-solving strategies and tools. Let us recall on solving routine problems. How do you solve routine problems? You are right. In solving routine problems, we immediately translate the problem in an equation. Then, there is an immediate solution. How about solving non-routine problems? Very good memory. In solving non-routine problems, we use the 4-step plan. Can you recall it? Come and listen or watch as we go through the steps in solving word problems using the 4-step plan. Step 1 is understand. It means that we have to know first what is being asked and what are the given facts in the problem. Step 2, plan, meaning that we have to determine what operation to be used. And then, write the number sentence. Step 3, solve, wherein we will solve the number sentence to determine our solution. In here, we need to show our solution and computation. And lastly, step 4, check and look back. We need to check if our answer is correct or if it makes sense. Well done, learners! You were able to recall your lessons. I guess you answered all your activities in your worksheets. Now, let's get started with our lesson. Kindly get your compendium and open it on page 40. But before we start, let me ask you some question first. How do we visualize decimal numbers? What are decimal numbers anyway? According to smarttick.com, decimal numbers are used to represent numbers that are smaller than 1 unit. 0.06 is an example of a decimal number. It is read as 6 hundredths. The dot or period represents the decimal point, which divides the decimal number into 2 parts. The whole number part, located at the left of the decimal point, and the decimal part, which is at the right of the decimal point. Another is 45.9. It is read as 45 and 9 tenths. Now that you know decimal numbers, are you ready to learn how to visualize them using various models? If you are, then let's start. To visualize decimal numbers, we can use different models like using blocks, using grids, using number lines, and even using money. Okay, let's show some examples in each model. First, I want you to see or visualize decimal numbers using blocks.
Get your notebook or paper, your ruler and pencil, and draw 10 cubes or blocks. If you can't draw blocks or cubes, simply draw 10 squares. Then cross out 7 blocks out of the 10 blocks. Again, kids, I need you to draw 10 cubes or blocks. If you can't draw blocks or cubes, simply draw squares. Then, cross out 7 blocks. So, you will see from the illustration, there are 7 cubes crossed out of 10. And this can be written as 7 over 10. Or, the numerator is 7 and the denominator is 10. Again, we write the fraction form as 7 over 10. When we read the fraction, we say 7/10. In decimal form, we will write it as 0.7 or 7/10. Let's have another example using blocks. Ready, kids? All right. Draw 10 blocks or 10 cubes or 10 squares. Again, draw 10 blocks or cubes or squares. I'll give you 10 seconds to do it. Are you done? Very good. Out of the 10 blocks or cubes or squares, crossed out 5. Again, crossed out 5 of the 10 blocks or cubes or squares you have drawn. Now there are 5 cubes crossed out of 10. Based on the illustration or figure, what is the fractional form? If your answer is 5 over 10, then you are correct. Very good. 5 as our numerator or 5 blocks being crossed out, and 10 as our denominator or the total number of blocks or cubes. Hence, the fraction form is 5 over 10. Now, what is the decimal number? The decimal number is 0.5 or 5/10. Again, in our second illustration, the fraction form is 5 over 10 and the decimal form is 0.5 or 5/10. Did you get it? That is how we visualize decimal numbers using blocks. This time, let us visualize decimal numbers using number lines. In your compendium, the number line starts from 0 to 1. The line is divided into 10 units with equal distances. It starts from 0, then 0.1 or 1/10. Next is 0.2 or 2/10, 3/10 or 0.3, 4/10 or 0.4, 5/10 or 0.5, 6/10 or 0.6, 7/10 or 0.7, 8/10 or 0.8, 9/10 or 0.9, and lastly, 1. I hope you were able to follow. By using this number line with 10 units, you will go from 0 to 3. We will do this by drawing an arrow from point 0 to 0.3. Again, you will draw an arrow from 0 to 3 or 0.3. This illustration now can be written in fraction form as 3 over 10. 3 as the numerator and 10 as the denominator. In decimal form, we have 0.3 and we read it as 3/10. Again, the fraction that represents the movement that we did in our number line where we go from 0 to 0.3 is 3 over 10, while the decimal form is 0.3 or 3/10. To further understand how to visualize decimal numbers using number line,
we will have another example. Draw another number line like the one that we did from our first example, or just like the number line in your compendium. I will give you 5 seconds to do it. After this, draw an arrow from 0 going to 0.6. Again, draw an arrow starting at 0 to 0.6. Can you tell me its fractional form? Correct! The fraction form is 6 over 10. The numerator is 6 and the denominator is 10. Now, what decimal number represents this illustration? Very good. The decimal form which represents our illustration is 0.6 or 6/10. That is how we visualize decimal numbers using number line. Let's move on to the next presentation of decimal numbers using money. Now, do you have a 1 peso coin? If you don't have, I will give you 10 seconds to look for one. Go! I hope you found 1 peso coin. For those of you who did you easily find them? How? Maybe others will say, I got it from my mother, or some of you will say, I got it in my coin bank. And I guess that is your savings from your allowance before. Wow, that's very nice. Good job for being thrifty. Remember this, be thrifty, save some money, and remember the saying, kung may isinuksok, may madudukot. Remember that 1 peso is equivalent to 100 centavos. Now, what if you have 5 centavos? How do we write it in fractional form? Well, to do that, we write the fractional form as 5 over 100. How about in decimal form? How are we going to write it? We write 5 centavos in decimal form as 0.05. You heard it right, kids. It's 0 decimal point 05 because our denominator is 100, so in decimal form is hundredths. And we read this as 5 hundredths. Again, we write 5 centavos in fraction form as 5 over 100 and in decimal form as 0.05 or 5 hundredths. Let's try another example on visualizing decimal numbers using money. Let's say you have 25 centavos. Remember that 1 peso is equal to 100 centavos. How are we going to write in fraction form? I will give you 3 seconds to answer. If your answer is 25 over 100, then you are correct. The numerator is 25 and the denominator is 100. Next, how do we write 25 centavos into its decimal form? I will give you another 3 seconds. Correct! We write 25 centavos in decimal as 0.25. Since the denominator of the fraction form is 100, its decimal form is 0.25 and it is read as 25 hundredths. Again, 25 centavos can also be written in fraction form as 25 over 100 and in decimal form as 0.25 or 25 hundredths. Are you getting along, kids? I believe you are. Let's move on to the next presentation of visualizing decimal numbers.
This time, let us visualize decimal numbers using grid. Now, in your compendium, look at the rectangle. What do you observe? Correct! The rectangle is divided into 10 squares. What else? Correct! 6 of the squares were shaded. The rectangle is divided into 10 squares and 6 out of the 10 squares were shaded. How do we write it in fraction form? Yes, the illustration can be written in fractional form as 6 over 10. 6 as the numerator since there are 6 shaded part and 10 as the denominator. The denominator tells us the total number of squares. How do we write the illustration in decimal form? In decimal form, we write it as 0.6 or 6 tenths. Again, the fractional form is 6 over 10 and the decimal form is 0.6 or 6 tenths. Now, for you to further understand, let's explore more examples on using grids. This time, you will need your pen, paper or notebook, and crayons if available. Listen attentively and do what I say. Are you ready? I want you to draw a rectangle and divide it into 10 equal parts. It's up to you if you divide it horizontally or vertically. Again, I want you to draw a rectangle and divide it into 10 equal parts. It's either horizontally or vertically will do. I will give you 10 seconds to do it. Time's up! I hope you're done with your drawing. Then, out of the 10 equal parts, shade or color 7 parts. You can use any color you want. I repeat, shade or color 7 parts. Again, I will give you another 10 seconds to do it. Time's up! Look at the illustration and look what you have done. You will see that we have shaded 7 parts out of 10. How will you write that in fraction form? Amazing! 7 over 10. 7 as the numerator and 10 as the denominator. How about the decimal form? You are right again. The answer is 0.7 or 7 tenths. I am so happy, kids, that you are eager to learn. And for that, give yourself a clap. Now let's see if you really understood the lesson. Here is another figure. I have a square and it is divided into 100 equal parts. I will shade or color 34 parts. What fraction represents this illustration? Very good. It's 34 over 100. How about the decimal form? Very good. The decimal form of the figure is 0.34 or 34 hundredths. And that is how we visualize decimal numbers using grids. Good job, kids. Keep it up. There you have it, kids. I am so happy that you were able to visualize decimal numbers using models like blocks, grids, number lines, and money to show the relationship to fractions. Always remember, a decimal number is a fraction whose denominator is a power of 10 and whose numerator is expressed by figures placed at the right of a decimal point. A decimal point is a period that appears with every decimal number. In cases when there is no whole number, a 0 is placed before the decimal point. Just like what we are doing a while ago, isn't it? So, we were able to apply our understanding in visualizing decimal numbers using various models. Now, let us put that understanding to the test by answering the next activity. So, you get your worksheets and pen.
Let us work together on some of the activities on page 27 to 29. Always remember that it is good practice to read the direction carefully before answering. Let's have the activity on page 27A. Cross out the blocks to show the following decimal numbers. For number 1, 0.2 or 2/10 or 2/10. How many blocks will be crossed out to show 2/10? You got it correctly. Crossed out 2 blocks out of 10. This time, let's try letter B. Number 1 on page 28. Here's the direction. Write a fraction and decimal number for each shaded part. For the first illustration, how many parts were shaded? Correct again. 3 parts were shaded. So, that will be the numerator. What is the denominator then? Very good again, kids. 10 is our denominator. So, the illustration can be represented in fraction form as 3/10. Good job, kids. How about the decimal form? You are correct. It will be 0.3. Again, the fractional form is 3/10 and the decimal form is 0.3 or 3/10. Moving on to exercise C on page 29 of your worksheets. Shade the parts that corresponds to the given decimal or fractions. The given decimal is 0.08 or 8/100 in fraction. How many small squares should we shade? Correct. We should shade 8 squares because our fraction shows that 8 small squares out of 100 squares are shaded. Now, I want you to shade 8 small squares using any color you want. Very easy, right? I think you will be able to answer now the rest of the activities in your worksheets. Now, if you have any questions and clarifications, you can seek help from me or any member of your family members, older than you of course, who can assist you. Good luck, kids! Now, for your reference, you can use Mathematics Learners Materials in Grade 4, pages 134 to 136, and Mathematics Around Us, pages 284 to 290. Or, you can also watch some learning videos on YouTube on the link provided in your compendium of notes. Okay? Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Again, kids, for your reference, you can use Mathematics Learners Materials in Grade 4, pages 134 to 136, and Mathematics Around Us, pages 284 to 290. Or you can also watch some learning videos on YouTube on the link provided in your compendium of notes. Okay? Again, watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page on RTV Tarlac, Channel 26. Well, that's all for now, my dear Grade 4 learners. You will have more on this on the next meeting. I hope you've learned a lot today. Always remember, and I believe, that basta batang Tarlakenyo, matalino. This is Teacher Analisa S. Lopez, your mathematics teacher anchor for today. Keep safe and God bless everyone. Until next time.
pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang ARAL Tarlac HENYO mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DGTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Ma'am Maribel P. Valdez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ika-4 na baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa Filipino 4.
Mga bata, kumusta na kayo? Nagmeryenda na ba kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Ang mga gagamitin natin sa ating paaralang panghimpapawid gaya ng module, papel, notebook at pansulat, handa na rin ba? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar habang nakikinig sa ating pagbo-broadcast at nanonood sa ating Facebook live stream. Maaari ninyong i-type ang inyong mga komento o sagot sa chat box ng ating Facebook live stream na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Sige, umpisahan na natin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng pag-awit. Aawit tayo sa himig ng Leron Leron Sinta gamit ang mga salitang tayo, upo, lundag, ikot. Bibilang ako hanggang 3 ha. Pagkatapos ng bilang 3 ay sabay-sabay tayong aawit. Maliwanag mga bata. 1, 2, 3. Tayo, upo, tayo. Upo, tayo, upo. Tayo, lundag, upo. Tayo, ikot, upo. Tayo, ikot, lundag. Upo, tayo, upo. Tayo, upo, tayo. Lundag, ikot, upo. Ang gagaling naman ninyong umawit, mga bata. Sige nga, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ang tanong, ano ang tawag natin sa mga salitang ginamit sa awit? Tama! Ang mga salitang ginamit sa ating awit ay tinatawag na salitang kilos. Ano naman ang tawag natin sa salitang kilos? Ang gagaling ninyo! Tama kayo! Pandiwa! Ang pandiwa ay mga salitang kilos. Wow naman! Aktibong-aktibo kayo mga bata. Ipagpatuloy lang yan ha. Alam ba ninyong marami pa kayong dapat malaman tungkol sa pandiwa tulad ng aspekto o panahunan nito at kung papaano natin magagamit ang mga ito sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari? Ang lahat ng mga ito ay inyong matututunan sa ating aralin ngayon tungkol sa aspekto o panahunan ng pandiwa. Inaasahan ko mga bata na pagkatapos ng ating talakayan ngayon ay magagamit ninyo ng tama ang aspekto ng pandiwa sa pagsasalaysay ng nasaksihang pangyayari. Subukin nga natin kung ano na ang inyong nalalaman tungkol sa aspekto o panahunan ng pandiwa. Game na kayo? Sige, umpisahan na natin. Narito ang ating panuto. Piliin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa sagutang papel o i-chat ang inyong sagot sa comment box sa ating Facebook live stream. Unang bilang. Ito ay salitang kilos na kasalukuyang ginagawa pa lamang. Nasa anong aspekto ng pandiwa ito? A. Kontemplatibo. B. Perpektibo. C. Imperpektibo. D. Pandiwa. Ikalawang bilang. Ito ay aspekto ng pandiwa na nagsasaad ng kilos na tapos na. A. Kontemplatibo. B. Perpektibo. C. Imperpektibo. D. Pandiwa. Ikatlong bilang. Anong aspekto ng pandiwa ang nagsasaad ng kilos na mangyayari pa lamang? A. Kontemplatibo. B. Perpektibo. C. Imperpektibo. D. Pandiwa. Sige, sagot na mga bata. Ayan. Kumusta ang pagsagot ninyo mga bata? Sige nga. Tingnan natin kung ganito rin ang inyong mga sagot. Unang bilang, titik C, imperpektibo. Ikalawang bilang, titik B, perpektibo.
Ikatlong bilang, titik A, kontemplatibo. Ganito rin ba ang mga sagot ninyo, mga bata? Huwag kayong mag-alala dahil pagkatapos ng ating talakayan ay siguradong matututunan ninyong mabuti ang mga aspekto ng pandiwa. Okay? Ngayon naman, upang lalo ninyong maunawaan at makilala ang kahalagahan sa paggamit ng pandiwa, maging ang aspekto nito, babasahin natin ang isang usapan at kikilalanin natin ang aspekto ng mga pandiwang ginamit sa usapan. Narito ang usapan ng isang negosyante at mamimili sa palengke. Bili na po kayo ng relo. Matibay po ito. Kahit mahulog, ito ay hindi basta-basta mababasag. Makabili nga. Siguradong maipagyayabang ko yan sa mga kaibigan, ha? Makalipas ang ilang sandali, hindi ba't sabi mo ay matibay ang relong binili ko, na kahit mahulog ito ay hindi basta-basta mababasag? Bakit nang mahulog ko nabasag agad? Grabe siguro ang lakas ng pagkakahulog. Ang ibig sabihin ng tindero, hindi mababasag ang relo kahit mahulog, basta't huwag lang malakas ang pagkakahulog nito. Mga bata, naintindihan ba ninyong usapan? Sige nga. Ano-ano ang mga salita sa usapan na nagsasaad ng kilos na naganap na? Isulat sa papel ang inyong sagot. Kung ganito ang inyong isinulat, tama kayo mga bata. Ang mga salita sa usapan na nagsasaad ng kilos na naganap na ay binili, pagkakahulog, at nabasag. Ang galing ninyo mga bata. May tanong ako ulit tungkol sa usapan. Ano naman ang mga salita sa usapan na nagsasaad ng kilos na gagawin pa lamang? Sagot na. Ang sagot ay maipagyayabang at mababasag. Ngayon naman ay ating susuriin ang tatlong aspekto ng pandiwa sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang salaysay. Handa na ba kayo? Sige. Kung handa na kayo, babasahin na natin ang ating salaysay at ating kilalanin ang mga pandiwang ginamit at kung anong aspekto ang mga pandiwang ito. Magbasa na tayo mga bata. Nabalot ng takot at kaba ang mga taong naninirahan malapit sa Bulkang Taal nang bigla itong sumabog noong Enero 12 taong 2020. Kaya't dali-daling nagsilikas ang mga ito papalayo sa lugar. Babalik na lang daw sila kung magkakaroon ng pagkakataon para iligtas ang kanilang mga alagang hayop na naiwan. Iyan ang ating salaysay mga bata. Sige, suriin nating mabuti ang mga pandiwa. Isa-isahin nating basahin ang mga pangungusap sa ating salaysay. Unang pangungusap. Nabalot ng takot at kaba ang mga taong naninirahan malapit sa Bulkang Taal nang bigla itong sumabog noong Enero 12 taong 2020. Ang mga pandiwang ginamit sa pangungusap na ito ay nabalot, sumabog, at naninirahan. Ikalawang pangungusap. Kaya't dali-daling nagsilikas ang mga ito papalayo sa lugar. Ang pandiwang ginamit sa ikalawang pangungusap ay nagsilikas. At ang ikatlo at huling pangungusap ay
babalik na lang daw sila kung magkakaroon ng pagkakataon para iligtas ang kanilang mga alagang hayop na naiwan. Ano naman ang mga pandiwang ginamit sa huling pangungusap? Ang mga ito ay babalik at naiwan. Ngayon naman mga bata, ating suriin ang aspekto ng pandiwa sa binasa nating salaysay. Ayan, ulitin ko ha, aspekto ng pandiwa. Handa na kayo mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ang mga pandiwang nasahanay ng perpektibo ay nabalot, sumabog, nagsilikas, at naiwan. Ang mga ito ay nagawa na. Sa hanay naman ng imperpektibo, ang pandiwa natin ay naninirahan. Ito ay kasalukuyang nangyayari. At sa hanay naman ng kontemplatibo, ang pandiwa natin ay babalik. Ito ay mangyayari pa lang. Ayan. Alam kong maliwanag na sa inyo ang tatlong aspekto ng pandiwa. Ang mga ito ay una, perpektibo. Ang kilos ay nagawa na o natapos na. Ikalawa, imperpektibo. Ang kilos ay kasalukuyang nagaganap o nangyayari pa lamang. At ang ikatlo ay kontemplatibo. Ang kilos ay mangyayari pa lang. Ayan mga bata, isulat na sa inyong kwaderno ang tatlong aspekto ng pandiwa. O di kaya ay picturean ninyo para may kopya kayo nito. Mga bata, alam kong naintindihan ninyong mabuti ang tatlong aspekto ng pandiwa at ako'y nagagalak dahil magagamit ninyo ito sa pagsasalaysay ng mga pangyayari. Malaking tulong ito sa inyo upang maging tama ang inyong isasalaysay. O di ba? Napakahalaga na napag-aralan ninyo ang tatlong aspekto ng pandiwa. Nagkakaintindihan ba tayo mga bata? Mabuti naman kung ganon. Sige, pagyamanin natin ang inyong kaalaman sa tatlong aspekto ng pandiwa at ang gamit nito sa pagsasalaysay ng mga pangyayari. Babasa na naman tayo ng isa na namang salaysay. Pagkatapos nating mabasa ang salaysay ay isusulat ninyo sa papel ang angkop na pandiwa ng mga salita ayon sa hinihinging aspekto nito. Handa na kayo? Ang pamagat ng ating salaysay ay cellphone. Halos lahat na yata ng tao sa mundo ay patlang na ng cellphone. Iba-iba kasi ang presyo nito ayon na rin sa klase at kalidad. Patlang ang presyo kapag marami itong aplikasyon at binababaan naman kapag karaniwan lamang. Kaya kahit mahirap lang ang isang tao, patlang nito. Sa katunayan, maging mga pulubi sa daan ay may mga cellphone na rin. May patlang pa nga akong patlang na mas high-tech pa ang cellphone kaysa gamit ko. Ito ang ating salaysay tungkol sa cellphone. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo ha upang maisulat sa papel ang inyong sagot. Okay, umpisahan nyo na. Ganito rin ba ang inyong sagot? Unang bilang, gumagamit. Ikalawang bilang, tumataas. Ikatlong bilang, bumili. Ikaapat na bilang, nakita. At ang panghuling bilang, namamalimos. Ganito rin ang sagot ninyo, ano? Ang gagaling talaga ninyo. Siguradong tuwang-tuwa si nanay or mama or mami
na gumagabay sa inyo ngayon sa inyong pag-aaral. Salamat po mga ginigiliw naming tagagabay. Sabi nga nila, walang imposible kapag sama-sama. Lagi nating tatandaan na ang aspekto ng pandiwa ay mahalagang matukoy sa wastong pagsasalaysay ng mga pangyayari tungo sa wastong pakikipagtalastasan. Ayan, ulitin ko ha. Ang aspekto ng pandiwa ay mahalagang matukoy sa wastong pagsasalaysay ng mga pangyayari tungo sa wastong pakikipagtalastasan. Mga bata, gawin naman natin ito ngayon. Magbabasa tayo ng isang salaysay at pagkatapos nating mabasa ang salaysay ay pipiliin ninyo ang pandiwang ginamit sa ating salaysay at ihahanay ninyo ito sa wastong talahanayan ng aspekto ng pandiwa. Narito ang ating salaysay. Ang mapaghandang mga langgam. Ang mga langgam ay naghahanda ng maaga para makaiwas sa anumang sakuna o masamang mangyayari sa kanilang buhay. Tuwing tag-init, naghahanap at nag-iimbak ng pagkain ang mga langgam para sa tag-ulan. Sinisiguro rin nila na quake-proof, air-conditioned at may maayos na daluyan ng tubig sa kanilang colony o pamayanan, kaya halos wala pang langgam ang namatay dahil sa lindol, gutom o baha. Wow! Ang galing naman ni langgam. Di siya nagugutom. Masipag kasi at marunong mag-imbak. Oh, mga bata, karapat dapat gayahin si langgam ano? Sige nga. Piliin nga ninyo ang mga pandiwang ginamit sa ating salaysay at ihanay ninyo sa ating talahanayan. Sagot na! Ang mga pandiwang nasa aspektong perpektibo ay namatay. Ang mga pandiwang nasa aspektong imperpektibo naman ay naghahanda, naghahanap, nag-iimbak at sinisigurado. At para naman sa aspektong kontemplatibo, mag-isip nga kayo ngayon ng salitang dapat ninyong gawin gaya ng ginawa ni langgam sa ating salaysay. Game? Tama! Mag-iimbak! Tingnan nga ninyo ang mga sagot ninyo mga bata. Ganito rin ang mga sagot ninyo, di ba? Talagang ang gagaling ninyo. Thumbs up tayo mga anak. Bago ko pala makalimutan mga anak, gusto kong gayahin ninyo ang ugali ng langgam na nag-iimbak ng kanyang pagkain. Kasi kapag may iniimbak kayong pagkain, hindi kayo magugutom, di ba? Promise ha. Ugaliin nating mag-imbak. Papaano? Dahil mga bata pa lang kayo, kapag binigyan kayo ni mama o kaya ay ni papa ng pangmeryenda, huwag ninyong uubusin. Kung may alkansya kayo, i-shoot ninyo ang piso o kaya ay 2 piso sa inyong alkansya. O, di may ipon na kayo. Importante mga anak na may ipon tayo. Para kapag may dumating na hindi inaasahang pandemya tulad ng nangyayari ngayon, ay may magagamit tayo sa ating pang-araw-araw na mga kailangan. Kagaya ngayon, yung mga nagtatrabaho, nabawasan ang kinikita nila dahil hindi laging makalabas para magtrabaho. Kasi natatakot silang lumabas dahil baka mahawa sila sa virus na dala ng COVID-19. O, kung may ipon sila, dinapakainam kasi mayroon silang magagamit ngayong panahon ng pandemya. Okay. Tayahin naman natin ang inyong kahusayan sa paggamit ng pandiwa sa iba't ibang aspekto. Game na kayo ulit?
Ang ating panuto ay gamitin ang pandiwang nasa loob ng panaklong sa angkop nitong aspekto upang mabuo ang bawat salaysay. Isulat ang sagot sa papel. Salaysay A. Pinagyaman ng mga ipugaw ang kanilang kabundukan. Patlang nila ang mga gilid nito. Patlang sila ng makikitid na taniman. Ang hagdan-hagdang palayan ng mga ipugaw ay isang kahanga-hangang tanawin. Salaysay B. Ang langaw ay itinuturing kong pinakamapanganib na hayop sa buong daigdig. Ang dalawa nitong pakpak at 6 na mabalahibong paa ay patlang ng mikrobyo na nagdudulot ng maraming sakit. Patlang ito ng kahit na anong bagay na nabubulok. Daan-daan kung mangitlog ang mga ito sa mga basura at dumi. At sa oras ng kanyang paglipad at patlang kung saan-saan, tiyak ang dala niyang sakit sa mga tao. Salaysay C. Kung uulan ng malakas, aapaw ang ilog at patlang ito ng baha sa mga lugar na mababa at barado ang mga daluyan ng tubig. Kailan kaya patlang ang mga tao sa pagtatapon ng mga basura kung saan-saan? Marami ang patlang sa pagbabagong ito sa paraan ng patlang ng mga basura. Ang bawat isa ay patlang sa kapahamakan. O ayan, isulat na sa papel ang inyong sagot. Sige, sulat na mga anak. Ang tamang sagot ay unang bilang, binungkal. Ikalawang bilang, lumikha. Ikatlo, nagdadala. Ikaapat, kumakain. Ikalima, pagdapo. Ikaanim, magdudulot. Ikapito, magbabago. Ikawalo, makikinabang. Ikasyam, pagtatapon. At ang ikasampo ay maliligtas. Ganito na naman ang sagot ninyo, ano? Wow naman! Nakakabilib kayo mga grade 4. Ang gagaling naman ng mga mag-aaral na nakatutok sa atin ngayon, at iyan ay dahil sa wastong paggabay ninyo, mga ginigili kong magulang. Ako'y lubos na nagpapasalamat at thumbs up nga tayo dyan. Mga anak, para sa inyong karagdagang gawain, sumulat ng isang maikling salaysay mula sa nasaksihang pangyayari o sariling karanasan. Gamitin ang iba't ibang aspekto ng pandiwa. Maaaring pumili ng isa sa mga sumusunod na mungkahing paksa. Isang aralin na naman ang ating natapos. Ikinagagalak kong ipaalam sa inyo na handa akong makipag-ugnayan sa inyo gamit ang aking Facebook account upang lalong madagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa ating naging paksa ngayong araw o kaya ay makipag-ugnayan kayo sa inyong mga guro sa Filipino. At syempre, ugaliing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli, ako si Ginang Maribel P. Valdez, ang inyong guro sa Filipino 4, nagsasabing pag-aaral ay bigyang halaga. Magdudulot ito sa iyo ng iba yung ginhawa. Mga bata, laging tandaan ang abakada sa Filipino ha. Ako, bibo kasi dapat. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa,
Ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan. Walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Welcome sa ating ARAL Tarlac HENYO ng STO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino
Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupurisiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Jeslie R. Bautista. Sasamahan at gagabayan ka sa most essential learning competency na nakapagpapakita ng paggalang sa mga dayuhan sa pamamagitan ng mabuting pagtanggap o pagtrato sa mga katutubo at mga dayuhan. Ngayon ay ika-15 ng Pebrero, taong 2021. Bago tayo magsimula, nais ko munang ipaalala sa inyo ang ating aralin noong nakaraang linggo. Buklatin ninyo ang inyong module sa pahina 2 hanggang 3. Nakikita nyo ba ang mga larawan? Ang mga larawang ito ay nagpapakita ng mga pangyayaring dapat ipagbigay alam sa kinauukulan. Ang gagawin nyo lamang ay isulat sa inyong sagutang papel kung ano ang kaganapang ipinapakita ng mga ito. Madali lamang, hindi ba? Time's up! I-check na natin ang inyong mga ginawa. Para sa unang larawan, ano kaya ang ipinapakita nito? Ang batang may kapansanan ay tinutukso. Tama ang inyong sagot. Naku, huwag niyong tutularan yan ha. Ang ikalawang larawan, ang tamang sagot ay... Ang larawan ay nagpapakita ng 2 batang lansangan. Magaling ang inyong tinuran. Ano naman kaya ang ipinapakita ng ikatlong larawan? Ang tamang sagot ay, ang batang lansangan ay sinasaktan ng hindi kilalang tao. Para sa ika-4 na larawan, ano ang inyong nakikita? Ito ay nagpapakita ng tinatawag na child labor o pagtatrabaho sa murang edad. At para sa huling bilang, ano ang inyong sagot? Ang larawan ay nagpapakita ng batang pinapalo o sinasaktan ng magulang. Ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Ang husay niyo naman. Alam kong nakuha niyo lahat ang tamang sagot. Tandaan ha, kung kayo ay nakakakita o nakakasaksi ng ganitong mga pangyayari o kaganapan, huwag kayong mag-atubili na ito ay ipagbigay alam sa kinauukulan. Makialam sa mga bagay na hindi tama at dapat ituwid. Parte ito ng pagiging mabuting tao. Ngayon ay handa na tayo para sa panibago nating aralin. Game na ba kayo? Kung kailangan nyong magbanyo o uminom ng tubig, gawin nyo na yan. Dahil ilang sandali lamang ay ihahatid ko na ang bago nyong aralin. Makinig mabuti ha! Gaya ng aking nabanggit kanina, ang ating leksyon ngayong umaga ay tungkol sa pagpapakita ng paggalang sa mga dayuhan sa pamamagitan ng pagtanggap o pagtrato sa mga dayuhan at katutubo.
Nakakita ka na ba ng dayuhan sa inyong pamayanan na iba ang kulay ng balat? Iba ang kanyang paniniwala o kultura. Kakaiba ang salita. Ano ang inyong naging reaksyon? Paano mo siya pinakitunguhan? Yan ang mga matututunan natin ngayong umaga. Iisa-isahin natin ang mga paraan ng paggalang at pagtrato sa mga dayuhan o katutubo. Lilinawin ko lamang mga bata, kapag sinabi nating dayuhan, hindi lamang ito tumutukoy sa mga taong galing ng ibang bansa o yung tinatawag natin na foreigner sa Ingles. Sakop din ito ang mga dayuhan na dayo sa ating pamayanan. Maaring galing sila ng Visayas, Mindanao, o saan mang parte ng Pilipinas. Ngayon, buklatin nyo ang inyong module sa pahina 4. Aking babasahin ang tula na pinamagatang Iba-iba man, may pagkakatulad din. Isinulat ni Zenaida R. Elarde. Mamaya ay tatalakayin natin ang mensahe ng tula. Sabayan niyo ko sa pagbasa, mga bata. Siya, ako, at sila. Bansa nami, iba-iba. Kanya-kanya ng kultura. Iba-iba man ang aming pinanggalingan, tunay naman ang aming pagsasamahan. Iba-iba man ang aming katauhan, lumikha sa amin ay iisa lamang. Ang aming Diyos na kinilala. Dakila siya, tayo'y kanyang nilikha. Babasahin ko muli ang tula. Siya, ako, at sila. Bansa nami, iba-iba. Kanya-kanya ng kultura. Iba-iba man ang aming pinanggalingan, tunay naman ang aming pagsasamahan. Iba-iba man ang aming katauhan, lumikha sa amin ay iisa lamang. Ang aming Diyos na kinilala. Dakila siya, tayo'y kanyang nilikha. Ihanda nyo na ang inyong ballpen at papel sapagkat oras na upang sagutin ang mga tanong tungkol sa tula. Para sa unang tanong, tungkol saan ang tula? Ang tula ay tungkol sa pagkakatulad o pagiging isa ng mga tao sa kabila ng pagkakaiba ng ating kultura. Tama ang kanilang sagot. Dadako naman tayo sa pangalawang tanong. Ano sa tingin ninyo? Ano ang pangangailangan ng bawat isa sa kabila ng pagkakaiba? May 2 puntos ka na kung ang sagot mo ay nangangailangan ang bawat isa ng paggalang. Kailangan nating igalang ang paniniwala at pagkakaiba ng bawat isa dahil nga hindi tayo pareho ng lugar na pinanggalingan at magkakaiba ang ating kulturang kinagisnan. Para sa ikatlong katanungan, bakit iisa tayo sa kabila ng pagkakaiba ng ating katauhan? Ang tamang sagot ay, iisa tayo sa kabila ng ating pagkakaiba dahil iisa lamang ang lumikha sa atin. Aling linya sa tula ang nagpapatunay ng inyong sagot?
Sabi sa tula, iba-iba man ang aming katauhan, lumikha sa amin ay iisa lamang. Sino ba ang lumikha sa atin? Walang iba kundi ang Diyos. Tama, magaling mga bata. Pang-apat na katanungan, paano nagiging dakila ang Diyos batay sa akda? Ano ang inyong sagot? Dakila ang Diyos dahil nilikha niya ang tao. At tayo yun. Tayong mga tao ang pinaka-espesyal na nilikha ng Diyos. Sabi nga nila, be proud. Ikalimang tanong, paano nagkakaiba ang ating katauhan? Nagkakaiba ang ating katauhan dahil sa iba-iba ang lahi at kulturang ating kinagisnan. Ganyan rin ba ang inyong sagot? Very good kung ganon. Ang lugar at pamayanan na ating kinalakhan ang nagbibigay sa atin ng gawi, pag-uugali, kilos at pananalita. Sa madaling sabi, ang bawat isa ay may orihinal o unique na katauhan batay sa lugar na kanyang kinalakhan. Kaya't, natural lamang na magkakaiba ang ating katauhan. Tama ba lahat ang inyong mga sagot? Sa mga hindi nakakuha ng perpektong score, naku, okay lang yan. Huwag mangamba sapagkat sa susunod na gawain, baka ikaw na ang manguna. Ang paggalang ay naipapakita sa pagpaparaya sa ibang tao, lalo na sa mabuting pakikitungo bilang katutubo at dayuhan. Ang bawat isa sa atin ay dapat may kaalaman sa paggalang sa kapwa, kaiba man ang kanilang anyo, gawi, salita, paniniwala at kulturang kinagisnan. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging magalang, hindi ba? Anong salita ang hindi nawawala kapag tayo ay nakikipag-usap sa mga matatanda? Ang pagsabi ng po at opo. Salamat po sa mga sumagot. Ngunit, hindi lamang sa pagsabi ng po at opo, maaaring maipakita ang paggalang sa mga dayuhan at katutubo. Ano-ano ang mga iyon? Ito ang mga tips ko sa inyo. Una, maging magiliw tayo sa mga taong kaiba sa atin ang pisikal na anyo. Dapat nating isaisip na iba man ang kulay ng kanilang balat, kakaiba man ang kanilang salita, ay pagtatawanan natin sila. Bagkus, pakikitunguhan pa rin natin sila ng maayos. Sabi nga sa tula kanina, iba-iba man ang ating katauhan, ang lumikha sa atin ay iisa lamang. Tip number 2. Igalang natin ang pagpapahayag nila ng salita ng Diyos. Ano ang nakikita nyo sa larawan? Isang Muslim na nagdarasal. Ganyan rin ba ang paraan ng inyong pagdarasal? Kung ikaw ay Kristiyano, malamang hindi. Sa isang pamayanan, di natin maiiwasan na magkakaiba tayo ng relihiyon. At kung magkakaiba ng relihiyon, ibig sabihin, hindi magkakapareho ang ating pagpapahayag ng salita ng Diyos. Tulad ng pinapakita sa larawan. Pagtatawanan ba natin ang paraan ng pagdarasal ng mga Muslim? Siyempre, hindi. Sabi nga nila, ang Muslim at mga Kristiyano ay parehong mga Pilipino pa rin.
Kaya nararapat lamang na irespeto ang anumang gawain o pagpapahayag nila ng kanilang relihiyon. Pangatlo, ano ang ating gagawin kung magkakaiba ang ating opinyon? Dapat na maging pagalang pa rin. Matamang makinig sa opinyon ng iba. Lahat tayo ay may kalayaang ihayag ang opinyon o ideya, pero sa mahinahong pamamaraan. Diba? Ayon nga sa isang kasabihan, walang hindi nakukuha sa diplomasya. Ulitin ko ha, walang hindi nakukuha sa diplomasya. Panghuli, maging malugod na tagapanood sa mga palabas o kultura ng ibang bansa. Kung tayo ay nakapanood o nakakasaksi ng mga palabas ng mga dayuhan o ng mga katutubo, maaaring kaiba ito sa ating nakagisnan. Marapat lamang na magpakita tayo ng pagtanggap sa mga palabas na ito. Tulad ng inyong nakikita sa larawan. Ano sa tingin ninyo ang ipinagdiriwang ng mga Chino? Ito ang Chinese New Year. Katatapos lang yan. Makulay at may kakaibang ritual silang ipinapakita, hindi ba? Pamilyar ba kayo sa pagsindi nila ng insenso? Pag-alay ng pagkain. Dapat nating igalang ang mga bagay na iyon. Hindi natin dapat pagtawanan, kutsain, o insultuhin sapagkat ito ay ekspresyon ng kanilang kinagisnang kultura. Ayan mga bata, naisa-isa na natin ang mga paraan kung paano natin maipapakita ang paggalang sa mga dayuhan o mga katutubo. Tandaan na ang paggalang sa isang tao ay isang mabuting ugali na dapat nating taglayin. Ito ay isang hakbang sa pagkamit ng mapayapang pamayanan. Kapag ginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nirerespeto ang karapatang pantao. Sabi nga, kung ano ang nais mong gawin nila sa iyo, ay siya ring gagawin mo sa iyong kapwa-tao. Ito ay hindi lamang na ipapakita sa salita, kundi sa kilos at gawa. Ngayon, tapos na ang ating leksyon. Oras na upang tasahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. May 2 gawain lamang kayong sasagutan na makikita sa inyong module. Ito ay ang subukin na nasa unang pahina at pagyamanin sa pahina 5 hanggang 6. Kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga gawain ito, maaari kayong humingi ng tulong kay nanay, tatay, o sa mas nakakatanda sa inyo. Huwag din kayong mag-atubili na tawagan o i-text ang inyong guro sa inyong paaralan. Sabi nga nila, huwag mahihiyang magtanong. Laging itanim sa isip na hindi kayo nag-iisa. Mga bata, buksan ang inyong module sa unang pahina. Para sa subukin, ang inyong gagawin ay basahin at suriin ang mga pangungusap sa bawat bilang. Tukuyin kung ito ay nagpapakita o hindi nagpapakita ng paggalang sa dayuhan. Isulat ang NP kung ang pangungusap ay nagpapakita ng paggalang at HNP naman kung hindi. Halimbawa, para sa unang bilang, pinagtawanan ni Abel ang nakasalubong niyang negro habang papasok siya ng paaralan. Tama ba ang kanyang ginawa? Siyempre, hindi tama iyon. Kaya, HNP ang tamang sagot.
Pagkatapos niyong masagutan ang subukin, ay muling ilipat ang inyong module sa ikalimang pahina para sa pagyamanin. Ang gagawin niyo lamang ay buuin ang mga pahayag ng may paggalang sa anumang ideya o opinyon. Piliin sa loob ng kahon ang angkop na karugtong na pariralang bubuo ng pahayag. Titik lamang ang sulat ha. Magbibigay ako ng isang halimbawa. Subukan nating sagutin ang unang item. Bagamat kakaiba ang itsura ng mga katutubo, puwang, pumili kayo ng sagot sa loob ng kahon. Alin sa mga pariralang nasa loob ng kahon ang angkop na karugtong ng unang item? Bagamat kakaiba ang itsura ng mga katutubo, nararapat din natin silang igalang. Tama yon. Alam kong kayang-kaya niyong sagutin ang mga yan. Napakadali, hindi ba? Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin ukol sa paggalang sa mga dayuhan sa pamamagitan ng mabuting pagtanggap o pagtrato sa mga katutubo at dayuhan. Huwag nating kalilimutan na ang bawat isa sa atin ay dapat may kaalaman sa paggalang sa kapwa. Kaiba man ang anyo, gawi, paniniwala at kulturang kinagisnan. Ang kultura ng iba't ibang bansa ay nakakatulong sa pagpapayaman at paglinang ng buhay. Nagkakaroon tayo ng pagkakataon na makilala ang ibang tao, ang kanilang paniniwala, kakayahan, damdamin, at pamumuhay. Tandaan ang mga tips na binigay ko sa inyo kanina. Maging magiliw sa mga taong kaiba ang pisikal na inyo. Igalang ang pagpapahayag nila ng salita ng Diyos. Maging magalang sa pakikinig ng opinyon ng iba. Maging malugod na tagapanood sa mga palabas o kultura ng ibang bansa o ng katutubo. Kaya naman, sa susunod na ikaw ay makakakita ng dayuhan o katutubo na kakaiba ang anyo o itsura, alam nyo na ang inyong gagawin. Alam nyo na kung paano maipapakita sa kanila ang tamang pagtanggap o pagtrato. Ang aking mga nabanggit kanina ay mga gawain na nakapaloob sa inyong module. Bukod dyan, ay may inihanda akong maikling pagsusulit. Huwag kayong mag-alala sapagkat madali lamang ito. Ganito lamang ang inyong gagawin. Basahing mabuti ang mga pahayag at piliin ang titik ng tamang sagot. Ang napili niyong titik ay isusulat lamang sa patlang bago ang bilang. Halimbawa, sa unang bilang, sa isang pangkat, di maiiwasan ang pagtutunggali ng mga opinyon. Kung ikaw ay leader ng pangkat, ano ang kailangan mong gawin upang maalis ang mga miyembro ang di pagkakaunawaan? So, alin dyan ang inyong tamang sagot? So, letter C. Kausapin sila at ipaunawa ang halaga ng pagkakaisa bilang pangkat. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Teacher Jeslie R. Bautista. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ Radio Pilipino Tarlac. I am Elvie Silvestre, your teacher broadcaster for Science Grade 5. The world of exploration, discovery, invention, and technology. Should you have questions or clarifications about the lesson, send me a message at 0946 60 80 666. We have so much to learn for today, so let's get started. In the previous lesson, you learned that non-living things or abiotic factors can affect an ecosystem. However, ecosystems are not solely dependent on these factors. The living or biotic factors also have an effect to ecosystems. What are the two factors that affect our ecosystem? Yes, you got it right, grade 5 pupils. The biotic, which refers to the non-living things, and the abiotic, which refers to the non-living things. How about this next question? What do you call the area where the ocean meets the land between high and low tides? What is the answer? Yes, it's the intertidal zone. For our next question, what do you call the area where seawater meets fresh water from the rivers? Okay, I know you knew it. The answer is
estuary. I guess you are all ready to listen to our next topic. Do you have with you now your Module 8 in Science 5? The title of the module is Feeding Relationships in an Intertidal Zone and Estuarine Ecosystem. The Earth is a huge ecosystem that consists of biotic and abiotic factors. Of all the abiotic factors, which do you think is the most important? Are you thinking now for an answer? It starts with letter S. You got it right. The answer is sunlight. The sun, as we all know, is the primary source of energy on our planet. Now, go to page 12 of your module. That is page 12 of your module. The figure shows an estuary ecosystem. This estuary consists of different organisms like seal, heron, small fish, crab, mussels, or commonly known as tahong, plankton, freshwater mollusk like the snail, shrimp, stonefly larva, it is a kind of insect, salmon, animal plankton, and the worm. Now, aside from the organisms, what else is notable in the illustration? Have you noticed the arrows pointing to one animal to the other animal? That will lead us to our topic for today, feeding relationships in an estuary ecosystem. The living things in any ecosystem, just like in this estuary, consist of the producers, consumers, and decomposers. Again, the living things in any ecosystem consist of the producers, consumers, and decomposers. Energy and nutrients are transferred from producers to consumers, then to the decomposers through their feeding relationships. Again, it's through their feeding relationships. Now, let us discuss first what are these producers. Producers are the green plants, algae, or microorganisms that are capable of making their own food by converting the energy from the sun into chemical energy. That's why, a while back, I told you that among the abiotic factors in the ecosystem, the sunlight is the most important. Why? Because this is where producers get the energy that they need to make their own food through the process called photosynthesis. Producers are the one providing energy and nutrients to the other organisms. Examples of producers are as follows: green plants, the phytoplanktons, and algae. Please take note also, dear grade 5, the two types of planktons, the phytoplanktons and the zooplanktons. The tiny plants are the phytoplanktons and the weak swimming animals are the zooplankton. Is that clear, grade 5? Okay then. Let us proceed with the consumers. Consumers get their energy by feeding on plants and other organisms.
They feed on other organisms because they cannot make their own food. What are these organisms? Yes, they are the consumers. Now, let me ask you another question. Do all consumers eat the same kind of food? Definitely not. That's why consumers are classified according to the food they eat. The first type of consumer is the herbivores. These are the organisms that eat only plants. They are also known as primary consumer because they are the first consumer to eat the producers. Again, the first type of consumer is the herbivores. Some examples of herbivores are carabao, cow, goat, the caterpillar, and the rabbit. Are you ready to find out the next classification of consumer? The second type of consumer is the carnivores. Kindly repeat after me. Everybody say carnivores. Good job. Carnivores are organisms that eat meat or other animals for food. Examples are the snakes and crocodiles. Again, the word is carnivores. Let us now have the third type of consumer, which is the secondary consumer. Secondary consumers are organisms that eat primary consumers for energy. However, secondary consumers can either be carnivore or an omnivore. Take note of that, class. Secondary consumers can either be a carnivore or an omnivore. They can be as large as predators like wolves, crocodiles, and eagles. They can also be as smaller creatures such as dragonfly larvae and rats. Or they can be a fish, including piranhas and pufferfish. Sounds amazing, right? Our next type of consumer are the tertiary consumers. These are carnivores that feeds on other carnivores for food. Big cats and big fishes are some of examples. Again, that type of consumer are the tertiary consumers. Now, you might wonder, how about those organisms that can eat both animals and plants for food? To what classification do they belong? You are right. The answer is omnivores. Will you say it again? Everybody say omnivores. Good job. Various mammals are omnivorous in the wild, such as wild pigs, bears, mice, and rats. And of course, humans are also omnivores. But let us also consider the fact that we have brothers and sisters from different groups of religions who do not eat meat. Just like Hindus, they don't eat beef. Muslims don't eat pork, while many Buddhist monks are strict vegetarians. Regardless of whatever we eat or religion we belong, we should respect each other's beliefs. Is that clear, grade 5? Okay. How about you, my dear grade 5 pupils? To what classification do you belong? I guess you will agree with me that most of us are omnivores.
Eventually, all living organisms, the producers, the consumers, will undergo decomposition after death. This time, it will be the work of the fungi and bacteria. And these organisms are called decomposers. They get energy by breaking down dead organisms and their waste. What are these organisms again? Yes, they are the decomposers. Here's a trivia for you, dear grade 5. There are organisms that feed on dead organic matter. Do you have any idea what are these organisms? You are right. They are the scavengers. Hyena, vulture, the crow are some examples of scavengers. Again, the word is scavengers. Organisms require energy to perform life activities. In this case, they need to eat food, right? Please open your module now on page 12. Under What's New? Again, that is on page 12 of your module. Observe the pattern how organisms interact and get energy by means of eating. What you're going to do is to fill in the blanks below with the correct name of organisms to complete each statement. For those who are listening over the radio, here are the organisms present in the illustration. Write it down on your paper. Here are they: crab, small fish, heron, seal, stonefly larva, salmon, worm, shrimp, planktons, and the snail. Again, crab, small fish, heron, seal, stonefly larva, salmon, worm, shrimp, planktons, and the snail. Here are the statements for number 1. Planktons may be eaten by blank. Planktons may be eaten by blank. Number 2. Heron eats blank. Heron eats blank. Number 3. Salmon eats blank. Number 4. Shrimp may be eaten by blank. Shrimp may be eaten by blank. And number 5. Snail may be eaten by blank. Snail may be eaten by blank. 10 seconds for you to answer that, and only the name of organisms will do. Time is up. Let us now check your answers. Planktons may be eaten by any of these organisms will do: small fish, crab, mussel, freshwater mollusk, or the snail. Again, planktons may be eaten by any of these organisms: small fish, crab, mussel, freshwater mollusk, or the snail. Number 2. Heron eats a small fish or a salmon. Heron eats a small fish or a salmon. Number 3. Salmon eats a small fish, stonefly larva, a shrimp, or a snail.
A small fish, stonefly larva, shrimp, or snail. Number 4, shrimp may be eaten by a salmon. Shrimp may be eaten by a salmon. And for number 5, snail may be eaten by a salmon or a small fish. Did you answer it correctly, grade 5? I am sure you got them all. Great job, kids! Let us have one more activity. This time, you are going to identify the following organisms found in estuary as to producer, consumer, or decomposer. If the organism is a consumer, classify it if it's a carnivore, herbivore, or omnivore. Again, I'll repeat the direction. You're going to identify the following organisms found in estuary as to producer, consumer, or decomposer. Then, if the organism is a consumer, you're going to classify it if it's a carnivore, herbivore, or omnivore. Are you ready now? Here are the organisms. Number 1, fungi. Fungi. Number 2, grasshopper. Grasshopper. 3, shrimp. Shrimp. Number 4, heron. Heron. And number 5, seaweeds. Seaweeds. There you have it. Let us now check your answers. For number 1, fungi, the answer is decomposer. Number 2, grasshopper, the answer is consumer under herbivore. Consumer under herbivore. Number 3, shrimp, it's a consumer under omnivore. Number 4, heron, consumer carnivore. And number 5, seaweeds, it's a producer. How's your score, kids? Great job for that. Let us now summarize our lesson for today using the flowchart on your module that is on page 14. There are 2 factors affecting the ecosystem, the biotic and the abiotic factors. We also learned that consumers can be classified according to the food they eat. The herbivores, or the primary consumer, the secondary consumers, or the primary carnivores, the tertiary consumer, or the secondary carnivore, then the omnivores that can eat both animals and plants for food. Now that we are done with today's lesson, let us now check how well you understand our lesson for today. Please get your paper and pen with you and we will have a short quiz. Write your name, the section, and the date for today, February 15, 2021. And also our topic, feeding relationships in estuarine ecosystem. Are you ready? Okay, let's begin. Here is question number 1. In an estuary where there are algae, clams, snail, small fish, ducks, large fish, crab, insects, shorebirds, marshes and mangroves, which are the producers? In an estuary where there are algae, clams, snail, small fish, ducks, large fish, crab, insects,
shorebirds, marshes, and mangroves? Which are the producers? Number 2, what type of consumer are the insects? What type of consumer are the insects? For numbers 3, 4, and 5, you may choose from the following choices. Here are the choices: carnivores, consumers, decomposers, herbivores, or omnivores. Carnivores, consumers, decomposers, herbivores, omnivores. Question number 3. These are the organisms that get their energy by breaking down dead organisms and their waste. Number 4. These are the organisms that eat only plants. These are the organisms that eat only plants. And last, these are the organisms that eat both plants and animals. Again, these are the organisms that eat both plants and animals. Okay, let us now check your answers. For number 1, the answer is marshes, mangroves, and algae. Number 2, the answer is herbivores. Number 3, decomposers. Number 4, herbivores. Number 5, omnivores. So there you have it. Dear grade 5, I hope you learned a lot today. I am Elvis Silvestre, your grade 5 science anchor teacher for today. Make sure to tune in again on Wednesday from 11 o'clock to 11:25 in the morning, only here at RTV Tarlac, Channel 26. Please do like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Until next time, goodbye! Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID.
If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. You're still watching ARAL Tarlac HENYO. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipino. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for your next lesson? Get your copy of Mathematics 5 Compendium of Notes and Instructional Support Materials, pen and paper, and also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Let's begin! Our lesson today is about solving routine and non-routine problems involving division without and with any of the other operations of decimals. Ready? Let's have a short review of your lesson last week. It's all about division of decimal numbers. Here's my question. What are the steps in dividing decimals? Can you recall? Great! You are correct. Here are the steps. Step number 1, multiply the divisor and dividend by multiples of 10 to make it a whole number. Step number 2, divide like dividing whole numbers. Then finally, step number 3, check your answer. To check your answer, multiply the quotient by the divisor. Did you have the same answer as mine?
Very good. Now let's begin with the new lesson. Turn your compendium of notes in Mathematics 5 on page 33. Let's read the first word problem. Illustrative example number 1. Kenini Sabeco is one of the world's fastest marathon runner. He runs 26.2 miles in 2.5 hours. What is his average speed? You can solve this problem by using the following steps. Step number 1. Understand. Read the word problem carefully, then answer these questions. Letter A. What is asked in the problem? Letter B. What are the given facts? Another consideration is if there is a hidden question that needs to be answered. Step number 2. Make a plan. Decide what operation to be used. And then formulate or write your number sentence. Next is step number 3. Solve. This time, you will carry now your problem or carry out your plan based on the problem. This will show your solution to the problem. Finally, step number 4. Check your answer. You have to look back and check if you arrived at a reasonable answer. Now, let's apply these rules. Let's go back to the first word problem, analyze, and then let's solve. Don't you worry, I will guide you through. Step number 1, understand. What is asked in the problem? That's right. Our answer, the average speed of the fastest marathon runner in the world. Next question will be, what are the given facts? The given facts, based on the word problem, are 26.2 miles and 2.5 hours. Step number 2, make a plan. Under this, you have to answer the questions, what operation to be used? If you answered division, that's right. Then think, what is the number sentence? Can you tell? Our number sentence will be 26.2 divided by 2.5 is equal to n. We are now ready to proceed to step number 3. Step 3, solve. To find the answer, divide 26.2 miles by 2.5 hours. As you have learned in your previous lesson, we need to change first the divisor into a whole number. Simply multiply it by 10, so 10 times 2.5 is equal to 25. Or move the decimal point to the right to make it a whole number. Then move the decimal point of the dividend also as many as the number of decimal places in the divisor. 26.2 is now 262. Since the divisor is now a whole number, we can now proceed to division like whole number. 262 divided by 25 is equal to... We will arrive with a quotient of 10.48. Are we done? Not yet. Step number 4. To check if your answer is correct, just multiply the quotient by the divisor. 10.48 times 25
equals, if you get the product of 262, which is our dividend in the earlier equation, then your answer is correct. Therefore, our final answer is Kenini Sabeco has an average speed of 10.48 miles per hour. Can you follow, kids? Great! We are now moving to illustrative example number 2. Maria bought 2.5 kilograms of shrimp. She gave the vendor 1,000 pesos, and she received a change of 25 pesos and 50 centavos. How much is 1 kilogram of shrimp? Again, let's follow the steps we discussed earlier. Step number 1. Understand. What is asked in the problem? Answer: the amount of shrimp per kilo. What are the given facts? The given facts are 2.5 kilograms of shrimp, 1,000 pesos, which is Maria's money, and 25 pesos and 50 centavos, which is Maria's change. This time, we have a hidden question to answer first. What is the hidden question? It is the amount she paid. Now, moving on to step number 2, make a plan. What operation or operations to be used? We will use subtraction and division. What is the number sentence? 1,000 minus 25.50, then the difference is to be divided by 2.5 equals n. If we are to write it in symbols, we need to use grouping symbol. Open parenthesis, 1,000 minus 25.50, close parenthesis, divided by 2.5 equals n. Now we are ready for step number 3, that is to solve. To find the answer for the hidden question, here is the solution. Subtract 25 pesos and 50 centavos from 1,000 pesos. You will get the difference of 974 pesos and 50 centavos, which is the amount Maria paid. Now to solve for the amount of shrimp per kilogram, here is the solution. First, change the divisor into a whole number by multiplying it by 10. The same will be done to the dividend before dividing. Or simply move the decimal point to the right of both the divisor and the dividend. 2.5 times 10 equals 25, while 974.50 times 10 will become 9,745. Let us proceed to division. 9,745 divided by 25 is equal to? What is the quotient? You can post your answer in the comment section. Yes, our quotient is 389.80 or 389 pesos and 80 centavos per kilogram. Now, moving on for step number 4. Check your answer. Again, multiply 389.8, our quotient, by 25, our divisor earlier. If you arrived
with 9,745, which is our dividend, your answer is correct. Therefore, our final answer will be the shrimp is 389 pesos and 80 centavos per kilo. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problems. Let us move to illustrative example number 3. Let us read the word problem together. Jessica's dream bag costs 879 pesos and 25 centavos. She already has 408 pesos and 75 centavos, and her mother gave her 250 pesos. To complete the amount needed, she decided to save 10 pesos and 50 centavos each day from her allowance. How many days did it take her to save the rest of the money needed? Again, let us follow the steps stated earlier. Step number 1, understand. What is asked in the problem? Our answer, the number of days it took her to save the needed money. What are the given facts? The given facts are 879 pesos and 25 centavos, 408 pesos and 75 centavos, 250 pesos, and 10 pesos and 50 centavos. Now, what is the hidden question? In this word problem, there are 2 hidden questions. First, the total amount she already has and the amount she still need to save. Moving on to step number 2. Make a plan. What operations to be used? We will use addition, subtraction, and division. Next, what is the number sentence? Since this is a 3-step word problem, we will use grouping symbols. The difference between 879 pesos and 25 centavos and the sum of 408 pesos and 75 centavos and 250 pesos is divided by 10 pesos and 50 centavos equals N. Now, we are ready for step number 3. Solve. First, find the answer for the hidden questions. Here are the solutions. To solve this problem, we need to add first her total money on hand. That is 408 pesos and 75 centavos plus 250 pesos equals 658 pesos and 75 centavos. This is the amount of money she already has. Next hidden question. We will subtract her money on hand from the price of her dream bag. 879 pesos and 25 centavos minus 658 pesos and 75 centavos equals 220 pesos and 50 centavos. This is the amount of money she still needs. Finally, to find the number of days she will take
To save the rest of the money she needed, we will divide the amount of money she still needs by the amount she saves daily. Again, change the divisor to a whole number. Move the decimal point to the right. 10.50 will now become 1,050. Then, do the same with the dividend. Move the decimal point to the right twice also. 220.50 will become 22,050. After doing so, proceed in dividing. 22,050 divided by 1,050, you will have a quotient of yes, our answer will be 21. But we are not done yet. Don't forget our final step. That is, to check if our answer is correct. How? Multiply the quotient by the divisor. 21 times 1,050 equals, if you arrived with 22,050, then you are correct. So, it took her 21 days to save the needed money to buy her dream bag. That's it, grade 5 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problems involving division of decimals with or without any other operations. You can also visit the web page printed on your compendium of notes for more examples about this lesson. To our grade 5 learners, I admire you for being good listeners. Now, let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Again, here are the steps. Step number 1, understand. What is asked in the problem? What are the given facts? And what are the hidden questions, if there are any? Then, step number 2, make a plan. Know the operation or operations needed. Then formulate your number sentence. Next is step number 3, solve. In solving decimal numbers, make sure to follow the rules in dividing as well as with the other operations. And finally, step number 4, check your answer. Now, it is time to do the activities. Turn your instructional support materials in Mathematics 5 on page 24 or the activity under Quarter 2, week number 7. I will guide you in answering your activities. Under Try This, there are 5 word problems presented. In each word problem, there are 6 guide questions that will help you arrive with the correct answer. These are: what is asked in the problem for letter A? Letter B, what are the given facts? Letter C,
What is the hidden question? If there is any. Letter D. What operation to be used? Next, letter E. What is the number sentence? And finally, for letter F, solve and check your answer. Simply follow and answer these questions to arrive with a reasonable answer. Remember, don't forget to recheck your answers. For your activities, let me read to you some of the word problems. Number 1. As a factory worker, Mr. Cruz receives a salary of 7,650 pesos a month. If he works for 20 days a month, what is his daily salary? Number 2. 6 will cut a 36.6 feet bamboo into pieces. Each piece has a length of 3.6 feet. How many pieces will he cut? Number 3. Jose bought a big crate of mangoes weighing 125 kilograms amounting to 5,625. He placed 2.5 kilograms in a smaller crate and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Number 4. Jenny has a ring 6.7 grams, necklace 8.1 grams, a bracelet 10.5 grams, and an earrings 5.3 grams. If she sold this to an amount of 15,300 pesos, how much does each gram cost? And now, for number 5. A buko juice vendor consumes 1.25 kilograms of white sugar each day. If he spends 675 pesos in a month, how much is a kilogram of white sugar? Again, I know that you are ready to do the activities. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is your teacher, Agnes F. Valdez, your mathematics anchor teacher for today. And see you again next time. Till then! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Sumasa inyo ang ARAL Tarlac HENYO mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako, si Ma'am Maribel P. Valdez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ikalimang baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa Filipino 5. Mga bata, kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Ang mga gagamitin natin sa ating paaralang panghimpapawid, gaya ng module, papel, notebook at pansulat, handa na rin ba? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin nasa komportable kayong lugar habang nakikinig sa ating pagbo-broadcast at nanonood sa ating Facebook live stream. Maaari ninyong i-type ang inyong mga komento o sagot sa chat box ng ating Facebook live stream na mapapanood sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Mga bata, bago tayo magsimula sa ating bagong aralin ngayong umaga ay gusto ko munang subukin ninyo ang inyong mga sarili kung gaano na kayo kahusay sa pagbigkas ng tula. Ayan, bibigkas muna ako ng isang saknong lang ng isang tula, pagkatapos kayo naman. Papakinggan kayo ng inyong mga magulang o kung sino man nakasama ninyo ngayon sa inyong pag-aaral at sila ang magsasabi kung papaano ninyo binigkas ang tula. May maririnig o makikita kayong mga pamantayan sa pagmamarka o yung tinatawag nating rubrics. Maliwanag? Mabuti naman kung maliwanag sa inyo mga bata. Narito ang ating pamantayan sa pagmamarka. Mayroon tayong 4 na pamantayan. Una,
Maliwanag na nabigkas at nalapatan ng wastong tono, diin, antala, at damdamin ang tula. Ikalawa, naiangkop ang lakas at paghina ng tinig sa damdamin ng tula. Ikatlo, angkop ang bawat kilos at ekspresyon ng mukha sa tula, kumpas ng kamay, galaw ng mata, at iba pa. At ang ikaapat, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat na makinig. Kung napakahusay ninyo sa mga pamantayang ito, bibigyan kayo ng 5 puntos. Kung mahusay naman kayo, bibigyan kayo ng 4 na puntos. Kung katamtaman lang ang husay ninyo, 3 puntos naman ang ibibigay sa inyo. Kung di gaanong mahusay ang ipinakita ninyong pagbigkas ng tula, bibigyan kayo ng 2 puntos. At 1 puntos naman ang ibibigay kung sadyang di pa kayo mahusay sa pagbigkas ng tula. Maliwanag po ba? O sige, bibigkas na ako ng tula. Pakinggan nyo ha. Kilalanin, pahalagahan. Sa ating paligid, iyong mapapansin. Tao, bagay, lugar, hanap buhay, gawain. Tila obra maestra ng Diyos na butihin. Bawat nilikha niya, may dahilan, may layunin. Mga bata, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na mabigkas itong tula ha. Si mama o nanay o mami ang magbibigay sa inyo ng puntos gamit ang pamantayan sa pagmamarka. Sige, simulan nyo na. Ayan. Ilang puntos ang binigay sa inyo? Huwag kayong mabahala. Dahil pagkatapos ng ating aralin ay tiyak na magiging isa na kayong magaling na makata. Wow ha? Magaling na makata. Dahil tiyak na matututunan ninyo ngayon kung paano ang pagbigkas ng may wastong tono, diin, antala, at damdamin sa napakinggang tula. Ayan. Pero bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay nais kong magsanay tayong bumigkas ng mga tugmang degulong. Sige, ako muna ang bibigkas ha. Pagkatapos ay kayo naman. Pag sa jeep ay nahimbing, malayo ang mararating. Kayo naman. Magaling! Isa pang tugmang degulong. Kung ikaw ay sasabit, kumapit ng mahigpit. Kayo naman ulit. Ang huhusay ninyong bumigkas ng tugmang degulong. Tiyak na magiging mahusay kayong makata pagkatapos ng ating aralin. Nakakatuwa naman kayo mga bata. Sige, tumuklas nga tayo ng isang makata. Bibigkas ako ulit ng isang tula. Pagkatapos kong mabigkas ito, kayo naman. Mga nanay ha. O kaya ay mama o mami. O kung sino man na nakaantabay sa pag-aaral ng ating mga anak ngayon. Bibigkas ng isang tula ang inyong mga anak. Pakikinggan po ninyo at kayo ang magbibigay sa kanila ng puntos sa kahusayan nila sa pagbigkas. Nakakataba naman ng puso dahil tiyak kong nag-e-enjoy kayo mga bata.
at super excited din ang inyong mga magulang dahil maririnig nila kayong bibigkas ng tula. Oh, handa na kayo? Ang ating tula ay tungkol sa kalinangan pagyamanin. Perlas ng silangan, Pilipinas ang pangalan. May wikang pambansa, may sariling kalinangan. Minanang tradisyon at mga kaugalian, tatak Pilipino, kultura ng bayan. Atin itong pagyamanin, pahalagahan, paunlarin, pagkat Pilipino ka, saan man makarating. Oh, mga bata, kayo naman! Ang huhusay ninyo, mga bata. Nakakabilib kayo ah. Ilan ang puntos ninyo? Magaling. Ngayon naman ay suriin natin kung ano nga ba ang tula, papaano ang wastong pagbigkas nito, at ang kahalagahan ng wastong pagbigkas ng tula. At syempre, paano natin masusukat ang kahusayan ng isang bata sa pagbigkas ng isang tula? Ano nga ba ang tula? Ang tula ay isang madulang pagpapahayag ng kaisipan o kwento na isinusulat na may tugma at sukat. Ayan ha, maliwanag. Dapat ay may tugma at sukat ang isang tula. Papaano ang wastong pagbigkas nito? Ang wastong pagbigkas ng tula ay kailangang may wastong tono, diin, antala, at ekspresyon o damdamin. Paano naman yung tono ng tula? Ang tono ng tula ay depende sa uri ng tema o kaisipang ipinahahayag nito. Hindi kinakailangang magtaas ng tono kung ang kaisipan nito ay payapa o mahinahon. Yung diin naman, ano ito? Kapag sinabi nating diin, ito ay ang bigat ng pagbigkas ng pantig na maaaring makapag-iba sa kahulugan ng mga salita, maging ang mga ituman ay magkapareho ang baybay. Halimbawa, basa, bigkas malumanay at may diin sa unang pantig. Basa, sa wikang Ingles, read. Ikalawang halimbawa, basa, bigkas mabilis at may diin sa ikalawang pantig. Basa, sa wikang Ingles, wet. Yan ang tungkol sa diin ng pagbigkas. Ang antala naman ay depende sa bantas na ginamit sa pagsulat ng tula. Kapag kuwit ang bantas, bahagya lang titigil, ngunit kung tuldok naman ang ginamit na bantas, titigil sa bahaging may tuldok bago magpatuloy kung mayroon pang kasunod na saknong o taludtod. Yung ekspresyon o damdamin naman ay depende sa uri ng damdamin na nais ipahatid ng kaisipan ng tula. Sa pagwawasto naman ng pagbigkas ng tula, gumagamit tayo ng pamantayan o yung tinatawag nating rubrics upang masukat ang kasanayan ng mag-aaral. Oh, yan ha.
natalakay na nating lahat kung papaano ang pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin sa napakinggang tula. Kadaling maging isang makata, no? Kayang-kaya nyo yan, mga anak. Sige, pagyamanin natin ang inyong napag-aralan. Bibigkas ako ng isang saknong ng tula. Pagkatapos, kayo naman ha. Ang saga. Ang saga ay kawangis ng ating ugali. Sa matuling haka ay di mapagwawari, mapula, mapusok kung inaaglahi, maitim, matamlay kung may dalamhati. Mga bata, kayo naman, mga nanay, ihanda na po ang inyong rubrics. Wow! Siguradong mataas ang puntos na ibinigay ni nanay, ano? Kasi ang galing na ninyong bumigkas ng tula. Salamat naman at nabibigkas na ninyo ng wasto ang isang tula. O sige, gawin nga ninyo ito. Si nanay ang bibigkas ng isang saknong ng tula. Ulitin ko ha. Si nanay ang bibigkas ng tula. Pagkatapos ni nanay, kayo naman. Tatayahin na rin natin ang inyong natutunan sa ating aralin ngayong araw. Game! Ang galing naman ninyo, mga bata. Alam ninyo, mahalaga na mabigkas ninyo ng wasto ang isang tula upang maintindihan ito ng mga tagapakinig at upang maramdaman nila ang nais ninyong ipabatid na mensahe ng inyong tula. Ulitin ko. Mahalaga na mabigkas ninyo ng wasto ang isang tula upang maintindihan ito ng mga tagapakinig at upang maramdaman nila ang nais ninyong ipabatid na mensahe ng inyong tula. Ayan, maliwanag ha? Ngayon, sigurado ako mga bata, kayang-kaya na ninyong bumigkas ng isang tula ng may wastong tono, diin, antala, at damdamin. Di ba? Kay sarap maging isang makata. Kasi nakakagaan sa dibdib ang makarinig ng mga magagandang tula. Alam ninyo mga bata, ngayong panahon ng pandemya, maaari kayong magsanay na bumigkas ng tula. Kasi, di ba, hindi kayo nakakalabas ngayon dahil merong banta ng virus dala ng COVID-19. So, kung maaari ay sa bahay lang kayo, magbasa-basa kayo, maghanap ng mga maiikling tula at magsanay na bumigkas. Pwede ninyong sabihin kay mama na pakinggan kayong bumigkas at pagkatapos ay sila ang magbibigay sa inyo ng puntos sa inyong pagtutula. Ulitin ko yung mga pamantayan ha, mga nanay. Kapag halimbawang bibigkas ng tula ang inyong mga anak, eto yung mga pamantayan sa pagbibigay ninyo ng puntos. Meron tayong 4 na pamantayan. Una, maliwanag na nabigkas at
nalapatan ng wastong tono, diin ang tala at damdamin ang tula. Ayan, yan ang unang pamantayan. Ikalawa, naiangkop ang lakas at paghina ng tinig sa damdamin ng tula. Ikatlo, angkop ang bawat kilos at ekspresyon ng mukha sa tula, kumpas ng kamay, galaw ng mata, at iba pa. At ang ikaapat, naging kawili-wili at nahikayat ang lahat na makinig. Ngayon, kung napakahusay ninyo sa mga pamantayang ito, bibigyan kayo ni Mama ng 5 puntos. Kung mahusay naman kayo, bibigyan kayo ni Mama ng 4 na puntos. Kung katamtaman lang ang husay ninyo, bibigyan kayo ni Mama ng 3 puntos. Kung di gaanong mahusay ang ipinakita ninyong pagbigkas ng tula, bibigyan kayo ng 2 puntos. At 1 puntos naman ang ibibigay kung sadyang di pa kayo mahusay sa pagbigkas ng tula. Mga nanay, yan ang gagamitin ninyong pamantayan kapag bibigkas ng tula ang inyong mga anak. Maliwanag ha? Sige. Ulitin ko, dahil nasa panahon tayo ng pandemya ngayon, hindi kayo maaaring lumabas. Ang pwede ninyong gawin ay magsanay sa pagbigkas ng tula. Sasamahan kayo ni Mama, o kaya ay ni Ate, o kaya ay ni Kuya, o kaya ay ni Papa, upang sila ang magbibigay ng puntos sa inyo kung gaano kayo naging kahusay sa pagbigkas ng tula. Ngayon mga anak, para sa inyong karagdagang gawain, patuloy na magsanay sa pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin. Isang aralin na naman ang ating natapos. Ikinagagalak kong sabihin sa inyo na handa akong makipag-ugnayan sa inyo gamit ang aking Facebook account upang madagdagan ang inyong natutunan tungkol sa ating tinalakay. O di kaya ay makipag-ugnayan sa inyong mga guro sa Filipino. Ano na nga ulit ang tinalakay natin mga bata? Ito ay tungkol sa wastong pagbigkas ng tula ng may wastong tono, diin, antala at damdamin. Sigurado yan ha. Natutunan ninyo kung papaano ang pagbigkas ng tula. At syempre, alam din ni Mama o kaya ay ni Nanay o kaya ay ni Mami kung papaano kayong bibigyan ng puntos dahil natalakay din natin yung mga pamantayan sa pagmamarka o kaya ay yung tinatawag nating rubrics. Nagkakaintindihan po ba tayo? Maliwanag po ba? Sigurado, balang araw, maraming magiging magaling na makata dito sa ating probinsya ng Tarlac. Aabangan ko yan ha mga anak. Malay ninyo, balang araw, magugulat na lang kayo. Isa na pala kayong magaling na makata. Paano? Siyempre, laging magsanay. Kasi pag lagi kayong nagsasanay, tatalino kayo. Magiging mahusay kayo sa pagbigkas ng tula. Maliwanag po ba? Ngayon, alam ninyo mga bata, hindi ba't nasa panahon tayo ngayon ng pandemya?
Ulitin ko. Sinabi ko na kanina, hindi ba? Bawal lumabas ang mga bata kasi maaari kayong makasagap ng virus dala ng COVID-19. So, ang maaari ninyong gawin, magsanay na lang kayong bumigkas ng tula. And then, sabihin nyo kay mama, samahan nila kayo. Sila ang magbibigay sa inyo ng puntos. Kasi natutunan din naman nila mama yung mga pamantayan o kaya ay yung tinatawag nating rubrics. Oh, ayan. Isang aralin na naman ang ating natapos, ha? Ulitin ko, ugaliing makinig dito lamang sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac 828 at manood sa kanilang YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Ulitin ko, para sa mga karagdagang kaalaman at para matuto, ugaliing makinig dito lamang sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac 828 at manood sa kanilang YouTube channel na RTV Tarlac Channel 26. Ako ang inyong guro sa Filipino, Ginang Maribel P. Valdez, nagsasabing pag-aaral ay bigyang halaga. Magdudulot ito sa iyo ng ibayong ginhawa. Mga bata, lagi ring tatandaan ang abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Ulitin nga natin. Abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Minsan pa. Abakada sa Filipino. Ako, bibo, kasi dapat. Kayo naman. Sige nga. Papakinggan kayo ni Mama. Galing. Hanggang sa muli. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna.
magandang tanghali po sa inyong lahat. Once again, welcome po sa RTV Tarlac Channel 26. Ayan, tsaka yung mga nakikinig po sa DZTC and of course, yung mga viewers natin sa ating Facebook Live and YouTube. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Break time muna tayo sa ating ARAL Tarlac Henyo. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Ayan, so habang kayo po ay nagla-lunch, meron po kaming ipapapanood sa inyo. Alam nyo, naglabas po kasi kamakailan atong Department of Education nitong DEPED Order number 12, Series of 2021. Ayan, so ito po yung memo order ng DEPED kung saan medyo nag-adjust po sila nung kanilang school calendar. Kasi di ba nga, mag-extend po yung kanilang quarter hanggang July 10, 2021. So mamaya po i-explain po sa atin 'yan kung bakit kailangang merong konting mga adjustments dahil ito po itong time na to ay break time nga ng ating mga teachers. Meron silang 2 weeks para po sa tinatawag nating intervention or remediation. Ayan. So, ipapaintindi po sa atin yan ng ating bisita, of course. Now, napanood nyo na po ito pero we will have to play it back para at least mas maintindihan po ninyo. Explain po sa atin ni Dr. Paulino Depano. Siya po ang Chief Education Supervisor ng DepEd at Curriculum Implementation Division. Siya rin po ang nag-handle ng synchronous and asynchronous teaching dito po sa DepEd Tarlac. Si Sir Paul Depano po, Dr. Paul Depano, ang mas mag-i-explain sa atin nitong DepEd Order number 12. Kaya makinig po kayong lahat. Makinig po tayo kay Dr. Paul Depano. Magandang araw po sa inyo lahat, sa ating mga mag-aaral, sa ating mga guro, mga punong guro, at sa lahat po ng nakikinig, lalo na sa ating mga magulang. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ay naririto ngayon upang bigyang daan ng isang napaka-importanting mensahe na sana po ay maintindihan ng lahat at ipapaintindi ko po sa inyo ang tinatawag natin na DepEd Order para po sa ating kaalaman tungkol sa DepEd Order number ito po yung DepEd Order number 12 series of 2021. So ito po yung tinatawag natin na amendment to DepEd Order number 30 series of 2020. Yung pong ating DepEd Order number 30, siya po yung nagbibigay ng kaalaman tungkol doon sa ating pag-aaral o sa ating gagawin o mga aktibidades sa loob ng pantaunang pampaaralan. Gaya po ng ating tinatawag na DepEd Order number 07 na kung saan po ay ito yung calendar and activities for school year 2020-2021. Dahil po merong mga pagbabago dito sa ating pagsasagawa ng mga aktibidades ng DepEd, narito po ngayon ang ating DepEd Order number 12 series of 2021. So ngayon po ano po ang nakapaloob dito sa DepEd Order na ito. So bali po dito sa pag-aaral ng DepEd sa mga surveys na ginawa po nila dahil po meron tayo yung tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan, ay nakita po nila na dahil po sa COVID-19 na kung saan ay nagkaroon tayo ng iba't ibang modalities, kung ikukumpara po natin ito sa face-to-face, ang araw o bilang ng araw ng ating mag-aaral sa pag-aaral ay nabawasan at ang mga dapat pag-aralan nila ay nabawasan sa bilang, kasi po itong pagkakataon na ito ay dapat nating maibigay muna ang tinatawag na most essential learning competencies.
So yun po nakatuon ang DepEd ngayon, maibigay po man lang natin ang tinatawag na basics, no, para tuloy-tuloy po ang edukasyon. Ngayon po sa Department of Education, ang ating mga guro ay tuloy-tuloy pa rin sa pagtuturo. Kumbaga, iba-iba lamang yung modalities na ginagawa natin. Meron pa rin po naman silang o tayo na tinatawag na mga formative assessments, yung pong ating mga tinatawag na portfolio. Yung pong formative assessments na tinatawag po natin ay yun yung mga ibinibigay ng mga guro pagkatapos ng isang aralin, no, para tasahin o tingnan, no, kung merong napag-aralan, no, ang mga bata. Yung pong tinatawag naman natin na portfolio, no, yun po yung mga gawain, no, ng mga bata na ibinibigay, no, ng ating mga guro. At meron po tayong mga iba't iba pang mga performance-based na tinatawag, no, para po, no, lahat ay maisagawa ng bata para yung kanyang kaalaman sa isang asignatura ay mabubuo. Kaya nga po dito sa DepEd Order number 12 na series of 2021, nakapag-identify po kasi ang DepEd na kailangan natin na bigyan ng diin yung tinatawag na learning gaps. No, yung learning gaps po na tinatawag ay yung mga hindi nakuha o hindi na pag-aralan ng maigi ng mga bata, no, para po mabigyan pansin natin at makapagbigay ng remediation na tinatawag o yung tinatawag natin na intervention. So, nito pong panahon na ito ngayong March, no, March 1, no, hanggang sa March 12, no, meron po tayo yung tinatawag natin na intervention, pagbibigay ng intervention at remediation ng mga guro, no, para sa mga bata na hindi nakakuha o hindi masyadong nagkaroon ng kumbaga kaalaman, no, sa ating mga competencies. Paano nga ba magkakaroon ng remediation? So paano ba i-address ang learning gaps na tinatawag? So base po doon sa learning gaps na tinatawag natin, ito po yung mga hindi nakuha, no, hindi na master at hindi nalamang mabuti, no, ng mga mag-aaral natin. Kaya nga po bibigyan natin ng oras, no, ang ating mga mag-aaral upang mabigyang pansin nila yung mga asignatura o mga kaalaman na hindi nila gaanong na napag-aralan. So ang ating mga guro ngayon po ay bali doon sa assessment na nangyari, no, doon sa first and second quarter, no, titingnan po nila yung mga tinatawag natin na least learned. Na yung mga least learned po na tinatawag ay yung mga hindi masyadong nalaman, no, hindi masyadong na-master, no, ng ating mga mag-aaral. No, kaya nga po titingnan po ng ating mga guro yon at magbibigay po sila ng tinatawag na intervention or remediation. No, kaya nga po sa ating mga magulang, no, dahil kayo po ang kasama ng ating mga anak, mga mag-aaral, no, sana po ay tingnan ninyo ano ba yung mga asignatura, ano ba yung mga tinatawag na topics or competencies na hindi talaga nakuha, no, o na-master ng ating mga anak. No, ngayon po meron pong record ang mga guro natin diyan, no, kaya nga po itong week na ito, itong March 1 to March 12, yan po ang gagawin ng ating mga guro. Magbibigay po sila ng mga interventions, magbibigay po sila ng mga remediation, no, lalo na sa mga bata na hindi, no, napag-aralang mabuti ang mga iba't ibang competencies. So ang pangalawa po ay meron din kasi pong tinatawag na projects, no, o yung mga portfolio ng mga bata. No, kung hindi po yan nagawa ng mga bata sa takdang oras na ibinigay ng guro, no, pwede po nilang kumpletuhin ngayon, no, para po ito ay maibigay nila, no, sa kanilang mga guro, no, para makumpleto at mabigyan na sila ng tamang grado. No, yan po yung tinatawag na portfolio. At meron pa po yung mga
iba't ibang gawain na ibinibigay ng guro na kung minsan ay hindi yan na ibibigay ng mga mag-aaral natin. No, kaya nga po ito yung panahon no, na kailangan i-complete na ng ating mga mag-aaral kung ano man po yung hindi nila naibigay, lalo na sa mga projects, mga portfolio na tinatawag natin o yung mga performance-based na ginagawa nila. No, halimbawa po doon sa PE, no, sa MAPE, no, meron po yung mga tinatawag natin na yung bata ay kailangan sumayaw. Halimbawa, no, sumayaw ng folk dance. So, yun po ay no, nire-record po nila yan, vini-video at isinasubmit no, sa mga guro. Ngayon po, kung yun ay hindi niya nagawa, pwede na niya pong gawin ngayon para maisubmit po niya no, sa ating mga guro. No, kaya nga po, napakaganda itong panahon na ito o yung schedule na ibinigay ng DepEd no, para no, maibigay lahat ng ating mga mag-aaral ang dapat no, kumpletuhin no, sa mga asignatura. No, kaya nga po ang mga guro natin ngayon, i-check po nila yung mga activities no, na ibibigay po nila no, para ang mga bata ay makaagapay no, sa mga kanilang gawain sa mga iba't ibang asignatura. Ngayon po, no, ang ating schedule ngayon no, para sa learning gaps na tinatawag natin from March 1st to March 12, 2021, no, ang ating mga eskwelahan o ating mga guro ay magkakandak ng intervention and no, remediation activities. No, base doon sa tinatawag nating unique need ng bata. No, kasi po hindi naman po pare-pareho no, ang needs ng mga bata natin lalo na no, lalo na ngayong pandemya ay makikita natin na nasa bahay nga sila pero iba-iba no, ang setting ng kanilang pag-aaral. No, meron yung nasa labas lang, merong nasa loob ng bahay, merong nasa sa isang lugar lamang. Kaya nga po no, kung titingnan natin ay iba-iba sila no, yung tinatawag natin na different needs no, ng ating mga bata. Kaya nga po no, itong past 2 quarters no, makikita natin doon sa kanilang mga grado o mga performance kung ano ang nangyari sa kanila. At makikita natin sa bawat asignatura na kung mababa sila doon sa asignaturang yon, no, baka po meron silang hindi nagawa no, o hindi na kumpleto na project o ng performance base, at ito na po yung pagkakataon natin na maikumpleto ng mag-aaral natin o ng anak natin no, ang kanilang mga kakulangan. Ito po ay magsisimula no, March 1st hanggang March 12, 2021. So pagkatapos po noon ay sa March 15 to March 19, ang lahat ng mga guro ay pwede nang mag-attend po sa mga professional development programs. No, kasi po ang ating mga school ay magkakaroon din ng mga tinatawag na inset. No, yung pong inset na yan ay yung mga trainings no, ng mga guro no, para mabigyan pa sila ng sapat na kaalaman no, sa mga itinuturo nilang asignatura. No, kaya nga po kung lahat ng mga schools no, ay may nakabinbin na training, ito na po yung pagkakataon ng mga schools, no, lalo na kung ito ay pamamahalaan ng ating mga punong guro, ito na po yung panahon na pwede na po ninyong no, gawin ang ating mga inset. Yan po yung mga in-service trainings natin. So ito pong 2 linggong ito, no, magsisimula po ng March 1, no, March 1 to March 12, no, yan po yung pagbibigay ng mga interventions. Then yung March 15 to March 19, no, siya po yung sa mga teachers na professional development program. So dahil po sa pagkakaroon natin ng ganitong schedule, no, ang ating mga quarters ngayon ay mag-iiba. Ang schedule ng ating mga quarters ngayon ay mag-iiba. So, ang schedule po natin
no, sa succeeding quarters ay na-adjust na po. So ito po ang adjustment. So yung pong quarter 3, no, ito po ay magsisimula ng March 22, no, 2021 hanggang May 15, 2021. So yun po yung sa third quarter. Okay po? Then doon po sa fourth quarter naman, ito ay magsisimula ng May 17, no, 2021 hanggang July 10, 2021. So makikita po ninyo diyan na nagkaroon ng adjustment, no, ang schedule natin, no, dahil nga binigyan natin ng 2 linggo, no, ang ating mga mag-aaral at ating mga guro na makita kung ano ang dapat na gawin sa ating mga mag-aaral na medyo nahuhuli, no, doon sa kanilang mga asignatura. Kaya nga po nagkaroon ng adjustment, no, para po mabigyang daan ito. So, yung pong additional na 2 weeks period natin, no, na ito ay magkakaroon na nga ng tinatawag na similar adjustment, and makikita na po natin later doon sa ibibigay ng Department of Education kung ano yung magiging adjustment, no, sa mga susunod na mga taon, no, kung ito ay magkakaroon ng pagpapatuloy, no, lalo na itong panahon ng COVID, magbibigay na naman po ng ibang DEPED order ang Department of Education para po sa ating kaalaman. Sa ito pong policy, no, ito ay i-implement po lahat ng public schools, no, sa lahat ng mga magulang, sa ating mga guro, no, ito po ay kailangan i-implement ng public schools. So ang tanong po ngayon ay how about ang mga private schools? Ayan po, kasi kani-kanina lang po ay meron na nagtanong sa akin, no, lalo na yung mga administrators ng private schools kung paano naman sila, no? So para po sa mga private schools ay hinihikayat po namin kayo, no, or ini-encourage po namin kayo na kung pwede ay sundin din itong DepEd memo na ito, no, para po sabay-sabay po tayo, no? Sabay-sabay po tayo doon sa pagkakaroon ng mga activities na yan o mga adjustments, no, para sa ating mga bata. So ngayon po ang mga private school kasi ay meron ding mga guidelines na tinatawag, no, meron din silang mga mission, vision, no, na pansarili. So kayo na po ang bahalang mag-adjust kung ano po ang gagawin ninyo. Pero hinihikayat po namin kayo, no, na magkaroon, no, o sundin ang DepEd order na ito. Ngayon po kung meron kayong ibang susundin na DepEd order, no, wag ay na policy para sa inyong mga schools, wag po kayong masyadong lalayo dito sa DepEd order na ito para tayo pa rin ay sabay-sabay na matatapos sa taunang pag-aaral ng 2021-2022. No, kanina naman po ay meron na naman akong natanggap na message, "Sir, tuloy po ba?" Sabing ganon ang face-to-face. Okay, so para po sa kaalaman ng lahat, no, noong pong January ay nakaset na talaga po yung face-to-face natin. Na kaya lang po, no, doon sa announcement ni Pangulong Duterte ay hindi na muna magkakaroon yan hanggat walang vaccine. No, kaya nga po hihintayin natin ngayon, no, kung kailan magkakaroon ng vaccine, no, at magkaroon na po tayo ng vaccination, no, para kung ibibigay na nila o iseset na po nila ang tinatawag nating limited face-to-face, doon po tayo magkakaroon ng face-to-face. Ano po? So yung pong mga nagtatanong ng mga magulang, no, hindi po pagka sinabi natin na gusto na natin ay tayo o yung kagustuhan natin ang masusunod. No, marami pong mga dapat isaalang-alang diyan. Halimbawa, no, tatanungin po ang learners, no, tatanungin po ang mga magulang, at tatanungin din po ang LGU kasi at ang IATF na tinatawag po natin, no. Lahat po 'yan ay kailangan na
makita na sang-ayon na sila no doon sa pagkakaroon ng limited face-to-face. Kaya isa man sa kanila ang ayaw, no, ay hindi po kailangan na ituloy natin ang face-to-face. Ano po? Ayan po ay ibinibigay namin sa inyo para alam po ninyo kung matutuloy na nga ba ang face-to-face o hindi. Kaya hintayin po natin ang announcement ng ating pinakamamahal na Pangulong Duterte, no, kung tayo po ay magkakaroon na ng vaccination at magkaroon na tayo, ma-vaccine na po tayo, ay no, magkakaroon din ng DEPED order o order na pwede nang simulan ang face-to-face. No, ngayon po kung matutuloy na ang face-to-face, anong mangyayari? Ayan, meron na naman pong susunod na katanungan, no? Sabi ng message, kung matutuloy na po ang limited face-to-face, no, paano po ba ang magiging scheme ng face-to-face na yan? Ayan, napakaganda pong katanungan, no? So pagka po tayo ay magkakaroon na ng limited face-to-face, no, hindi po yan ibig sabihin na lahat-lahat na ng mga mag-aaral ay pupunta na sa school. No, ang punong guro po ay gagawa ng schedule, no, para maging staggered, no, ang pagpunta ng mga estudyante natin sa ating paaralan. Na ang ibig sabihin, no, magkakaroon po ng schedule na halimbawa, no, ilan bang estudyante ang pupunta bawat oras? Halimbawa, o ilan bang mga estudyante ang ma-accommodate o i-accommodate nila bawat oras. Halimbawa, so sa atin pong limited face-to-face, ang gagawin po ng punong guro, no, ay gagawa ng schedule. Pero ang number of students or pupils lang po muna ay 20 to 25. Okay po, 20 to 25. No, ngayon, hindi po sabay-sabay na pupunta ang mga mag-aral natin, no, doon sa paaralan. Kaya nga po gagawa ng schedule. Take for example, 8 to 9 halimbawa, anong section o anong year level ang pupunta doon. Ayan. Or yung the whole day na yon halimbawa, no, gagawa ng schedule, meron pong pupunta ng 8 to 9, meron pong pupunta na ng 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12 hanggang sa hapon. Sa susunod na araw po naman ay iba na naman. Kaya hindi po sabay-sabay na napupunta, no, ang ating mga mag-aaral kahit na meron po tayong tinatawag na limited face-to-face. Ngayon naman po kung ang LGU o ating local government ay nag-declare na ang mga places na ito o yung mga kanilang mga communities ay free na, no, free na sa COVID, no, at sinang-ayunan na yan ng IATF, no, yun po yung pagkakataon natin na magkaroon na rin po tayo ng face-to-face. Pero sa ngayon po ay wala pa po yan. Hintayin po natin ang vaccination at kung ano ang magiging guidelines, no, na ibibigay sa atin ng DepEd, no, o yun ng Department of Education. So, huli na lang po ang isa pang katanungan na nakikita ko, no, sa ating mga magulang o sa mga komunidad, halos araw-araw po yan ay nare-receive po namin, no. Ang tanong po, paano po ba yung pag-assess, no, sa mga bata? Ayan, so mabalik po tayo doon sa assessment. Ano po, no? So sabi ko nga po kanina na yung tinatawag nating assessment, no, meron po tayo yung tinatawag na formative assessment. No, yung formative assessment po yun yung ibinibigay na assessment ng ating mga guro, no, pagkatapos ng isang talakayan o isang topic
para makita ng guro kung ito ay naintindihan ng bata o hindi. No, meron po tayong tinatawag na learners activity sheets, no? So yung learners activity sheets, makikita po doon, sasagutan po yan ng ating anak o ating mag-aaral at makikita yan po ng ating guro, no, kung naintindihan po yan ng ating mga anak. Yan po. So yun po ay isa sa pagkukuhanan ng tinatawag na grado para sa assessment. Yung iba naman po yung tinatawag natin na portfolio. So yung portfolio, nandyan po yung ating mga projects na ibinibigay, no, yung kailangang gawin ng ating mga mag-aaral at ipapasa po nila yan, na binibigyan din po ng grado yan. Then other learning activities din po, meron din po tayong mga tinatawag na ganyan, no? Halimbawa sa Mapenga, yung example ko kanina, yung sasayaw sila ng folk dance, sasayaw sila ng modern dance, kakanta sila, yung mga ganon, na nire-record po yan, no, ng mga mag-aaral at isinasubmit po yan, no, sa ating mga guro. No, sa EPPTLE naman, no, meron po silang ginagawa diyan, yung mga pagtatanim, no, yung pagluluto na nakikita mismo doon sa ire-record na ibibigay ng ating mga mag-aaral. So yan po, no, kinukuha natin po yung grado, no, ng ating mga estudyante. Kaya nga po hinihikayat po ko po yung mga magulang, no, na tingnan mabuti ang ating mga anak para mabigyan po natin sila ng assistance, no, kung ano man po dapat ang kanilang gawin, no. Kaya nga po nagpapasalamat ako, no, sa DCTC na kumbaga napakahalaga po, no, ng programang ito, at ito ay naririnig, no, sa ng ating mga magulang, ng ating mga mag-aaral, at ang ating RTV Tarlac Channel 26 ay nandyan din, no, para makita na rin po ang ating mga guro, no, sa kanilang mga pag-broadcast. Kaya nga po inuulit ko, no, sa kaalaman ng lahat, ito pong 2 weeks na narito ngayon, March 1 hanggang March 12, aabot po yan hanggang March 15 to March 19. Ito pong 2 weeks na ito ay pansamantala, no, ang ating gagawin ay pagkakaroon ng mga interventions at mga remediation. So, pagdating po ng March 22 hanggang May 15 or March 22, simula na po ng third quarter yan. So, tuloy-tuloy na po ang ating pag-aaral hanggang magbigay ulit ng guidelines ang Department of Education. Sa ating mga punong guro, sa ating mga guro, no, tingnan na po ninyo, no, tulungan na po ninyo ang ating mga mag-aaral para makita at matulungan natin kung ano man ang dapat ibigay sa kanila. No, sabi ko mga kanina na sana ay makita ninyo yung unique need, no, ng ating mga guro, no, o ating mga estudyante, no, para matulungan natin sila at magabayan natin sila ng mabuti. So maraming salamat po. Ang gagawin po natin yan ay sundan lang po natin ang sinabi kong mga petsa, no, para sa third quarter at sa fourth quarter. Sa DCTC, thank you very much, no, sa ating mga nakikinig, no, sa radyo at sa sa RTV Tarlac Channel 26, no, magandang hapon po, no, at maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, thank you very much. That was Dr. Paul Depano po, ano. So inexplain po niya sa atin yung DEPED Order number 12 series of 2021, kung saan eto nga po nagkakaroon po ng remediation ang DEPED. Ayan. At na-adjust po yung kanilang school calendar. Hanggang July 10, 2021 po yung kanilang klase. So ayun, na-explain naman po sa atin ng maayos, no, ni Dr. Paul Depano. Kaya yung mga napapanood po ninyo ngayon, yung mga ARAL Tarlac HENYO o episodes po natin, ano, ay mga replay episodes po yan. So the whole week, this week, yan po yung mga classes na kinundak
from Feb 15 hanggang 19. And so next week din, may mga replay episodes din po tayo para sa ating ARAL Tarlac Henyo from Feb 22 to 26 po yung mga i-air natin next week. So that's it, ladies and gentlemen. So at least naiintindihan na po natin kung bakit tayo may mga konting adjustments na experience. And pansamantala na po akong mamaalam. Stay tuned lang yung mga learners po natin. Manood pa rin kayo, makinig pa rin kayo sa ating mga classes ng ating mga teacher broadcasters. And like I said, mga replay episodes po muna ang inyong mapapanood at mapapakinggan. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Hanggang sa muli po, Lynn Gabilan. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac, but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat, and God bless us all. Welcome sa ating ARAL Tarlac Henyo ng SDO Tarlac Province, dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao, kumusta mga giliw kong tagapakinig, at sa lahat ng nakatutok at nanonood ngayon dito sa ating programa. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sasamahan at gagabayan ka sa most essential learning competency na natutukoy ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Time check, 1 minuto makalipas ang 1:00 ng hapon. Ngayon ay kunin na ninyo ang ating mga gagamitin. Siyempre, kailangan nyong ilabas ang inyong mga module. Kumuha din kayo ng ballpen at papel at siguraduhin nasa komportableng lugar kayo ngayon upang maayos ninyong marinig ang ating broadcast. Ready na ba kayo? Kung gayon, uumpisahan na natin, kaya naman ihanda na ninyo ang inyong mga sarili. Sa mga nakaraang module na pag-aralan natin ang iba't ibang emosyon na talaga namang nakakaapekto sa pagkilos at pagpapasya ng isang tao. Tulad na lang halimbawa ng pagkagalit, pagkatakot, pagkadismaya, pagkalungkot,
pagkagalak at pagkamasaya. Para sa pag-uumpisa ng ating aralin, ang aking unang katanungan. May Twitter account ka ba? Ilan na ang nasundan mo? At ilan na rin ang followers mo? Kadalasan, ang mga sikat na artista o mga awit ang maraming followers o tagasunod. Ano kaya ang katangian na meron sila at sila ay sinusundan? Ikaw, masasabi mo bang leader ka o tagasunod? Kapag may mga pangkatang gawain sa tahanan, sa paaralan, maging sa lipunan, minsan ikaw ang namumuno, hindi ba? Pero may mga sitwasyon din naman na gusto mong ikaw na lang ang susunod at tutulong sa leader. Kailangan din naman ng isang pangkat ang leader na magbibigay ng direksyon. Hindi naman pwede na lahat na lang ng miyembro ng pangkat ay leader. Minsan, meron na leader at may tagasunod, hindi pa rin magkasundo at nagkakaroon pa rin ng suliranin sa pakikipag-ugnayan ng pangkat. Kahit ano pa man ang iyong gampanin, ang tagumpay ng pangkat ay nakasalalay sa pagtupad mo ng iyong tungkulin bilang kasapi nito. Inaasahan na sa pamamagitan ng module na ito ay malilinang at maipapamalas mo ang mga katangian, kahalagahan ng isang mapanagutang pamumuno at tagasunod. Ngayon ay nais kong buksan ninyo ang inyong module 29 at dito ating tatalakayin ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Nakikita ba ninyo ang larawan na nasa pahina 7, gawain 2, may pinamagatang suri larawan? Sa mga nanonood, kung nakikita na ninyo ang larawan sa ating screen, ano ang nais ipahiwatig ng larawan? Ulitin ko, ano kaya ang nais ipahiwatig ng larawan? Kung susuriing muli ang larawan, malinaw na naipapakita ang pagtutulungan at pagiging responsable ng isang pangkat ng mga mamamayan sa pangangalaga sa kalikasan. Napapangatwiran ng batay sa larawan kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng isang mapanagutang miyembro ng lipunan. Tatanungin ko kayo, ano nga ba ang pamumuno? Ano nga ba talaga ang kahulugan ng pamumuno? Ang pamumuno ay tumutukoy sa proseso ng pamamahala ng mga tao sa isang nakaplanong direksyon sa pamamagitan ng pagganyak. Uulitin ko, ang pamumuno ay tumutukoy sa proseso ng pamamahala ng mga tao sa isang nakaplanong direksyon sa pamamagitan ng pagganyak. Ayon nga kay John C. Maxwell, ang pamumuno o pagiging leader ay pagkakaroon ng otoridad at impluwensya. Ngayon, ano naman ang kahulugan ng leader? Ang leader ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Tama. Leader ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ngayon, isa-isahin natin ang halaga ng pagiging mapanagutang leader. Ang kahalagahan ng pamumuno ng isang leader ay, una, pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod. Uulitin ko, pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod ang unang kahalagahan ng pamumuno ng isang leader.
Ang pagkakaroon ng kapangyarihan sa mga tagasunod ay mahalaga upang maipatupad ang mga gawain para makamit ang layunin ng pangkat. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan ng leader ang magiging sandata upang maisakatuparan ang anumang layunin ng pangkat. Pangalawa, pagbibigay ng direksyon. Oo, tama. Kung nagbibigay ng direksyon, kailangang maging mabuting halimbawa ang leader sa kanyang mga nasasakupan. Ang magaling na pinuno ay hindi masusukat sa dami ng kanyang naisakatuparang layunin. Kung hindi, ito ay masusukat sa kanyang kakayahan bilang isang mabuting leader sa kanyang mga tagasunod o kasamahan. Kailangan niyang maging modelo sa kanyang mga nasasakupan upang magkaroon ng tamang direksyon ang kanyang mga nasasakupan. Magiging madali para sa mga tagasunod ang pagsunod sa mga ipinatutupad ng leader kung nakikita nila mismo ang mga ito na nangunguna sa direksyon o layunin na kanilang ipinatutupad. Ang ikatlo, ito ay ang paggawa ng plano. Ang paggawa ng plano o ang plano na bubuuin ng leader ay marapat lamang na isinang-ayon ito sa kanyang nasasakupan upang mapakinggan ang kanilang opinyon tungkol dito. Kailangang siguraduhin ng leader na ang planong nagawa ay para sa ikabubuti ng nakararami at ito ay sa makataong paraan. At ang panghuli ay ang pagtanaw sa nasasakupan. Ang isang mabuting leader ay hindi pababayaan ang kanyang nasasakupan, lalong-lalo na sa oras ng pangangailangan. Handang tumugon at tumulong sa abot ng kanyang makakaya. Sa iyong buhay, maraming pagkakataon na nakararanas ka ng pamumuno ng isang leader. Mga karanasang hindi mo malilimutan dahil marami kang natutunan, marahil nainis ka, o kaya'y nasaktan sa mga pagpapasyang kanyang ginawa. May mga bagay na kahit gusto mong gawin, hindi mo magawa dahil walang leader o taong namumuno o aalalay sa'yo. Ang madalas, kailangan mo ng isang tao na magbibigay sa'yo ng lakas ng loob at inspirasyon upang maisakatuparan mo ang mga bagay na gusto mong gawin. Maliwanag ba mga mag-aaral? Nawa'y nakasusunod kayo sa ating aralin. Ngayon ay ating bibigyang pansin ang kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod. Kanina, binigyang kahulugan natin ang pagiging leader at ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader. Ngayon naman ay bilang tagasunod. Bago ito, atin munang bigyang kahulugan ang tagasunod. Tagasunod ang tawag sa sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Uulitin ko, tagasunod ang tawag sa sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Gaano nga ba kahalaga ang isang mapanagutang tagasunod? Una, magsulong at gumawa ng aksyong tugma sa ipinatutupad ng leader. Kailangan gawin ito ng isang tagasunod upang makamit ang layunin ng pangkat. Kailangan magkaroon lamang ng iisang layunin ang leader at ng mga tagasunod. At iisa ang tunguhin ng pangkat at kailangan ng pagkakaisa
upang makamit ang layunin nito. Ikalawa, kasali sa pagpapasya at paggawa ng isang kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon. Maging kabahagi sa pagpaplano at gumawa siya ng aktibong pagpapasya upang makatulong sa pagsasakatuparan ng mga gawain o ng gawain ng pangkat. Pangatlo, aktibong nakikisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa. Ang isang tagasunod ay nagpapakita ng interes at katalinuhan sa paggawa. Siya ay maasahan at may kakayahang gumawa kasamang iba pa upang makamit ang layunin. Ngayon ay babasahin ko ang halimbawa para lubusang maintindihan ang pangalawa at pangatlong kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod. Makinig kayong mabuti. Sa isang pangkat ng mag-aaral na naatasang gumawa ng isang proyekto, nagdesisyon ang lider na pag-usapan muna ang mga dapat gawin at kakailanganin upang matagumpay nilang maisasagawa ang proyekto. Hinihikayat niya ang lahat ng miyembro na magbigay ng mungkahi sa kung kailan at paano gagawin ang nasabing proyekto. Aktibo namang nakikisangkot ang mga kasapi mula sa pagpaplano hanggang sa pagsasagawa dahil ramdam nilang kabilang sila sa nasabing pangkat. Nakuha ba ninyo o narinig ng malinaw ang ating halimbawa? Hindi maitatatwa na sa pagsasakatuparan ng layunin ng isang samahan, kailangan ng lider na mamumuno at mga tagasunod na gagawa na magiging kaagapay niya sa pagsasakatuparan ng layuning ito. Ika nga dito, it takes two to tango. Sa madaling salita, sa pagsasakatuparan ng isang mabuting layunin at adhikain ng isang samahan, hindi maaring iisa lang ang kumikilos. Kailangan dito ang partisipasyon ng lahat, mula sa lider hanggang sa mga tagasunod. Lahat ay may kaakibat na tungkulin o responsibilidad sa kaunlaran ng isang pangkat. Ikaw man ay isang lider o tagasunod, laging tandaan at isipin ang kabutihang panlahat upang maisabuhay ang kahalagahan ng pagiging mapanagutang lider at tagasunod. Sige nga, kung nauunawaan ninyo ang ating leksyon ngayon, maaari ba ninyong ibigay ang kahalagahan ng isang mapanagutang lider? Maaari kayong magkomento o sumagot sa ating FB Live Messenger at kung may pagkakataon ay aking babasahin ang inyong magiging kasagutan. Uulitin ko, ano o magbigay ng kahalagahan ng pagiging mapanagutang lider? Una, ito ay ang pagkakaroon ng otoridad sa mga tagasunod. Pangalawa, pagbibigay ng direksyon. Pangatlo, paggawa ng plano. At ang pang-apat, pagtanaw sa nasasakupan. Ano naman ang kahalagahan ng isang mapanagutang tagasunod? Ang una ay ang magsulong at gumawa ng aksyong tugma sa ipinatutupad ng lider upang makamit ang layunin ng pangkat. Pangalawa, kasali sa pagpapasya at paggawa ng kapaligiran na kung saan kinikilala ang kanilang kontribusyon.
At pangatlo ay aktibong nakikisangkot sa pagpaplano hanggang sa paggawa. Ngayon ay nalaman na ninyo ang kahulugan at kahalagahan ng pagiging mapanagutang leader at tagasunod. Kung wala ng katanungan, oras na para sukatin ang inyong natutunan. Kumuha ulit kayo ng papel at dito, isulat ninyo ang inyong pangalan, antas at pangkat. Mayroon lamang tayong 5 katanungan at isulat ang titik ng tamang sagot. Handa na ba kayo? Para sa ating unang bilang, alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang tagasunod? Uulitin ko, alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang tagasunod? Ang ating mga pagpipilian sa letter A, tagabigay ng direksyon. Sa letter B, taga-utos. Letter C, taga-organisa. O sa letter D, taga-tupad ng instruksyon. Kung ang sagot ninyo ay titik D, taga-tupad ng instruksyon, tama kayo. Dumako na tayo sa ating pangalawang bilang. Alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang leader? Alin sa mga sumusunod ang gawain ng isang mapanagutang leader? Sa letter A, tagatupad ng plano. Letter B, tagabigay ng direksyon. Letter C, tagagawa ng mga layunin. O sa letter D, taga-utos? Ang ating tamang sagot ay titik B, tagabigay ng direksyon. Para sa ating pangatlong bilang, bakit nais ng tao na maging leader? Bakit nga ba nais ng tao na maging leader? Ang ating mga pagpipilian sa letter A, dahil siya ay may otoridad. Sa letter B, dahil siya ay makapag-i-impluwensya sa tao. O sa letter C, dahil siya ay makapag-uutos. O sa letter D, dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Ang ating tamang sagot ay syempre, titik D, dahil siya ay makapagbibigay ng direksyon at inspirasyon sa kanyang nasasakupan. Para sa ating pang-apat na bilang, ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Ito ang tawag sa taong namumuno o nangunguna sa isang pangkat. Sa letter A, leader. Letter B, tagasunod. Letter C, mamamayan. O sa letter D, tagapaglingkod. Kung ang sagot ninyo ay titik A, leader, ay nakuha nyo ng tama. Heto na ang ating panglima at panghuling bilang. Tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Uulitin ko, tawag sa mga sumusunod at nagsasakilos sa mga layunin ng leader. Heto ang ating mga pagpipilian. Sa letter A, taga-siyasat. Sa letter B, leader. Letter C, tagasunod.
O sa letter D, pinuno? Ang ating tumpak na sagot ay titik C, tagasunod. Alam ko na nakuha ninyo ng tama ang bawat bilang, kaya naman, binabati ko kayo. Ngayon ay may sapat na kayong kaalaman at pangunawa tungkol sa kahalagahan ng mapanagutang leader at tagasunod. Maaari na ninyong tunguhin ang susunod na bahagi ng ating module upang higit na mapalalim at mapalawak pa ang inyong pangunawa tungkol sa ating paksang tinalakay. At sa puntong ito, para sa inyong takdang aralin, sagutin o sagutan ang mga gawain sa inyong learning activity sheet sa bahaging isagawa. Gawain 7, may pinamagatang magsurit mga tuwiran ka. Basahin ang sitwasyon at sagutin ang mga katanungan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. At para naman sa bahaging tayahin ay basahing mabuti ang bawat tanong o sitwasyon at piliin ang tamang sagot. Titik lamang ang isulat sa sagutang papel. Pagkatapos nyo sa inyong mga gawain ay pagsamasamahin ang mga ito para hindi mawala. At sa tulong ng inyong mga magulang ay dadalhin ito sa inyong mga paaralan sa itinakdang araw. O di naman kaya ay dalhin ito sa inyong barangay hall at ihulog ito sa mga designated drop box. Sa mga may access sa internet, maaari niyong kunan ng larawan ng mga natapos yung gawain at ipadala ito sa messenger ng inyong guro sa ESP8. Isang konsepto na naman ang natapos at panalangin ko na anuman ang natutunan nyo sa araw na ito ay manatili sa inyong isip at inyong maisabuhay sa araw-araw. Akong muli ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, kasama siyempre si Ginang Blesilda ay Pangilinan bilang ating manunulat ng script, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, mag-iingat kayo. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Good afternoon, young scientists of DEPED Tarlac Province. Welcome to ARAL Tarlac HENYO here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. I am Sir Robin Bautista Hulipas, your teacher broadcaster for Science Grade 8, saying, learning science is fun, awesome, and amazing. Be prepared to a new way of learning even at the comfort of your homes. Before we start, I want you to do the following tasks. First, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear clearly this broadcast. Second, find a comfortable place to study away from distractions. Third, prepare your learning materials, your pen, your science activity notebook, and your Science 8 compendium of notes. And lastly, if you have queries or questions regarding our topic for today, feel free to send me a message at 0999-9919-005. Again, 0999-9919-005. Once again, I am Sir Robin B. Hulipas, and welcome to an amazing learning broadcast in Science Grade 8. Before we start, let's have first a short review of our previous lesson. I have prepared 4 questions for you. Are you ready?
Okay, let's begin. Question number 1. Whenever there is a strong wind and heavy rainfall, we expect it as a typhoon or there is a typhoon coming. But what is really typhoon? Correct! Typhoon is a giant rotating storm that brings wind, rain, and destruction. It is generally known as tropical cyclone. Typhoon is the term used in the countries located in the western North Pacific Ocean like our country, the Philippines. Second question, where do typhoons form? You are right. Tropical cyclones or typhoons can only form over oceans of the world. Question number 3. What makes the Philippines prone to typhoons? Very good! Philippines is located just above the equator. It lies along the West Pacific Basin, which is the world's busiest typhoon belt. For the last question, how do landforms and bodies of water affect the impact of typhoon in the Philippine area of responsibility? Good thinking! Landforms and bodies of water on and around the Philippines affect the strength or weakness of typhoon. Landforms lessen the strength of the typhoon whenever the winds strike land area, while warm water from ocean provides strength and higher rainfall. If you were able to answer these questions correctly, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self." Again, good job, learners, for that amazing performance in our activity. Do not forget these lessons, for we will be needing them as we go through more adventures in this class. I believe you are all excited for today's lesson. Prepare yourselves as we take a leap in the new journey of learning. After going through this learning session, you are expected to trace the path of typhoons that entered the Philippine area of responsibility using map and tracking data. Specifically, these are our learning objectives for today's session. You are expected to plot the Philippine area of responsibility given the latitude and longitude. And lastly, you are expected to explain what is meant when typhoon has entered the PAR. Are you ready? Great! Let's begin. If you hear the names of Ernie Baron, Kuya Kim Agensa, and Mang Tani, what comes to your mind? You are right. All of them are radio and television weather presenters. They often use the term PAR in their weather reports. Now, to activate your prior knowledge of our lesson for today, I want you to open your science compendium of notes and let's answer the reflective questions on page 25. Are you ready? Okay, let's begin answering. For question number 1, what is PAR? If your answer is Philippine Area of Responsibility, you are right. Good job, grade 8. PAR is one of the 3 domains used by meteorologists in Pag-asa. It is just an imaginary line enclosing our country. Question number 2. Why is there a need to track typhoons? Well done! It helps forecasters and meteorologists to monitor easily weather disturbances. Furthermore,
PARB serves as a boundary in monitoring the formation, movement, and track of tropical cyclones. Now, if your answer are similar with those cited possible answer, again, I want you to tap your shoulder twice, then say, "Good job, self." Again, good job learners for that amazing performance in our activity. Now, let us do the first activity entitled Bring Back Memories, Bring Back. Again, the title of our activity is Bring Back Memories, Bring Back. In this activity, you should be able to locate places using latitude and longitude coordinates. Here are the instructions. Identify the points plotted on the coordinate system using the map. Write your answers on the table provided for you. The first point, letter A, is already identified for you. Now, continue to answer letter B, letter C, letter D, and letter E. I will give you 30 seconds to answer this activity. While answering this activity, do not forget to subscribe in our FB page. We have RTV Tarlac Channel 26. How did you find the activity, grade 8? The activity reminded you that there are two lines of geographical coordinates, the latitudes and the longitudes. Latitudes are imaginary lines running from west to east, while longitudes are imaginary lines running from north and south on our maps. By giving a precise latitude and longitude, we can pinpoint the location of anything on the surface of the Earth. Now, you are ready to trace the PAR. Amazing performance, grade 8. A weather forecast predicts what the temperature and atmospheric conditions will be in a country or in a specific place like Region 3 or here in Tarlac. When we get information ahead of time, we can prepare for it. Being prepared helps us stay safe. Pag-asa starts monitoring tropical cyclones even before they enter the Philippine area of responsibility. The international names change when the tropical cyclones enter the PAR. The State Weather Bureau assigned its Philippine typhoon name in alphabetical order to determine the typhoons that have entered PAR in a year. In our next activity, using the Philippine map on page 24, the numbers running left side are latitude values, and the numbers along the bottom are longitude numbers. See if you can determine the Philippine area of responsibility using the latitude and longitude coordinate lines. In this activity, you are expected to read map using the given latitude and longitude of a tropical cyclone. And also, you need to tell if it has entered the Philippine area of responsibility and explain what is meant when a typhoon has entered the PAR. Are you ready? Great! In this activity, you will be needing the following materials: the map of the Philippines and vicinity, and also you need to prepare your pencil or coloring pen. Do you have the materials already, grade 8? Okay, I think you are all ready. Let me read the instructions. First step, locate the given latitude and longitude on the map. These are the points to be plotted. First point,
We will plot point A by writing a dot where 5 degrees north and 115 degrees east meets or intersects. Again, these are the coordinates: 5 degrees north and 115 degrees east. Can you follow grade 8? Great! There you have it, point A. Now, let us plot point B and write a dot where 15 degrees north and 115 degrees east meets. Were you able to find their intersection? Good job, grade 8! Next, try to locate 21 degrees north and 120 degrees east for point C. Again, these are the coordinates: 21 degrees north and 120 degrees east for point C. Then after that, you need to place a dot. Now, grade 8, compare your answer now on the screen. Well done, grade 8. Now, let us do it together for point D. You need to look for 25 degrees north and 120 degrees east respectively. Again, these are the coordinates for point D: 25 degrees north and 120 degrees east. You can do it, grade 8. Were you able to locate it? Okay, well done. This time, let us plot point E given the latitude value of 25 degrees north. Have you seen it? Good. Then for the longitude, look for 135 degrees east. Write a dot where they meet. Finally, for the last point, it's point F, 5 degrees north and 135 degrees east. Put a dot now, grade 8. Great job! For the second task, you need to connect the plotted points by drawing a line from point A to point B, from point B to point C, from C to D, from point D to E, point E to F, and lastly, we have from point F to point A. There you have it, grade 8. The region within is the Philippine Area of Responsibility or the PAR. It is the job of Pag-asa to monitor all tropical cyclones that enter this area. Good job, my dear learners. Remember that these lines are only imaginary but very important, especially for meteorologists. You are now ready to answer the follow-up questions in your compendium of notes on page 24. Okay, let's start with question number 1. If a typhoon is located at 15 degrees north and 138 degrees east, is it within the PAR? There you have it. If your answer is no, you are correct. Now, let us move on to question number 2. How about if typhoon is at 14 degrees north and 117 degrees east? Is it inside the PAR or is it within the PAR? Amazing! If your answer is yes, you are right. It is inside the Philippine Area of Responsibility. Good job, grade 8.
Question number 3. What does Philippine Area of Responsibility mean? Very good! PAR is an area in the Northwestern Pacific where PAG-ASA, the Philippines National Meteorological Agency, that monitors weather occurrences that enter or develop in PAR. For question number 4. What is meant when a typhoon entered the Philippine Area of Responsibility? I repeat, what is meant when a typhoon entered the Philippine Area of Responsibility? Good thinking! When typhoon enters the PAR, means it has already the capacity to landfall on a certain area inside the PAR. When a typhoon is outside the PAR, it has an international name. When it enters the PAR, our weather agency PAG-ASA names the typhoon based on the local name as a sign that the weather system enters the country. Did you get the correct answers? If you get all the correct answer, good job, learners! You are now a young meteorologist. So now you know how to plot the PAR and determine if the coordinates are within or outside the PAR. If not, review your answers and do your best to get a perfect score or nearing a perfect one so you would have a better understanding of our activity. Are you ready to start tracking typhoon grade 8? But wait, that will be our next lesson on Wednesday. That ends my discussion for today. I hope you listen very well to our discussion. Keep it up, grade 8. Now, let's wrap up today's lesson. Cyclones are tracked in terms of latitude and longitude coordinates. Latitude is a horizontal line running east to west on maps. It is used to plot or find locations. Locations are described in terms of degrees latitude and by degrees longitude. Longitude is a vertical line running north and south on maps. It is used to plot or find locations. By giving a precise latitude and longitude, we can pinpoint the location of the typhoon. In the Philippines, we use the same word for all categories of tropical cyclones. We call it bagyo, whether it is a tropical cyclone, tropical storm, or a typhoon. It is accompanied with very strong winds, heavy rains, and very large ocean waves. According to PAG-ASA, there are about 20 tropical cyclones that enter the PAR. But where is exactly the Philippine Area of Responsibility? You have learned the exact dimensions of this domain are the area of the Western North Pacific, bounded by imaginary lines connecting the coordinates. Here are 5 degrees north and 115 degrees east, 15 degrees north and 115 degrees east, 21 degrees north and 120 degrees east, 25 degrees north and 120 degrees east, and then 25 degrees north and 135 degrees east. And then lastly, we have 5 degrees north and 135 degrees east. It's time for the assessment now, grade 8. Let us see if you gain knowledge from our discussion. Get your science activity notebook and your pen. I will read 4 questions and then you're going to write your answer in your science activity notebook. Are you ready, grade 8? Okay, number 1.
What sector of the Philippine government observes typhoons via radio satellite? A. DOST, B. DENR, C. Pag-asa, and D. PHIVOX. Again, here are the choices. A. DOST, B. DENR, C. Pag-asa, and D. PHIVOX. Number 2. From what bodies of water do typhoons originate? A. Oceans, B. Lakes, C. Rivers, or D. Streams. Again, here are the choices. A. Oceans, B. Lakes, C. Rivers, and D. Streams. Number 3. Which points are not within the Philippine Area of Responsibility or PAR? A. 8 degrees north and 130 degrees east, B. 8 degrees north and 135 degrees east, C. 11 degrees north and 130 degrees east, and then letter D. 11 degrees north and 136 degrees east. For number 4, what is the meaning of PAR? A. Philippines are rich, B. Philippines are ready, C. Philippine Area of Response, or letter D. Philippine Area of Responsibility. Time's up. Let's check now your answers. Remember, grade 8, honesty is the best policy. For number 1, the correct answer is C. Pag-asa. For number 2, the correct answer is A. Ocean. For number 3, the correct answer is letter D. And for number 4, we have letter D, Philippine Area of Responsibility. I hope you learned something substantial from today's lesson. But before we end, kindly write your assignment for our next lesson on Wednesday. I want you to search for the tracking data of Typhoon Yolanda. Time flies really fast, grade 8. You've come this far. I know you've learned a lot in plotting the coordinates of PAR. Next lesson, we will be dealing on how to track the location of tropical cyclones or typhoon as it moves from day to day. It really takes time and patience to learn all these things, grade 8. Remember, no pain, no gain. So keep learning. Again, I am Sir Robin B. Hulipas, your teacher broadcaster for Science, Grade 8.
Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Mary Jane Palara, your teacher broadcaster for Mathematics 8. Before we begin our lesson, let us first recall your lesson with Teacher Joy last week, wherein you've learned about if-then statements, or also called conditional statements, and its two parts, the if clause or the hypothesis, and the then clause or the conclusion. For example, if we are given the statement, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon. Again, our example is, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon. For that example, the phrase a polygon has 5 sides is the hypothesis, and the phrase it is a pentagon is the conclusion. Can you recall now your lesson last week? That's great. With that example, I hope that you remember your previous lesson, because today we are going to learn about the converse, inverse, and contrapositive of if-then statements. Are you ready? That's great. Following the order of words in our topic, let us first learn how to write the converse of conditional statements. According to the definition given, the converse is a statement obtained by reversing the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Keeping that in mind, let us try to write the converse of the following conditional statements. For the first example, we have the conditional statement. If two lines intersect to form right angles,
then they are perpendicular. Again, if two lines intersect to form right angles, then they are perpendicular. In this example, we know that the phrase two lines intersect to form right angles is the hypothesis, and the phrase they are perpendicular is the conclusion. To write its converse, we simply reverse the hypothesis and the conclusion. By doing that, we will obtain the phrase, if two lines are perpendicular, then they intersect to form right angles. What do you think, dear students? It's easy, right? Let's have another example. For example number 2, the statement is, if a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, it is a polygon. In our second example, the hypothesis is a shape is a triangle, while it is a polygon is the conclusion. When we reverse these two phrases, we will obtain, if a shape is a polygon, then it is a triangle. Again, the converse of our statement is, if a shape is a polygon, then it is a triangle. In this example, we know that not all polygons are triangles, right? That is why, keep in mind that the truth value of the converse of a statement is not always the same as the truth value of the original statement. This time, I want to check if you understood how to write the converse of an if-then statement. I will read to you a statement and you are going to write its converse. Aside from those who are listening through the radios or watching through the televisions, I want those who are watching through the FB Live to comment their answers. Is that clear to you? Okay, so here is the first statement. Write the converse of, if you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. If you live in Victoria, Tarlac, then you live in the Philippines. I will give you 10 seconds to type your answers in the comment section. While typing your answers, make sure that your statement is written clearly. Alright, the converse of the statement given is, if you live in the Philippines, then you live in Victoria, Tarlac. If you live in the Philippines, then you live in Victoria, Tarlac. If that is your answer, very good. If not, you can try again by writing the converse of the next statement. For the next statement, write the converse of this statement again in our comment section. If the length of the stick is 36 inches, then it is 3 feet long. If the length of the stick is 36 inches, then it is 3 feet long. I will give you time to type your answers in the comment section. Though I cannot see it right now, but I hope that a lot of you are typing their answers. Anyway, thank you for being responsive, dear students. Most of your answers are supposed to be correct. I think we can now proceed with writing the inverse of an if-then statement. Based on the definition found in your compendium, the inverse is a statement formed
by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. Again, the inverse is a statement formed by negating the hypothesis and conclusion of a conditional statement. What does it mean when we negate? The negation of a statement is the opposite of the original statement. Remember the word opposite. For example, if we are given the statement, the sky is blue, its opposite or its negation is, the sky is not blue. Okay, is that clear to you? Let us look at the examples on page 21 in your compendium of notes. For the first example, the statement is, if a figure is a square, then it is a parallelogram. If a figure is a square, then it is a parallelogram. To get its inverse, we simply negate the hypothesis and the conclusion. The negation of the hypothesis is, a figure is not a square. And the negation of the conclusion is, it is not a parallelogram. When we combine these negations, we will obtain the inverse, which is, if a figure is not a square, then it is not a parallelogram. Let's have the second example. The statement given is, if a shape is a triangle, then it is a polygon. If a shape is a triangle, then it is a polygon. By negating the hypothesis and the conclusion, we will get the inverse. That is, if a shape is not a triangle, then it is not a polygon. As you can see from our two examples, negating a phrase can be done by simply adding the word not. However, there are other ways for us to express the inverse of a statement. Take a look at the next example. We have the statement, if a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. If a positive integer has more than 2 factors, then it is composite. Before I give you the answer, kindly type your answer in the comment section. I'll give you 10 seconds to answer. Alright, I'll give you a clue for that. How about instead of using the word not, you use the word less, which is the opposite of the word more. Let me see how you are going to type your statement. Let us check. Your answer should be, if a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. If a positive integer has less than 2 factors, then it is not composite. Good job! If you have written or typed your answer, let us try this next example. The statement is, if an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. If an angle measures 112 degrees, then it is obtuse. Write the inverse of this statement. Let us check your answer. The inverse of our statement, if an angle measures 112 degrees, then it is obtuse, is, if an angle does not measure 112 degrees,
then it is not obtuse. If an angle does not measure 112 degrees, then it is not obtuse. Is that your answer too? Very good. I hope that you can still follow with our discussion. For those who have questions or clarifications, please type them in the comment section and we will try to answer them later. Okay? That's great. Moving on, let us continue with writing the contrapositive of if-then statements. We are done with converse, we are done with inverse, so we will now proceed with the third one. The definition on page 21 states that contrapositive is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and conclusion of the conditional statement, then interchanging them. I will give you time to analyze that statement or definition. Getting the contrapositive is like combining what we did in writing the converse and inverse of a statement. For you to understand it better, let us try these examples. Example number 1, we have the statement, if two angles are vertical, then they are congruent. If two angles are vertical, then they are congruent. First, let us write the negation of the hypothesis, which is two angles are not vertical. Two angles are not vertical. Then, we write the negation of the conclusion, which is they are not congruent. This time, we combine those two negations and the result is the contrapositive statement. We have now the contrapositive statement, which is if two angles are not congruent, then they are not vertical. If two angles are not congruent, then they are not vertical. Let us look at the next example. The statement is, if angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. If angle A and angle C are supplementary, then the sum of their measures is 180 degrees. First, let us write the negation of the hypothesis, which is angle A and angle C are not supplementary. Angle A and angle C are not supplementary. Next, let us write the negation of the conclusion, which is the sum of their measures is not 180 degrees. Now, let us combine those two, and what will be the result? It is, if the sum of the measures is not 180 degrees, then angle A and angle C are not supplementary. However, if you are going to read that statement, it seems it is not written clearly. That's why we are going to rephrase our statement. And our answer will be, if the sum of the measures of angle A and angle C is not 180 degrees, then they are not supplementary. That is our converse. Can you still follow with our discussion? Well, we will have our third example. But this time, instead of writing just the contrapositive,
I will ask you to type the converse and inverse of our statement. Okay? In your compendium of notes, the statement given for the third example is: an even number is divisible by 2. An even number is divisible by 2. What did you observe? It is not written as an if-then statement. Am I right? That's why, let us apply your lesson last week. We are going to write it as a conditional statement. When we do that, the result is: if a number is divisible by 2, then it is even. If a number is divisible by 2, then it is even. Let us now write the converse, inverse, and contrapositive of this statement. Again, type your answers in the comment section. Make sure that you identify if your answer is the converse, the inverse, or the contrapositive. All right? Go. Very good for those who typed their answers. Let us check them now. The converse is obtained by reversing the hypothesis and the conclusion. So the converse of the statement is: if a number is even, then it is divisible by 2. If a number is even, then it is divisible by 2. Is that your answer too? Brilliant. Now, let us get the inverse of our statement. We can do that by negating the hypothesis and the conclusion. And the result is: if a number is not divisible by 2, then it is not even. If a number is not divisible by 2, then it is not even. Is that your answer too? Excellent. Now, to obtain the contrapositive, we need to reverse the negation of the hypothesis and the conclusion. Just as we did, here is the result. If a number is not divisible by 2, then it is not even. If a number is not divisible by 2, then it is not even. If that is your answer, congratulations, because you were able to understand how to write the converse of a statement. Now, to check if you can still recall our definitions, I am going to read to you a definition and you are going to identify what is being defined. Is that clear to you? Here we go. Our first definition is: it is a statement formed by negating the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. It is a statement formed by negating the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. I know that you are very participative. That's why type your answer in the comment section now. Okay, that is the definition for inverse. Very good. The next one is: it is a statement formed by taking the negation of the hypothesis and the conclusion of the conditional statement, then interchanging them. What do you think is that? Type your answers now. All right, the answer is contrapositive. Lastly, it is a statement obtained
by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. It is a statement obtained by reversing the hypothesis and the conclusion of a conditional statement. Of course, you have no other choice except for the word converse. So those are our 3 terms for today. We can now proceed with the drills in your instructional support, which is found on pages 24 to 26 in your instructional support. I will just have a quick preview of the drills that you have to answer. For the drill on page 24 to 25, you only need to write the converse of the 10 statements. But for the drills on pages 25 to 26, you only have to complete the table by writing the converse, inverse, and contrapositive of the given statements. Well, just apply what we have learned and you will surely get the correct answer. Before we end, let me share with you an if-then quotation by Arthur Clarke. As he says, quote unquote, "If children have interests, then education happens. If children have interests, then education happens." Thank you so much for listening. Tune in on February 17, 2021. That is Thursday at 2 o'clock in the afternoon for the continuation of our lesson with teacher J.R. Duldulao. I hope you learned a lot today. Once again, I am Mary Jane Palara, your teacher broadcaster, and until next time, bye! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan.
Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang TARLAK HENYO. Mapapanood mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mga kapantas, samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtuklas ng karunungan sa asignaturang Filipino. Ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8, Sir Orlando Santos Alejo Jr. Laging tandaan na ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Ang ating paksa sa hapong ito ay mula sa most essential learning competencies na nagagamit ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pag-iisa-isa, paghahambing at iba pa sa pagsulat ng sanaysay. Kaya ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, panulat at kwaderno. Kung meron kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon ay maaari kayong mag-text o mag-comment sa numerong 0939-832-2378 at sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26 at sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating oras at kung hindi naman masagot, ay sasagutin ko ito offline. Bago natin ipagpatuloy ang pagtalakay ng ating paksa ngayong hapon, ay ito ay ating alamin kung natatandaan nyo pa ang tinalakay ni Ma'am Crystal Aquino. Kunin ang inyong kwaderno at panulat. Magsasagawa tayo ng isang maikling pagsusulit. Narito ang panuto. Isulat ang letra ng tamang sagot sa mga katanungang aking babanggitin sa bawat bilang. Ulitin ko, isulat ang letra ng tamang sagot sa mga katanungang babanggitin ko sa bawat bilang. Una,
Alin sa mga ito ang mga katangian ng isang sanaysay? A. Pagkasari nito ng may akda. B. Sariling pananaw o kuro-kuro. C. Damdamin sa kanyang sariling estilo o pamamaraan. O D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay tama, letter D, lahat ng nabanggit. Ikalawang bilang. Ang sanaysay ay may ilang bahagi. A. 4. B. 2. C. 3. D. 5. Ang sanaysay ay may ilang bahagi. A. 4. B. 3. C. B. 2. C. 3. D. 5. Ang tamang sagot ay letter C. Ayan. Ikatlong katanungan. Ang salitang sanaysay ay hango sa salitang Frances na essayer na ang ibig sabihin ay A. Tuklasin. B. Tanungin. C. Tangkain. D. Tukuyin. Ang salitang sanaysay ay hango sa salitang Frances na essayer na ang ibig sabihin ay A. Tuklasin. B. Tanungin. C. Tangkain. D. Tukuyin. Ang tamang sagot ay letter C. Tangkain. Ngayon ay dumako tayo sa ating paksa na mula sa most essential learning competency na nagagamit ang iba't ibang paraan ng pagpapahayag, pag-iisa-isa, paghahambing, at iba pa sa pagsulat ng sanaysay. Ayan, meron tayong tinatawag na dalawang uri ng sanaysay. Ang formal na sanaysay at di formal na sanaysay. Ang formal na sanaysay ay mayroong seryosong tono, paksa, at mayroong masusi at komprehensibong pagsasalaysay ng mga katotohanan, pangyayari, at karanasan. Gumagamit din ito ng formal o akademikong salita. Ginagawa rin ang buong sanaysay gamit ang impormasyong mahalaga at ginagamitan ng pananaliksik. Maayos din ang pagkakasunod-suod ng ideya sa sanaysay na ito. Narito ang mga halimbawa. Isang mabuting desisyon ang paghinto ng pag-inom ng alak, global warming sa Pilipinas, ang kahalagahan ng edukasyon. Ang kasunod na uri ay ang tinatawag nating di formal na sanaysay. Ang di formal na sanaysay naman ay tumatalakay naman sa isang paksa o usaping pangkaraniwan na o mas nananaig ang opinyon o obserbasyon. Gumagamit din ito ng mga balbal o mga salitang magagaan lamang at karaniwang hindi sumusunod sa nakasanayang paraan ng pagbibigay ng ideya at pangyayari. Narito ang mga halimbawa. Kapangyarihan ng pag-ibig ni Anthony Rosales Sarino, ang pag-ibig ni Emilio Jacinto, magmamahal na lang sa kaibigan pa ni Queenie Resmundo, at ikaw, saan ka patutungo ni Nicole Beatriz Obilio. Alam nyo ba na kuminsan, alam na natin ang paraan ng pagsulat ng sanaysay. Subalit, meron tayong 5 problema na kadalasang nararanasan kapag pamilyar tayo sa paksa ng sanaysay. Una, alam mo ang paksa pero hindi mo alam kung paano magsisimula o kung paano ka magtatapos. Ikalawa, alam mo ang paksa pero hindi mo alam kung ano sa mga nalalaman mo sa paksa ang isasama mo sa sanaysay. Ikatlo, alam mo ang paksa pero nahihirapan kang ayusin ang mga ideya mo. Ika-4,
Alam mo ang paksa, pero nawawala ka sa focus. At ikalima, alam mo ang paksa, pero hindi mo maiwasang paulit-ulit ang mga ideya mo sa sanaysay. Hindi ba? Ito ang isa sa mga nagiging problema ng isang manunulat sa pagsulat ng isang sanaysay. Okay, kaya malalaman natin ngayong hapon kung paano ang mabuting paraan upang makagawa tayo ng isang makabuluhang sanaysay. Time check tayo. Ang oras natin ay 2:00 ng hapon at 38 minuto ang ating oras. Ngayon, umpisahan natin ito sa pamamagitan ng kung saan ang una ay ang tema. Kailangan alam natin ang tema. Basahin mabuti ang tema, focus o topic ng sanaysay. Tungkol ba ito sa iyong sarili, opinyon o puna, isang paglalarawan o reaksyon sa isang nabasa? Ikalawa ay ang pamagat o titulo ng sanaysay. Dapat may kinalaman ito sa tema ng isusulat. Hindi dapat mahaba. Iwasan ang pamagat na patanong. At dapat nakakapukaw ng kalooban. Tandaan, ang pamagat ang pinakapangalan mo. Kapag hindi ka kilala o hindi interesante, malamang hindi ito babasahin. Minsan maiksing pamagat, pwede na. Madalas kapag weird ang titulo, yon ang interesting basahin. Huwag kang obvious. Ang title, maiksi man o mahaba, ay dapat interesting. Huwag ding OA, baka hindi mo na kayang bigyan ng paliwanag pagdating sa loob. Ikatlo, ang talata. Isang punto o diwa. Huwag pagsamasamahin sa iisang talata o paragraph ang mga isusulat. Teka, baka nakalimutan na ninyo kung anong kahulugan ng talata. Ang talata ay binubuo ng isa o lipon ng mga pangungusap na magkakaugnay, binubuo rin ng pangunahing paksa at mga pantulong na detalye. Ang mga talata ay dapat magkakaugnay. Iwasan din ang masyadong mahabang talata na paulit-ulit lang ang laman. Maaaring gamitin ang mga sumusunod. Una, pag-iisa-isa. Karaniwang ginagamit dito ang kaayusang chronological o chronological order. At sinasabi dito kung ano ang unang dapat gawin. Ang susunod hanggang sa matapos. Mga panandang ginagamit dito ay 1, 2, 3, 4, A, B, C, D, maaaring una, pangalawa, pangatlo, pang-apat. O kaya na may susunod, pagkatapos, sa huli. Maaari ding sa unang pagkakataon, sa ikalawang pagkakataon, pagkaraan. Halimbawa nito ay mahalaga ang paggamit ng siyensya dahil una, pinadadali nito ang pamumuhay. Pangalawa, nagagamit ang siyensya sa pagtuklas ng maraming bagay. Pangatlo, nagkakaroon ng tao ng pagkakataon upang paunlarin ang paligid. Ikalawa, paghahambing. Ginagamit ang uring ito ng paglalahad upang madaling maunawaan ang isang pagkukuro-kuro. Nakakatulong ang paggamit ng paghahambing sa ikalilinaw ng pagtalakay sa paksa. Halimbawa, nakatutulong ang paggamit ng siyensya sa ating buhay, ngunit nakakasama rin ito kung ito'y aabusuhin. Ikatlo ay ang sanhi at bunga. Kailangan ng writer na sumangguni sa iba't ibang aklat, pahayagan, encyclopedia, at iba pang sanggunian upang maging malinaw sa mga readers. Halimbawa, umuulan nang lumalabas sa paaralan si Melba, kaya basang-basa at nanginginig siya sa ginaw nang dumating sa kanilang bahay. Ika-4, punto. Dapat malinaw ang iyong punto.
Ano ba ang gusto mong iparating? Iyakma rito ang iyong sasabihin. At ang ikalima, balangkas o outline. Kung mahaba ang oras, gumawa ng maikling outline para sa alam mo kung anong isusulat sa bawat talata. May halin tulad dito sa plano ng isang bahay bago ito gawin ng mga ihinyero sa kawayan o stick na nagpapatibay sa isang saranggola o sa isang mapa na ginagamit ng isang manlalayag. Mapag-iisipan mong mabuti kung paano mo ito sisimulan at tatapusin. Mapipili mo ang mga ideya o konsepto na nais mong isama. Dapat lahat ng ito ay magkakaugnay. May iwasan mong mawala sa focus habang nagsusulat ng sanaysay. Dahil para itong mind map, may iwasan mong paulit-ulit na ideya sa iyong pagsulat. Narito ang isang halimbawa ng balangkas. Ang paksa, ano ang aking gagawin para makapasa sa exam? Ang balangkas na ginamit, mga pangarap na nais kong maabot, makapagtapos ng pag-aaral, maihahon ang pamilya sa kahirapan, may pagmamalaki sa mga taong mababa ang tingin sa akin. Sunod, mga paraan para makapasa sa exam. Magbasa ng maraming reviewer module, magsipag sa pagsulat ng sanaysay, makikinig sa payo ng aking mga guro. At ikatlo, konklusyon. Gagawin ng lahat para makapasa sa exam. Hindi sasayangin ang pangalawang pagkakataon, iaalay sa pamilya ang lahat ng pagsisikap at tagumpay. Ngayon naman ay paano ka magsusulat ng simula? Maaaring ang iba sa atin ay nahihirapang magsulat sa simula. Sabi nga natin, walang madali sa simula. Ngunit marami tayong paraan na pwedeng gawin. Sa pagsulat ng simula ay maaari nating gamitin ang patanong, pasalaysay, nakakagulat na pahayag, kasabihan, anekdota, survey, kahulugan. Yan ang maaari nating gamitin. Ngayon, magpapakita tayo ng mga halimbawa nito. Halimbawa ng patanong. Gusto mo bang ma-meet ang forever mo? Halimbawa ng pasalaysay. Marami na akong nakikilalang kagaya mo. Pero, iba pa rin ang dating mo. Ang hindi ko malaman ay bakit di ka mawala sa isip ko. Nakakagulat na pahayag. 20 years old pa lang ako ay nakapag-opera na ako ng tumor sa utak ng isang matanda. Kasabihan. Para kang makata nito. Sabihin mo, an apple a day keeps the doctor away. Tapos, dugtungan mo pa, pero di mo na kailangan ng apple dahil nasa harap mo na ang doktor. Lols. Lagi mong tatandaan kung sino ang pinagmumulan ng quote, kung ikaw mismo, no problem. Ang sunod ay ang anekdota. Minsan, naglalakad ako sa isang kalsada sa Maynila. Nang makita ko ang matandang babae sa may tabi ng basurahan. Naglahad siya ng kamay. Humingi. Hindi ko siya pinansin dahil ako'y nagmamadali. Pero nang maalala ko ang aking ina sa probinsya, binilikan ko siya. Ngunit pagbalik ko, ay wala na siya. Halimbawa naman ng survey. Anong sakit ang di kayang gamutin ng doktor? Halimbawa ng kahulugan. Ang narcolepsy ay isang medikal na kalagayan ng tao na kung saan ang pasyente ay bigla na lang makakatulog kahit nagtatrabaho, naglalakad, nagsasalita, o iba pa. Sumunod na mahalaga nating dapat bigyang pansin ay ang katawan. Gawing malinaw at direct to the point ang mga litanya mo.
Huwag kang matakot na magbigay ng entertaining at informative words dahil iyon ang misyon ng isang salaysay. Huwag masyadong seryoso. Magpatawa ka minsan para di maboring ang reader mo. At ang panghuli ay ang wakas. Ito ay ang kabuuan sa sinabi mo sa unahan, isang talata na may isang pangungusap ay pwede na. Dapat ay manabik, maiyak, thankful, mainis, o ma-invite. Halimbawa, kung ako ikaw, gagawin ko ang tama. Sunod ay ang tono. Tiyakin ang tono ng iyong isusulat. Ito ba ay nasa unang katauhan? Ako? Ikaw ba ay isang magulang? Politiko? O guro? Ito ay mahalaga upang maipaliwanag mo ng mahusay ang iyong punto de vista o point of view. Mayroon ding dapat tamang gramatika at mga pananda. Mas malaki ang puntos kung tama ang grammar o gramatika ng sanaysay. Dapat ay wasto ang pananda, gaya ng tuldok, kuwit, pananong, tutuldok, at iba pa. Tapusin ang sanaysay. Huwag bitinin ng mambabasa. Dapat ito ay may konklusyon o wakas. Meron pang isang dapat tayong matandaan. Ito ay ang tanging lathalain. Ang tanging lathalain ay isang sanaysay batay sa tunay na pangyayari na nagtataglay ng mga pagpapaliwanag, batayan, at impresyon ng sumulat. Isa itong pagpapahayag na naguulat ng mga makatotohanang bagay o pangyayari batay sa pag-aaral, pananaliksik, o pakikipanayam at isinulat sa isang paraang kawili-wili. Narito ang mga katangian. Una, walang tiyak na haba. Ikalawa, ginagamitan ng madulang paglalarawan. Ikatlo, maaaring isulat sa una, ikalawa, o ikatlong panauhan. Ikaapat, karaniwan itong nasusulat sa paraang pataas ang kawilihan. Sa pagkakataon pong ito, ay pakinggan natin ang tulang pasalaysay na pinamagatang ang pinagmulan ng COVID. Noong unang panahon, tahimik lang si COVID. Sa mundo ng mga tao, lagi siyang nagmamasid. Lubhang naaaliw sa ganda ng paligid at umiindayog sa mga umiibig. Hindi alam ni COVID kung saan siya pupunta. Buong buhay kasi niya, siya ay nag-iisa. Kung paanong magparami, yun din ang tanong niya. Walang sumasagot, itanong man sa iba. Sumisigaw si COVID, pero deadma lang sila. Sa maraming gawain, lahat ay abala. Sa tindi ng lungkot, namundok na lang siya. Sa liblib na kuweba, doon nagpahinga. Sino kang talipandas? Ano ang pakay mo? Ako ang may-ari sa kuweba na ito. Hari ng paniki dito sa buong mundo. Ang kuweba ay para lamang sa mga kauri ko. Nabigla nga si COVID, takot ay naramdaman. Kumabog ang dibdib, nagbalak na lumisan. Subalik ng akmang, siya'y magpapaalam na habag ang panikit, kinupkop sa tahanan. Mula noon ay nagsama sa araw at gabi. Sa lahat ng sandali, sila'y magkatabi. Itinuring na anak na kinakandili, pinakaiingatan, pinakatinatangi. Ang payapang pagsasamay biglang naabala. Incheck na mga ngaso ay napadpad sa kuweba. 4 na lalaking hapo at pagod na,
uhaw na'y gutom na gutom pa. Hindi kumikibo ang takot na paniki. Si COVID ay niyakap, sa pakpak ay nagkubli. Pumutok ang baril, lahat sila ay ngumiti. Duguan ang paniking kanilang minimiti. Tahimik na umiyak si COVID na nagluluksa. Sa pakpak ng paniki, tuloy ang pagluha. Habang ang kaldero ay kanilang inihahanda, musmos na si COVID ay biglang sumumpa. Mamamatay kayong bilang kaparusahan sa pagpatay sa paniking walang kalaban-laban. Sa oras na ito'y isubo at tikman, ako rin ay papasok sa inyong kalamnan. Magpaparami ako upang aming kayanin, kayong apat na timawa ay aming lulupigin. Subalit bago pa ang buhay ninyo'y kunin, inyong ihasik sa marami ang lagim. Kinain ng apat paniking sinabawan, sa laman sa buto pawang nagagawan. Umuwi silang busog, walang naramdaman, humalik sa asawa pagdating sa tahanan. Ilang araw ang lumipas, ang apat ay nanghina, dahil di malaman, di batid ang hinuwa. Hangin sa katawan, ayaw nang kumawala, tumirik ang mata, patay nang bumulagta. Mga nakahalubiloy, ganun din ang naramdaman, tila ba isang sumpang pinagpasapasahan. Sa bawat sandali, naroon ang kamatayan, pinaslang na paniki, nakamit ang katarungan. Diyan nagtatapos ang inyong narinig na tulang pasalaysay ni Apet Cruz na may pamagat na ang pinagmulan ng COVID. Kayo naman ay gagawa ng sarili ninyong sanaysay gamit ang tanging lathalain. Narito ang rubrics, pamantayan, pang-akit sa pamagat ng sanaysay, pagkakabuo ng mga pangungusap at ng iba't ibang paraan ng pagpapayag. Kaisa ng salita, pagtalakay sa paksa, organisasyon ng mga ideya. Ayan. Ipadala sa Google Classroom ang inyong mga nagawang sanaysay o ipadala sa inyong mga magulang ang inyong module sa itinakdang araw at oras ng inyong paaralan. Kung meron kayong mungkahi, mensahe o nais linawin sa ating aralin, maaari kayong mag-message sa numerong 0939-832-2378 at ito ay aking tutugunan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong hapon. Laging tandaan ang karunungang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Laging abangan ang ARAL Tarlac HENYO sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DCDC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8, Sir Orly Alejo Jr. Hanggang sa muli mga kapantas. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up
of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome. Dito sa RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay. Kumusta kayo, mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Ani T. Salvador, sasamahan at gagabayan ka sa most essential learning competency na iuugnay ang kahalagahan ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng mamamayan at lipunan. Bago natin simulan ang pagtalakay sa bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa paggawa bilang paglilingkod at pagtataguyod ng dignidad ng tao. Subukan nga natin kung inyo pang natatandaan ang ilan sa mga tinalakay noon. Halimbawa ay ang layunin ng paggawa. Sino sa inyo ang makakapagbigay ng mga iba't ibang layunin ng paggawa? Sagot na, isulat nyo lamang ang inyong sagot sa ating comment box upang ito ay aking mabasa. Uulitin ko ang tanong, magbigay ng halimbawa ng layunin ng paggawa. Ayan, nagbigay ng kasagutan si Nicole mula sa Capas National High School. Sabi niya, ang isang layunin ng paggawa
ay upang matugunan ng tao ang kanyang pangunahing pangangailangan. Tama, Nicole. Ang isa sa layunin ng paggawa ay upang magkaroon ng kita ang tao na maaari niyang magamit upang matugunan ang kanyang pangangailangan. Maraming salamat sa lahat ng mga sumasagot. Ito naman ay ang sagot ni Ivan mula sa Victoria National High School. Sabi niya, "Ma'am, upang tulungan ang mga nangangailangan." Very good, Ivan. Tama ang iyong sagot. Isa nga sa layunin ng paggawa ay upang matugunan ang mga nangangailangan. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon, ay handa na ba kayo sa ating panibagong aralin? Simulan na natin ang ating talakayan. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pakikilahok at volunteerismo. Ang pakikilahok, ang kahulugan ng pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Ito ay mahalaga sapagkat maibabahagi ang sariling kakayahan na makatutulong sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Ito ay tungkulin na kailangang gawin sapagkat nagbibigay ito sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan na kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad ng kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. Sa kabilang dako naman, ang volunteerismo, ito ay isang paraan ng paglilingkod, pakikilahok, at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ito ay ang pagbibigay ng ating sarili na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Marami itong katawagan tulad ng bayanihan, damayan, kawanggawa, o bahaginan. Naiaangat ang pagkatao ng tao at nagiging mapanagutan siya sa kanyang lipunan at nagiging daan tungo sa kabutihang panlahat. Mula sa mga kahulugan na ito, masasabi natin na napakahalaga ng pakikilahok at volunteerismo ng bawat mamamayan upang may pagtagumpay ang isang gawaing panlipunan. Kaya, mahalaga na ating taglayin ang katangiang ito bilang isang mamamayan. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na kailangan mong gawin sapagkat kung ito ay hindi mo isinagawa, ay mayroong mawawala sa iyo. Nagbibigay ito sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan, na kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. May 5 antas ang pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Uulitin ko, may 5 antas ng pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Ito ay ang mga sumusunod. Una, impormasyon. Sa isang tao na nakikilahok, mahalaga na matuto siyang magbahagi sa kanyang nalalaman
o nakalap na impormasyon. Makakatulong ito upang madagdagan ang kaalaman ng iba. Halimbawa, sa Brigada Eskwela, maaari mong ipaalam sa iyong kamag-aral at kakilala kung kailan ito magaganap. Okay, ang ikalawa. Ikalawa ay ang konsultasyon. Ano nga ba ang konsultasyon? Ito ay mas malalim na impormasyon. Ito ay bahagi na kung saan hindi lang ang sarili mong opinyon o ideya ang kailangang mangibabaw, kundi kailangan pa ring makinig sa mga puna ng iba na maaaring makatulong sa pagtatagumpay ng isang proyekto o gawain. Ikatlo, ito ay ang sama-samang pagpapasya. Upang lalong maging matagumpay ang isang gawain, mahalaga ang pagpapasya ng lahat. Ito ay hindi lamang dapat gawin ng isang tao, kundi ng nakakarami. Sa pagpapasya, kailangang isaalang-alang ang kabutihang maidudulot nito hindi lamang sa sarili, kundi sa mas nakakarami. At ang ikaapat, ito ay ang sama-samang pagkilos. Sa sama-samang pagkilos, hindi magiging matagumpay ang anumang gawain kung hindi kikilos ang lahat. Tingnan mo ang isang walis tingting. Hindi ito makakalinis ng kalat kung isa lamang tingting ang ating gagamitin. Hindi ito makakalinis ng kalat. Ngunit kung ang lahat ng tingting ay pagsasama-samahin, mabilis itong makakalinis ng paligid. Ganyan din ang tao. Kung ang bawat isa ay kikilos ng sama-sama para makatulong sa kanyang lipunan, tiyak na makikita natin ang tunay na pagbabago nito. At ang panghuli, ang ikalima, pagsuporta. Ang pagsuporta, mapapadali ang isang gawain kahit na mahirap kung ang bawat isa ay hindi nagpapakita ng suporta. Hindi ito tumutukoy sa tulong pinansyal lamang. Ito ay maaaring ipakita sa pagbabahagi ng talento o kakayahan o anumang bagay basta't ito ay nagmula sa iyong puso. Halimbawa, hindi mo kayang maglinis sapagkat mahina ang iyong katawan. Maibibigay mo pa rin ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon. O kaya naman ay paghahanda ng pagkain para sa mga naglilinis. O di kaya ay ang pagpapalaganap ng impormasyon upang sila ay makilahok. So yan ang iba't ibang antas ng pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Ang volunteerismo ay isang paraan ng paglilingkod at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ito ay ang pagbibigay ng sarili na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Ang kabutihan ng volunteerismo ay ang mga sumusunod. Una, nagkakaroon ng personal na pag-unlad. Pangalawa, nakapagbibigay ng contribution sa pagpapabuti ng lipunan. Pangatlo,
nakabubuo ng suporta at ugnayan sa kapwa. Pang-apat, nagkakaroon ng pagkakataong makilala ang sarili. At yan ang iba't ibang mga kabutihan na ibibigay ng volunteerismo. Sa pakikilahok at volunteerismo ay dapat makita ang tatlong T. Ano nga ba ang tatlong T na tinutukoy? Una, ito ay ang time o panahon. Ang panahon ay mahalaga sapagkat kapag ito ay lumipas na, hindi na ito maibabalik pa. Tunay ngang mahalaga ang panahon. Kung kaya't hanggat maaga ay gamitin natin ito ng buong husay sa ating pakikilahok at pagbobolonterismo para sa lipunan. Pangalawa, ito ay ang talent o talento. Ang bawat isa ay binigyan ng Diyos ng talento. At ito ay magagamit upang ibahagi sa iba. Iba-iba ang talento ng tao. Ang paggamit ng iyong talento ay hindi lamang makatutulong sa iba, kundi ito ay makatutulong din sa iyo upang higit ka na magkaroon ng tiwala sa iyong sarili. Pangatlo, treasure o kayamanan. Maaaring sa una ang sasabihin ng iba ay wala akong pera. Mahirap lang kami. Wala akong maitutulong. Ngunit sa pagbibigay, hindi tinitingnan ang laki sapagkat gaano man ito kaliit. Ang mahalaga ay kusa mong ibinigay ng buong puso sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyang panahon, kung saan tayo ay nakikipaglaban sa sakit na hindi natin nakikita, dito masigit na kinakailangan ang pakikilahok at volunteerismo. Maraming apektado sa krisis na ito. Ngunit, sa kabilang banda, may mga magagandang aral din tayong makukuha. Tumitingkad ang pagbabayanihan ng mga tao. Marami ang nagpapakita ng kanilang pagkukusa at pakikilahok at nagboboluntaryo. Marami ang tumutulong sa higit na nangangailangan. Ang pakikilahok at volunteerismo ay isang dakilang hangarin ng mga mamamayan at pagpapasya bilang pagtugon sa kanilang papel sa lipunan. Sa pamamagitan nito, napananatili ang kaayusan at napagtitibay ang pakikipagkapwa at naitataguyod ang kabutihang panlahat. Ang tunay na diwa ng pakikilahok at volunteerismo ay kailangang makita sa ating lipunan, lalo na sa kasalukuyan. Ayon kay Bishop Chudor Bacani, ang kabataan ay hindi lamang dapat makontento sa mga araw-araw na kanilang gawain. Ano nga bang ibig sabihin dito? Sabi ni Bishop Chudor Bacani, kinakailangan daw na ang kabataan ay manggulo. Ano ang ibig sabihin ng manggulo? Ang ibig sabihin nito ay magsikap na humanap ng pamamaraan at maging kasangkapan para sa ikauunlad ng buhay at lipunan. Sabi nga ni Pope Francis, ang kabataan ang durungawan kung saan ang hinaharap ay nagdaraan, na ang ibig sabihin, nasa kabataan makikita ang kinabukasan.
Tulad na lang ng sinabi ni Dr. Jose P. Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin para sa araw na ito. Para tayahin ang inyong natutunan, kumuha kayo ng papel at isulat ang inyong pangalan, section at pamagat ng ating aralin. Para sa ating panuto, tukuyin ang mga sumusunod na pangungusap kung ito ay nagsasaad ng wastong diwa. Isulat ang tama o mali para sa mga sumusunod na katanungan. Okay, so magsisimula tayo. Unang bilang. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Uulitin ko, ang pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at pananagutan. Pangalawa, si Andres Bonifacio ang nagwika na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Uulitin ko ang ikalawang bilang. Si Andres Bonifacio ang nagwika na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pangatlong katanungan. Ang pagsuporta ay isa sa 5 antas ng pakikilahok. Uulitin ko. Ang pangatlong katanungan, ang pagsuporta ay isa sa 5 antas ng pakikilahok. Ikaapat, ang volunteerismo ay pagbibigay ng sarili upang makatulong na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Uulitin ko, ang volunteerismo ay ang pagbibigay ng sarili na hindi naghihintay ng anumang kapalit. At sa panghuling katanungan, isa sa kabutihan ng volunteerismo ay ang paghihintay ng pabuya para sa kabutihang iyong nagawa. Uulitin ko, ang panghuling bilang, panlima, isa sa kabutihan ng volunteerismo ay ang paghihintay ng pabuya para sa kabutihang iyong nagawa. Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot para sa unang bilang ay tama. Sa ikalawang bilang ay mali. Para sa pangatlong bilang, tama. Sa pang-apat, mali. At para sa panglimang bilang, ito ay mali. Okay, so kung kayo ay nakakuha ng 4 hanggang 5 puntos, ito ay nangangahulugang kayo ay nakinig ng mabuti. Okay, so uulitin ko yung sagot kanina. Kung titingnan ninyo, ulitin natin. Number 3, tama.
Number 4, tama. And number 5, mali. Iayos ninyo ang inyong mga score, mga anak. Okay. At para sa mga nakakuha naman ng 1 hanggang 3 puntos, maaari pa kayong bumawi sa susunod nating aralin. Okay. Para naman sa inyong takdang aralin, kuhain ninyo ang inyong self-learning modules, tingnan sa pahina 6 hanggang 7, at makikita ninyo rito ang pagyamanin. Sagutan ang unang gawain at ang ikalawang gawain. Isusulat ninyo ang inyong sagot sa inyong mga sagutang papel. Makikita ninyo sa inyong self-learning module ang tungkol sa photo collage. So yan ang inyong gagawain. Yung sa unang gawain ay photo collage. Kayo ay gagawa ng photo collage upang ibahagi ang inyong sariling karanasan tungkol sa pakikilahok at volunteerismo na nagawa o gagawin pa lamang ninyo para sa inyong kapwa o sa inyong komunidad. Yung ikalawang gawain naman, ito ay tungkol sa paggawa ng maikling sanaysay. So kayo ay susulat, kayo ay gagawa ng isang sanaysay tungkol sa pakikilahok at volunteerismo. Nakalagay dito na ito ay inyong gagawain sa inyong sagutang papel. Kung kayo ay may mga katanungan tungkol sa ating gawain, kayo ay maaaring makipag-ugnayan sa inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa inyong mga paaralan. Okay, at yan ang naging aralin natin para sa araw na ito. Panalangin ko na anuman ang inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa puso at maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Anity Salvador, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at sa bawat pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome to ARAL Tarlac HENYO, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as we discover the world of chemistry. At this point, find a place where you are comfortable while listening and watching. If you have some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can reach me out to this phone number, 0930-3264223. Again, 0930-3264223. Just state your name and school and your question. Now, get your pen and paper and your self-learning module. Are you now excited to learn? Let us begin. Before we start our new lesson, let us have first a review of our previous topic. What are organic compounds? Organic compounds are a group of compounds that contain the element carbon. We have general classes of organic compound. Alkanes are saturated carbons and the simplest reactive hydrocarbon among any other species of hydrocarbons, containing only carbons and hydrogens. Alcohols are organic compounds in which the hydroxyl functional hydroxide is bound to a saturated carbon group. The carbon atom may be bonded to other carbon or hydrogen atoms.
Next, we have aldehyde is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom at the end of a carbon chain. A ketone is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom within the carbon chain. And next, we have ethers, are two simple hydrocarbon chains that are separated by oxygen. Esters have a double-banded oxygen in the carbon adjacent to the oxygen separating the two hydrocarbon groups. By now, you have enough information about organic compounds. Today, we will learn together about moles and the value of Avogadro's number. Also, you will get to know on how to determine moles and molar mass of a compound. Have you ever wondered how many stars in the sky? Can you count all the stars? How about the tablespoon of sugar? How will you determine the number of particles in a tablespoon of sugar? In daily life, matter is measured either by counting or by weighing, whichever is convenient. For example, it is more convenient to weigh rice than to count individual grains of rice. Thus, to measure these quantities, we use counting units. For example, a dozen of eggs, or mass units, like kilogram of rice. In chemistry, we often want to know the number of atoms, ions, or molecules in a substance, because these react with each other. However, these particles are too tiny to count individually. So a unit called mole is used to count these particles by getting their mass. What is mole? The mole is the unit of measurement for amount of substance in the International System of Units. It is defined as exactly 6.02 times 10 raised to 23 particles, which may be atoms, molecules, ions, or electrons. A mole, it is like a dozen. It is a name for specific number of things. For example, in 1 dozen, we have 12 things. 1 dozen of eggs, we have 12 eggs. It is just similar in 1 mole. We have 602 hexillion things. There is one thing that confuses people about mole. Mole is equivalent to 602 hexillion, and they think that a mole is abbreviation of molecule, and that is incorrect. When we say mole, it is a group of 602 hexillion, not a molecule. In a key point, a mole has 602 hexillion things on it. For example, a dozen of donuts is equivalent to 12 donuts, and a mole of donuts is equivalent to 602 hexillion donuts. Now, what is 602 hexillion? What is this number? This is what we call the Avogadro's number, in honor of the Italian scientist who discovered it. 602 hexillion is a gigantic number. 602 with 21 zeros. It is very difficult to type this in a calculator. Instead of writing this number,
we need to use the technique using scientific notation. This is how we abbreviate number using scientific notation. First, find where the decimal point is. Then, move the decimal point to the left before the last digit. Move the decimal place 23 spot to the left. Rewrite this number as 6.02 times 10 raised to 23. This is the convenient way to write a large number. Let us now determine the number of moles. To get the number of moles, we have number of moles is equal to mass over molar mass. For example, calculate the number of moles in 6 grams of carbon. The mass of carbon is 6 grams and the molar mass is 12 grams per mole. We can find the molar mass in the periodic table. It is the atomic weight of an element. Number of moles of carbon is equal to 6 grams over 12 grams per mole. The unit of molar mass is gram per mole. We will cancel the grams. 6 divided by 12, the answer is 0.33 mole. It is very easy, right? Now that you have learned what mole is and how many things in it, let us move on molar mass. The mass of a mole of a substance is called the molar mass of that substance. The molar mass is used to convert grams of a substance to moles and is used often in chemistry. The molar mass of an element is found on the periodic table, and it is the element's atomic weight in grams per mole. For example, we have oxygen. The molar mass of oxygen is the atomic weight that we can see in the periodic table. The molar mass of oxygen is 16 grams per mole. How about carbon? The molar mass of carbon is 12 grams per mole. For many but not all problems, you can simply round off the atomic weights and the molar mass to the nearest 0.1 gram per mole. However, make sure that you use at least as many significant figures in your molar mass as the measurement with the fewest significant figures. In other words, never let your molar mass be the measured value that determines how many significant figures to use in your answer. Now, let's calculate the molar mass of a compound. The molar mass of a compound tells you the mass of 1 mole of that substance. In other words, it tells you the number of grams per mole of a compound. The units for molar mass are therefore grams per mole. To find the molar mass of a compound, use the chemical formula to determine the number of each type of atom present in the compound. For example, water. The chemical formula of water is H2O. We have 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. Next, multiply the molar mass from the periodic table of each element by the number of atoms of that element present in the compound. We have 2 hydrogen atoms present in the compound and its molar mass is 1 gram per mole. Then, we have 1 oxygen atom present and its molar mass is 16 grams per mole. Just round off 15.9. And lastly, add it all together and put units of grams per mole after the number. We have 18 grams per mole. Let us have an example. Find the molar mass of sodium carbonate or Na2CO3. We have 2 sodium atoms, 1 carbon atom, and 3 oxygen atoms.
Sodium has molar mass of 23 grams per mole. Carbon has molar mass of 12 grams per mole. And oxygen has molar mass of 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So, the molar mass of sodium carbonate is 106 grams per mole. 106 grams per mole means that in 1 mole of sodium carbonate weighs 106 grams. Another example. Find the molar mass of propanol or C3H8O. We have 3 carbon atoms, 8 hydrogen atoms, and 1 oxygen atom. The molar mass of carbon is 12 grams per mole. Hydrogen has 1 gram per mole, and oxygen has 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So, the molar mass of propanol is 60 grams per mole. It means that in 1 mole of C3H8O weighs 60 grams. How about the molar mass of calcium nitrate or CaNO3 2? We have 1 calcium atom and NO3, but it is in a parenthesis and there is 2 atoms. So it means that we have 2 NO3 atoms. Each NO3 has 1 nitrogen atom and 3 oxygen atom. Since we have 2 of them, we end up getting 2 nitrogen atoms total and 6 oxygen atoms total. So we have 1 calcium atom, 2 nitrogen atoms, and 6 oxygen atoms. Notice that you must be very careful when you're counting the number of atoms present in the compound. The subscript 2 after the parenthesis indicates that there are 2 nitrate ions. In order to figure out how many nitrogen atoms are present, you must multiply the subscript. In this case, 1 nitrogen atom times 2 is equal to 2. In order to figure out how many oxygen atoms are present, you must multiply the subscript. In this case, 3 oxygen atoms times 2 is equal to 6. Notice that the subscript outside the parenthesis affects only the atoms inside the parenthesis and not the calcium ion. Now, let us find the molar mass of each atom. Calcium atom has 40 grams per mole. Nitrogen has 14 grams per mole. And oxygen has 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So we end up getting 164 grams per mole. It means that in 1 mole of calcium nitrate weighs 164 grams. That's it. It is very easy to get the molar mass of a compound, right? Very good. Now that have you learned to get the number of moles and molar mass of a compound, then let me look over if you really understand our lesson today. I will give you 2 questions to answer. Are you ready with your pen and paper? Great. Then, let us start. Number 1. What is the molar mass of ammonia or NH3?
A. 17 grams per mole, B. 38 grams per mole, or C. 8 grams per mole. Do you have an answer? Let us now check your answer. We have one nitrogen atom and its molar mass is 14 grams per mole, and 3 oxygen atom with a molar mass of 1 grams per mole. Let us multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together, we will get 17 grams per mole. 1 mole of ammonia weighs 17 grams. Okay, the answer is letter A. Did you get the correct answer in number 1? Very good. Now, let us have number 2. What is the number of moles and 6 grams of chlorine? A. 0.67 moles, B. 0.17 moles, or C. 0.15 mole. Do you have an answer? Great! Let us now check your answer. In number 2, we have 16 grams of chlorine. Number of moles is equal to mass over molar mass. The molar mass of chlorine is 35.45 grams per mole. Number of moles is equal to 6 grams over 35.45 grams per mole. We will cancel the grams and we will get 0.17 mole. Okay, the answer is letter B. Did you get the correct answer in number 2? Very good. Did you get all the correct answers? Great. It seems that you listened very well to our discussion today. Keep it up, guys. Let's wrap up today's lesson. The mole is the unit of measurement for amount of substance in the International System of Units. It is defined as exactly 6.02 times 10 raised to 23 particles, which may be atoms, molecules, ions, or electrons. To get the number of moles, we have number of moles is equal to mass over molar mass. The mass of a mole of a substance is called the molar mass of that substance. The molar mass is used to convert grams of a substance to moles and is used often in chemistry. To find the molar mass of a compound, first, use the chemical formula to determine the number of each type of element by the number of atoms of that element. Number 2, multiply the molar mass from the periodic table of each element by the number of atoms element present in the compound. And number 3, add it all together and put units of grams per mole after the number. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before that, kindly write your assignment. Number 1. Calculate the mass of 4 moles of boron. And for number 2, determine the molar mass of diammonium hydrogen phosphate. Okay, did you copy your assignment? Very good. Okay, I just got received
a message and its open number. Let us see. From Shania Marie S. Dizon of Kaluluwan High School. Good day, ma'am. What is the difference between molar mass and atomic mass? How can we distinguish the difference between them po? Okay, thank you for sending a message. So what is the difference between molar mass and atomic mass? So the difference between molar mass and atomic mass is that molar mass is the mass of 1 mole of a substance, while the atomic mass is the mass of 1 individual unit of a substance. So the unit of molar mass is grams per mole, and the unit of atomic mass is AMU, or atomic mass unit. So for example, the mass of 1 mole of hydrogen is 1 gram per mole, and the mass of 1 unit of hydrogen is 1 AMU, or atomic mass unit. Okay, so we still have more 2 questions, but I'm sorry we don't have time. But if you want to send messages and if you want any clarifications regarding to our lesson, just continue to send a message and I will answer those questions. Okay? Time flies really fast. Next lesson, we will be dealing with conversion of moles. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Channel 26. And this time of pandemic, just stay home, keep safe, and keep on learning. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day.
congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Good afternoon. Welcome to ARAL Tarlac HENYO, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. This is Bianca Marie Dugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. Before we start, make sure you have your self-learning modules with you, a pen or a pencil, and your notebook. And I hope you are on your comfortable place while listening to this radio broadcast. Another heads up class, when you hear this sound being played, that means you are asked to solve or answer a certain question. You can type your answers on the comment box on our Facebook Live. Are we clear? Very good. I'm seeing a lot of comments right now on the comment section of our Facebook Live stating their section and their school, and I think that is great. So in today's lesson, we will be discussing about solving radical equations, and you are expected to identify radical equations and solve equations involving radical expressions. But before I walk you through our topic, let us have a quick recap of what was discussed last week by Teacher Dennis Santillan. Last week, you were able to multiply and divide radical expressions. What are the steps required for multiplying radical expressions with one term? Do you still remember them? Very good. Step 1. If the radicals have the same index, multiply terms outside the radical with the terms outside the radical, and terms inside the radical with the terms inside the radical. The next step is simplify the radicals. And for the last step, multiply the terms outside the radicals if you need to. Not all radical expressions consist of only one term, right? If we are given radical expressions with more than one term, what are we going to do? Correct. Follow the following steps. Step 1. Use the distributive property of multiplication to remove the parentheses or use FOIL method. By the way, what does FOIL stands for? That is right. It is first, outer, inner, last. This method is used to multiply two binomials. But remember that you can multiply terms outside the radical and terms inside the radical, assuming that the radicals have the same index. Step 2. Simplify the radicals. And for the last step, combine like terms. Remember that in order to add or subtract radicals, the radicals must be exactly the same. Last week,
You were also able to divide radical expressions or rationalize the denominator. What are the steps again? Very good. First, to rationalize the denominator, you need to multiply both the numerator and denominator by the radical found in the denominator. Second step, multiply both numerator and denominator. And then, simplify the radicals. Lastly, reduce the fraction if needed. I hope you can remember all those steps because they are prerequisites to solve radical equations, which is our topic for today. Let us now walk through our lesson. Are you ready now to be with me on solving radical equations? Okay then, again, I hope you have your pencil or your notebook with you as we learn to solve radical equations. Now, focus on your self-learning module, page 1, activity 1, with the title, What Undoes Me? In this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Again, in this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Number 1. What is the inverse of addition? Very good. The answer is subtraction. I am 100% sure that you know the answer for number 2. Exactly. The inverse is addition. How about multiplication? That is right. It is division. I know you know the answer for number 4. Excellent. It is multiplication. How about the inverse of squaring? Correct. The answer is taking the square root. How about the inverse of cubing? Correct. Its inverse is taking the cube root. You are doing a great job, dear students. We now proceed to Activity 2, page 2 of your self-learning module with the title, Reminiscing the Past. By answering this activity, you will be able to review your skills in solving linear equations and quadratic equations as prerequisites in solving radical equations. For number 1, it is x plus 4 is equal to 9. What is the value of x in the given linear equation? Very good. The answer is 5 because 5 plus 4 is equal to 9. Next, 4x is equal to negative 20. Another linear equation given. What is the x in the equation? Correct. The value of x is negative 5. It is because 4 times negative 5 is equal to negative 20. How about 2x squared is equal to 32? This is a quadratic equation, so we have two solutions. What are they? Exactly. One value of x is equal to 4 and the other value is equal to negative 4. This is because both values makes the equation true. For last number, x squared minus 13x plus 36 is equal to 0. Another quadratic equation. What are the roots? Excellent. One root is 9 and the other root is 4. Again,
These roots of values of x will make the equation true. Let us now proceed to page 2 of your module on the part What's New. This part of the module enables you to identify a radical equation. Since our topic is solving radical equations, of course, it is very important that we can identify if a given equation is a radical equation or not. To guide you, observe the following examples and non-examples of radical equation. For the first example, square root of x plus 5 is equal to 9. Do you think the given equation is a radical equation? Again, do you think square root of x plus 5 is equal to 9 is a radical equation? Correct! It is an example of radical equation. How about x plus 5 is equal to square root of 9? Exactly, it is not a radical equation because the radicand is a perfect square and has no variable in it. The square root of 9 is 3. Next is 7 equals the difference of 2 square root of x minus 4 and 1. Again, 7 equals the difference of 2 square root of x minus 4 and 1. Is this an example of radical equation? Very good. It is an example of radical equation because it has a variable in the radicand. For the next item, 2x square root of 7 minus 4 equals 1. Again, do you think 2x square root of 7 minus 4 is equal to 1 is a radical equation? Correct. It is a non-example of radical equation. So you would notice that even an equation consists of radical symbol, it doesn't mean they are radical equations already. You will be able to determine the radical equation if a variable is under the radical symbol or in the radicand. As from the definition of radical equation, it is an equation in which the variable appear in a radicand. Do you understand? Very good. Now, let us see if you are now able to identify the example and non-example of radical equations. Here are some of the remaining items in the activity. All you have to do is to identify the letters with radical equation. Again, all you have to do is to identify the letters with radical equation. Letter A. Cube root of 2x minus 7 is equal to 3. Letter B. Cube root of 27 plus x is equal to 8. Letter C. Fifth root of x is equal to negative 3. Letter D. 3x squared minus square root of 10x is equal to 2. Letter E. X is equal to fifth root of negative 32. And F. Square root of x squared minus 25 is equal to 0. Again, all you have to do is to identify the letters with the radical equation. I'll be giving you 10 seconds to answer. Time's up. Letters A. Cube root of 2x minus 7 is equal to 3. Letter C. Fifth root of x is equal to negative 3. Letter D. 3x squared minus square root of 10x is equal to 2. And letter F. Square root of x squared minus 25 is equal to 0 are the answers and are the examples of radical equation. Again, you would notice that a variable appear on the radicand. Did you get all the correct answer? Perfect! Since you already know how to identify radical equations, let us now proceed to solving radical equations.
To solve a radical equation, you have to remember these steps. Step 1, write the original equation. Step 2, isolate the radical expression to one side by applying addition property of equality or multiplication property of equality. Step 3, eliminate the radicals by raising each of the side of the equation with the same power. If there is still a radical, repeat step number 2 and 3. Step 4, solve the new equation using standard procedures. And step 5, check the obtained solution or solutions in the original equation. Let us now have some examples. Example number 1. Solve square root of x minus 5 is equal to 3. Again, solve square root of x minus 5 is equal to 3. For the first step, write the original equation, which will be square root of x minus 5 is equal to 3. Next is, isolate the radical expression to one side. With the given equation, we will apply addition property of equality, which gives us square root of x minus 5 plus 5 is equal to 3 plus 5. Simplify by combining like terms on each sides of the equation. On the left side, negative 5 plus 5 is equal to 0, and on the right side, 3 plus 5 is equal to 8 and leads us to square root of x is equal to 8. Since the equation of the radical is 2, then for the next step, square both sides of the equation to eliminate the radical sign. So we have the quantity square root of x squared is equal to the square of 8. So x is equal to the square of 8, which is 64. Therefore, the solution for the given radical equation is 64. To check, substitute x in the original equation with 64. So from square root of x minus 5 is equal to 3, we have now square root of 64 minus 5 is equal to 3. Take the square root of 64 and that is equal to 8. Then 8 minus 5 is equal to 3, so 3 is equal to 3. Therefore, the solution, which is 64 in the radical equation, square root of x minus 5 is equal to 3 is correct. Did you get it? I hope you can follow. Now, let us have example number 2. Solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. Again, solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. For step 1, write the original equation, which will be the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. For the next step, isolate the radical expression on one side of the equation by applying addition property of equality. Add the additive inverse of 2, which is negative 2, to both sides of the equation, resulting to the sum of square root of 4a minus 7 and 2 minus 2 equals 5 minus 2. Again, add the additive inverse of 2, which is negative 2, to both sides of the equation, resulting to the sum of square root of 4a minus 7 and 2 minus 2 equals 5 minus 2. Combine like terms, so the equation now is square root of 4a minus 7 is equal to 3. For step 3, we eliminate the radical by squaring both sides of the equation. Since the index of the radical is 2, so it will become the quantity of square root of 4a minus 7 squared equals 3 squared. Again, it will become the quantity of square root of 4a minus 7 squared equals 3 squared. Squaring the term with square root will remove the radical sign, so it gives us 4a minus 7 is equal to 9. Applying addition property of equality to isolate the variable, it will be 4a minus 7 plus 7 is equal to 9
plus 7. To simplify the equation, combine like terms, and now we have 4a is equal to 16. Then, apply multiplication property of equality to remove the numerical coefficient of the variable by dividing both sides by 4. Cancel out 4, so a is left alone. Then, 16 divide 4 on the other side is equal to 4. Hence, a is equal to 4. And the solution is 4. For the last step, check the solution obtained to the original equation, which is square root of 4a minus 7 plus 2 is equal to 5. Substitute the variable a with 4, so the sum of the square root of 4 times 4 minus 7 and 2 equals 5. Then, get the product of 4 times 4, which is 16, and 16 minus 7 is 9. The square root of 9 is 3, and 3 plus 2 is equal to 5. Then 5 is equal to 5. Therefore, the solution obtained is correct. Do you understand? Good job, dear grade 9 learners. Let us now proceed to page 7, activity 3, entitled There's a Reason for Every Action on your Self-Learning Module. Again, let us now proceed to page 7, activity 3, entitled There's a Reason for Every Action on your Self-Learning Module. In this activity, you are instructed to complete each table by filling in the steps and their corresponding reason or reasons. Again, in this activity, you are instructed to complete each table by filling in the steps and their corresponding reason or reasons. Are you ready? That is great. Let us have problem number 1 with the given radical equation square root of x plus 8 is equal to 3. Again, the given radical equation is square root of x plus 8 is equal to 3. For this problem, what do you think is the first step in the table? Correct! It is square root of x plus 8 is equal to 3. The reason is, write the original equation. Since the radical expression is already isolated, we now proceed to the next step that results to the quantity square root of x plus 8 squared is equal to 3 squared. What do you think is the reason for this? Again, what do you think is the reason for this? Correct. Square both sides of the equation to eliminate the radical sign. Then, what is the next step if the corresponding reason is simplification? Very good. The equation will be x plus 8 is equal to 9. The radical was eliminated and the square of 3 is equal to 9. For the next step, x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8. What is the reason for this step? Again, for the next step, x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8. What is the reason for this step? Excellent, dear students. The equation became x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8 because we applied addition property of equality. And for the last step, by combining like terms on both sides of the equation, x is equal to 1, the reason is the additive inverse and simplification. The solution for the given radical equation is 1. To check if the answer is correct, we just have to go back to the original equation, which is square root of x plus 8 is equal to 3. Substitute x with 1, it will give us square root of quantity 1 plus 8 is equal to 3. Then simplify the radicand, 1 plus 8 is equal to 9. Get the square root of 9 and it is equal to 3. Then 3 is equal to 3. Since both sides of the equation is equal to the same, is already the same, therefore, the solution obtained in the equation is
Correct. Well, that is all for today's activities in solving radical equations. Let us have a quick recap of these steps in solving radical equation. First, write the original equation. Second, isolate the radical expression to one side of the equation. Third step, eliminate the radicals by raising each of the side of the equation with the same power. Step 4, solve the new equation using standard procedures. And step 5, check the obtained solution or solutions in the original equation. So, we were able to apply our understanding about solving radical equations. Let us put that understanding to test by answering the remaining items in the activities covered today, and that would be your assigned test to do and write on your math notebook. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this in the next meeting. Again, I am Bianca Maridugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. Until next time, keep safe and God bless us all. Mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral Tarlakenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Joffe, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino Ika-9 na Baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung kayo man ay may katanungan, ito ay maaari ninyong isend or i-text sa numerong 0928-1636-6982 at ating sisikapin sagutan bago matapos ang talakayan. Ngunit, kung sakali namang hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. Pwesto na kayo sa pinaka-komportableng lugar, dalhin ang inyong mga panulat at papel, at tayo ay magsisimula na. Bago tayo magsimula sa ating aralin, balikan muna natin ang nakaraang aralin. Ano nga ba ang tinalakay natin noon? Mahusay. Ito ay tungkol sa dula. Ano naman kaya ang dula? Ang dula ay naglalarawan ng buhay na itinatanghal sa entablado na nahahati ito sa ilang yugto. Ang mga taong dalubhasa sa larangan ng pagsulat ng dula ay tinatawag na mandudula, dramatiko, at dramaturgo. Tinalakay din natin ang iba't ibang uri ng dula. Ito ang sainete, melodrama, trahedya, komedya, parsa. Meron tayong 5 uri ng dula. At tinalakay din noon ang iba't ibang bahagi ng tula. Ngayon, alam na natin kung anong uri, alam na rin natin kung ano ang kahulugan ng dula, tayo ngayon ay tutungo na sa ating aralin sa araw na ito. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay mula sa Most Essential Learning Competency na nailalahad ang sariling pananaw, konklusyon, at bisa ng akda sa sarili at nakararami. Sa araw na ito, ating pakikinggan ang isang dula na may pamagat na Dahil sa Anak ni Julian Cruz Balmaceda. Pero sino nga ba si Julian Cruz Balmaceda? Si Julian Cruz Balmaceda ay itinuturing na isa sa mga haligi ng panitikang Pilipino. Siya ay isang makata, mandudula, mananalaysay, mangangatha, nobelista, at dalubwika. Gumawa siya ng maraming akda na nasusulat sa wikang Filipino, wikang Ingles, at wikang Espanyol. At masasabing isa nga siya sa isa siya sa dalubhasang manunulat na Filipino. At sa araw na ito, isa sa ating tatalakayin ay ang kanyang akda. Ngayon, nang inyong marinig ang akda natin or ang pamagat ng akda natin, ano sa tingin nyo o tungkol saan ang akda natin? Tama kayo, ito ay tungkol sa pamilya. Maliban dito, kayo akin tatanungin ulit, may hangganan ba ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak? Alam kong alam nyo ang sagot dyan. Sa akdang ating babasahin sa araw na ito, masusukat natin kung may hangganan ba ang pagmamahal ng ating mga magulang sa ating mga anak or sa ating bilang isang anak. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang magbigay ng opinyon. Halina't pakinggan ang isang dula o isang bahagi ng dula mula sa Pilipinas na may pamagat na Dahil sa Anak na isinulat ni Julian Cruz Balmaceda. Dahil sa Anak ni Julian Cruz Balmaceda. Ang ayos ng tanghalan ay loob ng isang bahay mayaman.
Mapagkikilalang ito'y isang bahay sa una dahil sa mga kasangkapang gamit. Ipalalagay din na ang namamahay ay may ugaling kakahapunin at mapaniwalain sa mga utos ng pananampalataya. Sa dakong kaliwa ng nanonood ay naroon ang silid ng may bahay. Sa dakong kanan ay may mga bintana. At sa dulong kanan ay isang pintong patungo sa labas. Sa dulong kaliwa ay may isa ring pintong patungo sa isang panig ng looban ng bahay. Pagkaangat ng tabing ay makikitang nakaupo at nag-uusap ang magpinsang si Don Archimedes at Don Cristobal. Si Don Archimedes ay nakasuot pambahay, samantalang si Don Cristobal naman ay nakasuot panlakad. Liwanagin mo ang ating pinag-uusapan, Primo. At kung magkukuro, ano ang magiging hanggay maaaring magbago ka ng isipan at palagay? Ang lagaybay na parito ka upang ipagtanggol ang batang iyan? Isipin mo, Primo, na ang tinatawag mong batang yan ay tunay mong anak. Ang bugtong anak na iniwan sa iyo ng nasirang. Primo, hindi ko na anak. Mula sa mga sandaling iya'y makaisip na gumawa ng napakalaking kasalanang gaya ng kanyang ginawa. Siya'y hindi ko na anak. Siya'y hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking apelyido. Kahiya-hiya, karim-marim-marim, isang malaking batik iyan sa lahi ng malangalakang bayan. Oo, walang patawad ang kanyang ginawa. Huwag mong ipasupil sa iyong puso ang iyong isip. Ang nangyari sa inyong mag-amay, nangyayari sa lahat. Nagkakamali ka, Primo. Hindi nangyari kailanman sa aming lahi ang bagay na iyan. Oo, talaga. Walang turing. Wala. Dahan-dahan. Hindi ako makapagdahan-dahan. Kapag naglalagablab ang aking isip sa galit, oo, walang pinag-aralan. Bastos. Baka ipalagay tuloy ng mga kapitbahay na ako'y siyang minumura at tinutungayo mo. Ano ang mawawala sa akin? Pintasan ako ng buong bayan? Pulaan ako ng lahat? Pagtanuanan ako ng kahit sino? Walang kailangan. Hindi ba't ngayon pinagtatawanan na ako? Pinupulaan at pinipintasan ng bala ng nakakakilala sa akin? Natatalastas kong yung kinagagalit. Oo, hindi kita sinisisi sa palagay ko'y may matuwid ka. Datapwat lahat ay may kanya-kanyang hangganan. Ang ginawa ng iyong anak ay isang bagay na di katakatakang gawin ng kabataan ngayon dahil sa kakapusan ng pagkukuro sa mararating. Primo, alam mo na kung gaano ang pagtatangi ko sa iyo. Kaya kung pinahalagan mo ang ating parang magkapatid na pagsasama, ay hinihiling kong huwag na nating pag-usapan ang bagay na iyan. Sapagkat makakain mo bang gawin sa iyo ang nang itinuturing mong bugtong na anak pa naman na ikaw ay dalhan ng isang apo na di man lamang nagdaan sa simbahan? Kung sa bagay, tayong lahat ay naging ama. Ang aking ama ay naging ama rin. Ang ama ng aking ninuno ay naging ama rin. Ang ama ng... Oo, ang ama ng iyong ninuno ay naging ama rin. Ngunit, ni isa may di nagkaroon ng kapangasan gaya ng kapangasang ginawa ng aking mabait na anak. Sayang ang pagpapaaral ko sa batang iyan. Oo, sayang, walang edukasyon. Ikaw rin ang masisisi sa nangyaring yan at hindi ang anak mo lamang. Pinalaki mo sa malabis na layaw ang iyong anak. Nalimutan mo ba ang sabi ni Florante na ang laki sa layaw karaniway hubad, sa hatol at ngunit sa aral ay salat? Nakita mo na? Sa bibig mo na rin nagmumula ang pagbibigay sisi sa magulang dahil sa kagagawan ng anak. Saka ngayon ay ikaw ang mamamagitan upang huwag kong pansinin at alintanain ang kanyang kaalibughaan? Dapat mong malaman, Primo, na ako man ay nagdaramdam din sa nangyari kaya kinakausap ko si Manuling at sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay pangit, napakapangit. Kapangit-pangitan ang sabihin mo. Oo, pangit pa sa dilang pangit. Ngunit, anong sinabi niya sa akin? Tito Cristobal, ang sabi niya, ang nangyari na at hindi na natin maiuli pa sa dati. Hindi ko maaaring itapon sa lansangan ng aking anak. At kung ang ginawa ng iyong anak ay gaya ng ginagawa ng iba na ayaw kumilala lamang sa laman ng kanyang laman at sa dugo ng kanyang dugo, ano ang sasabihin mo? Lalo ko siyang masasaktan. Kung may 7 buhay man siya'y uutasin kong lahat. Mangyari pa. Kaya ngayon si Manuling ay wala ng paraang magagawa kundi ang magpasa ng tungkulin ng isang ama. At ang sabi nga niya, ang nangyari na. At saka sa ibig mo, Primo, agwelo ka na.
Isang bagong Archimedes ang sumilang sa iyong angkan na siyang magpapakilos ng daigdig. Aguelo? Mangyari, may apo ka na. At di apo sa pakinabang kundi apong tunay. Isang apong magdadala ng iyong pangalan, Archimedes Lacambayan Jr. Iyan ang hindi maaari. Kung ayaw ka ng junior, ay tawagin nating Archimedes Lacambayan II. Nalalaman mo bang ipinanganak ang iyong apo ng mismong araw ng iyong ika-50 kumpleanos? Basta, kung ayaw kong ipamana sa kanya ang aking ngalan at apelyido, ay ano ang kanyang magagawa? May aalis baga sa aking ipagkait ko ang aking pangalan sa iba? Diyan ka nagkakamali. Isang katutubong karapatan ng iyong apo na gamitin ang pangalan sa kanyang ukol. Iyan ang kayamanan mong maaaring kunin sa iyo ng iba sa harap-harapan at ikaw ay di makakikibo. At saka isa pa, kasalanan ba ng iyong apo na ang maging ama niya si Manuel at ikaw ang maging nuno? Matanong nga kita, sino ang kamukha ng bata? Ikaw, sa isang dako. Ano ang ibig mong sabihin? Kamukha mo sapagkat kung makasigaw ay abot sa kapitbahay. At kung tumawa, walang iniwan sa kanyang agwela sa ina. Sa ina? Sa ina ni Rita? Ang labandera? Isang butil na lamang upang kalusin ng salop? Oo, iyan pa nga ang hindi ko malunok-lunok. Papasok sa silong ng bubong ng aking tahanan ang isang anak lamang ng labandera. Pasasaan ka? Oo, pasasaan ka. Diyan ka nagkakamali ng panukat mo, primo. Kilala ko ang ina ni Rita. Oo, labandera nga. Ngunit ikaw mayahanga sa babaeng yon noong nabubuhay. Sa kanyang sariling pagsisikap at sa likod ng di kakaunting pagtitiis, kahit gapang, iginagapang ang pag-aaral sa kanyang bugtong na anak. Si Rita nga at ang unang Diyos. Si Rita ay nakatapos sa normal school at nakapagturo sa paaralang bayan. Datapwat, diyan siya nakilala ng iyong anak. Namatay ang kanyang ina at si Rita ay naiwan sa piling ng kanyang tiya. Halos sunod-sunod na parang organo ang mga anak. Si Rita ay naalis sa pagtuturo mula sa sandaling makilala ng mga ninuno ng paaralang bayan ang kanyang kalagayan at ngayon mag-ina silang sasagutin ng iyong anak. Sa makatawid, ang Ritang iyang anak ng labandera ay Isang babaeng malinis, may puri, may dangal. At maliban sa munting batik na nilikha ng kagandahang lalaki ng iyong anak, ay walang may susurot sa kanyang makasalanang lipunan ng mga tao. Di kung gayon ay mag-iisang buwan na ang anak? Oo, 1 buwan at 13 araw. At hindi pa nabibinyagan? Hindi pa, sapagkat ang ibig nila ay magpakasal muna, bago pa binyagan ng iyong apo. Oh, ay ano ang kanilang ginagawa? Bakit di pakasal kung pakakasal at pabinyagan ng bata upang hindi lumaking Moro at Simaron? Kung sa bagay, kapwa nangagsagulang maging si Manuel, maging si Rita, ngunit palibhas ay ibig ni Manuel na mahusga ng kanyang pagkakasala, kaya ang hinihintay ang iyong pahintulot. Pahintulot? Aanhin pa ang pahintulot. Komporme na akong siya'y mag-asawa kung ibig niya upang mailigtas sa kasalanan ng kanyang walang malay na anak. Ngunit, kung ako pa ang magbibigay ng pahintulot, ay iyan ang hindi maaari. Sinabi mong sila'y may layang pakasal. Aber, pakasal sila at tapos ang kwento. Hindi ko sinisisi ang bata. Ang sinisikoy ang ama't ina. Kaya kung ibig nila'y pakasal, kahit makasanlibo at ako'y di kikibo. Sapagkat sinabi ko na sa iyo na malaon nang nayari ang aking pasya. At ako'y walang anak. Ako'y nagkaroon ng isang anak na suwail. At ang suwail na yao'y malaon ko ng pinagtulos ng kandila. O bueno, kung mag-uulit tayo ng salitaan ay hindi na kita sasagutin. Naganap ko na ang aking tungkulin. Ang paalaalay, gamot sa taong nakalimot, anang kasabihan. Napaalalahanan na kita, ngunit kung ikaw ang nagkukusang lumimot sa iyong tungkulin, ay nako, wala na akong magagawa. Pinasasalamatan kita, pinsan. Ngunit bago ka umalis, ay utang na loob sa iyo. Kung makikita mo si Manling, sabihin mo lamang na ibig ko siyang makuusap. Kapag sa unang tanungan namin ay di sumagot sa akin ng tama, o nasirang Manuling siya, o ako'y hindi na si Archimedes. Oo, nariyan lamang si Manolo, tatawagin ko. Ngunit ang paalala ko lamang sa iyo, huwag mong kalilimutang si Manuling ay iyong anak. Nalalaman ko, oo, hindi ko nakalilimutan na siya'y aking anak. At hindi mo dapat pagbuhatan ng kamay. Bakit ko pagbubuhatan ng kamay? Nakikilala kita kapag nagdidilim ang iyong isip, ay gumagawa ka ng di mo nalalaman. Oo, nalalaman ko. At isaisip mo na ikaw man at ako man ay nagdaan din tayo sa kabataan.
Pero, tatawagin mo ba o ako ang tatawag? Oo, ako ang tatawag. Ay, Archimedes! Archimedes! Papasok sa pintong kanan, samantala yawit dito sa buong bahay, si Archimedes na bulong ng bulong at kumpas na kumpas. At diyan nagtatapos ang ating akda. Mahusay! Ikaw ay nanatiling nakikinig sa atin. At upang mas lubusan nating maunawaan ang akda, sagutan natin ang ilang mga katanungan. Handa na ba kayo? Sa pagsusulit na ito, pipiliin nyo lamang ang tamang letra ng sagot sa mga katanungan. Una, batay sa napakinggang dula, bakit gaya ganoon na lamang ang reaksyon ni Don Archimedes kay Manuel? A. Nakipagsuntukan siya sa kanyang mga barkada? B. Hindi sinasadya ni Manuel ang nagawa niya sa kanyang kasintahan ng hindi pa kasal? O C. Nagnakaw ng pera si Manuel? Ikalawa, ano sa palagay ninyo ang kahulugan ng pahayag na ang laki sa layaw, karaniway hubad, sa hatol at ngunit sa aral ay salat? A. Ang mga batang lumaki sa layaw ay kadalasang nagiging sakit sa ulo ng mga magulang? B. Malaking bahagi sa pagkatao ng isang anak ang paghubog sa kanya ng kanyang mga magulang? C. Parehong A at B ang sagot. Ikatlong katanungan. Sa inyong palagay, napatawad ba ni Don Archimedes ang kanyang anak? Batay na rin sa inyong napakinggan. A. Hindi, sapagkat hindi marunong magpatawad si Don Archimedes. B. Oo, napatawad niya si Manuel sapagkat ito pa rin ay kanyang anak. O C. Walang tamang sagot. Ikaapat, sa inyong napakinggang dula, may hinuwa ba ang pagmamahal ng isang magulang? A. Oo, naipakita ang lubos na pagmamahal ng isang magulang. B. Hindi, walang naipakitang pagmamahal ang ama sa kanyang anak. O C. Walang tamang sagot. Nasagutan niyo bang lahat? Mahusay! Atin namang alamin kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Sa unang katanungan, ang sagot ay B, sapagkat ang pinagtatalunan ni Don Archimedes at Don Cristobal ay ang nagawang pagkakamali ni Manuel. At ito nga ang pagkakaroon ng anak ng hindi pa kasal. Sa ikalawang bilang naman ay B, sapagkat malaking bahagi ng pagkatao ng isang anak ang kanilang mga magulang, sapagkat ang mga ito ang humuhubog sa paglaki ng mga anak. Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay B, sapagkat ang mga magulang ay hindi kayang matiis ang kanilang mga anak. Ano't ano man ang mangyari, mapapatawad pa rin nila ito. At dahil na rin sa mahal ni Don Archimedes ang kanyang anak. At ang panghuling bilang ay letrang A. Tatandaan, ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hangganan. Sino sa inyo ang nakakuha ng 4 na tamang sagot? Mahusay! Nauunawaan niyo na nga ang ating akda. Bilang isang anak, pamangkin, mag-aaral, ano kayang mensahe ang nais ipabatid ng akda? Magaling! Yan nga ang nais ipahiwatig ng ating dulang dahil sa anak, na ang mga magulang kahit kailan hindi nila kayang pabayaan ang kanilang mga anak. Lahat gagawin ng mga magulang para magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak, at tanging hiling lamang nila ay mapabuti ang mga ito. Kaya naman, mga mahal naming mag-aaral, sundin palagi ang payo ng inyong mga magulang.
Huwag tayong sumuway sa ating mga magulang sapagkat ang nais lamang nila ay ikabubuti ng bawat isa, lalo na sa inyong mga mag-aral. Ngayon naman, tanungin ko ulit kayo. Bilang isang anak, kung ikaw si Manuel at alam mong may nagawa kang mabigat na kasalanan sa iyong magulang, ano ang gagawin mo? Magaling. Bilang isang anak, nararapat na humingi tayo ng pasensya o mag-sorry sa ating mga magulang at ipakita natin ang ating pagsisisi. Maliban dito, itama natin kung anumang pagkakamali ang ating nagawa sa kanila o kung ano man ang nagawa natin. Sabi nga natin, lahat naman may pagkakataong mabago. Ang tanong kanina, bago tayo magsimula sa ating akda, may limitasyon ba ang pagmamahal ng mga magulang natin sa ating mga anak o sa inyong mga anak? Ang sagot, wala. Katulad sa load, unlimited. Walang expiration. Ang pagmamahal ng ating mga magulang ay walang hanggan. Kahit anong mangyari, sila at sila ang gagabay, magmamahal sa atin ng lubusan. At dyan, nagtatapos ang ating akda. Sabi nga natin, itong akdang ito ay nagpaantig, nagbigay aral sa atin bilang isang anak, mag-aaral, pamangkin. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Hanapin ninyo ang inyong magulang o mga magulang at sabihin ninyong mahal nyo sila. Katabi ba ninyo ang inyong mga magulang ngayon? Ulitin ko. Hanapin sila at sabihin, mahal nyo sila. Magpasalamat na rin tayo sa lahat ng pagsasakripisyong kanilang ginawa upang tayo ay, o kaya naman upang kayo ay lumaking maayos. Muli, kung kayo man ay may mga katanungan, maaari nyo itong i-text o i-send sa numerong 0928-16-366-982 at ating sisikaping sagutan bago natin matapos ang ating talakayan. Ngunit, kung sakali naman talagang hindi na natin masagutan ito during habang tayo ay online, maaari naman natin itong sagutan pagkatapos ng ating talakayan. Sasagutan ko kayo o sasagutin ko ang inyong mga katanungan offline. Patuloy na manood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page natin. Bilang takdang aralin ninyo, basahin ang isa pang dula o akda na may pamagat na munting pagsinta. Bibigyan naman niya tayo ng isa pang panibagong inspirasyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Bilang takdang aralin ninyo, bilang maliban doon, bilang takdang aralin nyo pa, sumulat ng isang sanaysay na kung saan maipapakita sa sanaysay na yon ang paraan kung paano natin mapapakita ang pagmamahal natin sa isang magulang o pagmamahal natin sa ating mga magulang. Ito ay maaari nyong ipasa sa akin sa Messenger o kaya naman maaari nyong ipasa sa inyong guro sa Filipino. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayon. Ako si Ma'am Joffe, ang inyong guro sa ika-9 na baitang. Lagi niyong tatandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti
ang susi sa ating magandang kinabukasan. Ang pagsunod sa magulang ay isang bagay na nararapat gawin ng isang anak. Kaya, hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Welcome to Project Shine sa Radyo Pilipino, ARAL Tarlac HENYO, DEPED Arts featuring Magtanong kay Attorney on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Raleigh G. Castro, PSDS of Santa Ignacia North District, your host for the Magtanong kay Attorney. Alam po ninyo, napakaganda ng hapon na ito at napakapalad po natin dahil meron po tayong napakabata, napakagwapo, at napakatalinong bisita ngayon at ating kapanayamin tungkol po sa Data Privacy Act ng 2012. Ang aking pong tinutukoy ay walang iba kundi ang ating legal officer, Attorney Dominic Oswald Calma Halili. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po, Sir Raleigh. Salamat sa napakagandang introduction. Opo. Sisimulan ko po ang ating pagtatalakayan tungkol sa Privacy Act of 2012 o Data Privacy Law. Ano po ito, Attorney? Ano po ang nilalaman ng batas na ito? Well, ang Data Privacy Act of 2012, ito yung batas na kung saan pinoprotektahan ang personal data o information ng isang data subject. Yan. Whether sa private or public sector. Nasabi po ninyo, pinoprotektahan yung personal data, Attorney. Ngayon po sa tinatawag nating personal data, ano po ang mga ito? At kailangan po ba nating protektahan ang nasabing mga data? Ang personal data, essentially, ito yung kahit na anong impormasyon patungkol sa isang tao na kung saan maaaring matukoy ang pagkakakilanlan ng isang tao tulad ng kanyang pangalan, edad, address, age, date of birth, at iba pang mga impormasyon. And in fact, some of these are already considered as sensitive personal information. Actually, meron po tayong tatlong kategorya ng personal data or information. Ang regular personal information, sensitive personal information, at may privileged information. Pero mag-focus na muna po tayo dito sa regular personal information at sa sensitive personal information. Ang regular personal information, yan yung mga name, address ng affected data subject, pati na rin ang kanyang phone number. Sa sensitive personal information naman po, nandito po yung race, ethnic origin, marital status, age, color, and religious, philosophical, or political affiliation ng isang data subject. Kasama na rin dito yung health status ng isang data subject, ang education, genetic or sexual life or orientation of a person. Ngayon, Attorney, itong personal data na sinasabi po ninyo, pangalan lang naman po siya. Ano pa yung sinabi po ninyo, yung phone number lang po naman. Bakit kailangan po natin protektahan ng mga ito? Parang napakasimpleng mga bagay lang po ng mga yon. Sir Raleigh, unang-una, kailangan talagang protektahan ng personal data or information. Nang sa ganun ay meron tayong privacy at magkaroon tayo ng peace of mind. Kasi ayaw naman natin na kung sino-sino lang ang nag-text o tumatawag sa atin, di ba? Kaya kailangan din protektahan yung data or yung phone number natin. Lalo po ngayon, uso yung prank calls. Kaya kailangan po na protektahan ang mga personal data or information. Ngayon, Attorney, sino pong may obligasyon para maprotektahan ng mga ito? Halimbawa, sa atin na lang sa Department of Education, sino ang mga tao ang poprotekta sa ating mga personal data or information? Actually, ang personal information controller o yung tao na may hawak sa personal data or information ng isang data subject. Pero basically, any person who is involved in the information cycle. Kasi may cycle po yan. Meron siyang 5 stages. Yung collection stage o yung pagkolekta ng personal data or information. Yung use o paggamit ng personal data or information. Yung storage or yung pagtago o
paghawak o pangangalaga ng personal data or information, yung sharing stage, pagbabahagi ng personal data or information, at yung disposal ng personal data or information. Kasi kapag hindi na kailangan ang personal data or information, dapat kailangan i-dispose na natin ito. Halimbawa po, attorney, sa ating mga kaguruan, paano po nila maiwasan ang paglabag sa Data Privacy Act? Actually, meron po tayong 3 governing principles sa processing ng personal data. Ito po yung principle of transparency, principle of proportionality, and principle of legitimacy. Ang principle of transparency, ito yung kasi ang data subject, meron siyang karapatan to be informed na yung personal data niya pinoproseso. So dapat transparent po tayo sa kanya. Ang principle of proportionality naman po na dapat ang pagkolekta sa personal data or information hindi sumosobra. Kung ano lang dapat yung kailangan mo, yun lang ang kokolektahin at gagamitin mo. For example, is yung paggawa ng company ID or ng school ID. Ang kailangan mo lang naman dito yung name ng student, ng bata, yung age, at yung grade section, at yung iba, hindi mo na kailangan. So, hindi mo na kailangan kunin yung health status niya, kasi hindi naman yun makikita sa identification hindi siya card. kailangan, And last, and most importantly, yung legitimacy, yung principle of legitimacy. Sa lahat po ng stage ng pag-process ng personal data or information, lagi po nating tatandaan na dapat merong legitimate purpose. Yan po. Yung pong mga information na ibibigay, Tama dapat po. may legitimate na kadahilanan. Tama po, Sir Ayun po, Rally. attorney. Ngayon po, attorney, meron tayong isang guro mula sa Lapas North District na si Madam Marisa Santos. Apo. Ang kanya pong katanungan siyempre pinag-uusapan po natin ng Data Privacy Act or Data Privacy Law ng 2012. Ano naman po ang relasyon nito o relevance nito sa ating trabaho bilang mga edukador o sa Department of Education po? Yes po. Ang Data Privacy Act po kasi, ito ay, this is a law which seeks to protect all forms of information, be it private, personal, or sensitive. This is in accordance with the Department of Education's mandate to promote and protect the right to and access to quality basic education. So, sa pagprotekta at pangangalaga ng karapatan ng mga estudyante sa quality basic education, kasama dito yung pagprotekta at pangangalaga ng impormasyon o datos ng ating mga estudyante. Dapat ang mga impormasyon o datos ng mga ito ay gagamitin lamang kung kinakailangan para sa kanilang access to quality basic education tulad ng online classes o sa pag-distribute ng grades, which of course necessarily requires their names, addresses, age, pangalan ng kanilang mga magulang, sa gayon ay makatulong ang mga impormasyon na ito sa progreso ng kanilang edukasyon. Ngayon, attorney, parang may nabanggit po kayo kaninang data breaches. Yes po, data breach. Ngayon, ano po itong tinatawag na data breach, attorney? Ang data breach ay isang insidente na kung saan ang impormasyon patungkol sa isang tao ay napasa kamay ng ibang tao. Ibang tao. Meron po bang gano'n na nangyayari, attorney? Opo. Dito sa atin? Madalas po yan. Like say for example, magbibigay ka ng email address ng isang tao nang wala namang consent niya. That is already a clear violation of Data Privacy Act. So, unless otherwise allowed by law, using or sharing of information or data should be with the consent of the data subject. Opo. Yan. Kapag walang consent o pahintulot na ang paggamit ng mga impormasyon ng isang tao, syempre magkakaroon po ng data breach. Halimbawa po, attorney, halimbawa, ako bilang isang guro kailangan ko ng pera.
attorney. Apo. Ngayon pupunta po ako sa GSIS. Kailangan ko po ng magpapatunay na ako yung utang. Apo. Ngayon po, gagamitin ko po yung data niya. Pati pirma niya ipo-forge ko na. Yung po ba yung matatawag na data breach, attorney? For purposes of Data Privacy Act, opo. Yung po, pasok po siya. Opo, pasok po yan sa violation ng Data Privacy Act. Opo. Pero I'm more concerned po dun sa pag-forge ng pirma. yun That po falls siya. on forgery, which is a criminal offense. Pero ito po, administrative offense po yes siya. po. Hindi po siya criminal. Hindi po criminal civil. ang Data Privacy Act. Opo. Ngayon, attorney, paano po natin maiiwasan bilang mga estudyante o mga guro? Paano nila maiiwasan ang tinatawag na pag-commit ng data breach? Okay. Ang may iwasan ng isang estudyante ang pag-commit ng isang data breach sa tulong ng ating mga minamahal na guro. Ang mga estudyante natin ngayon sa murang edad pa lang talagang tech savvy na sila. Opo. Mas magagaling po sila ngayon Opo, kaysa sa tech na atin. yung mga bata ngayon. Opo. And most of them, if not all of them, are not aware po of the risks involved. Opo. Kaya, actually, simpleng pag-download lang po ng application sa internet, sa kanilang mga smartphones, tulad ng mga application on social networking sites, ganyan, or applications, naglalagay o nag-i-input ka na ng personal data or information ganun sa po. mga applications na ito. Kasi, kung hindi ka naman maglalagay ng pangalan mo, paano mo magagamit yung account mo? Hindi po ba? So, yun, this basically enables the developer of such application to have unbridled access on such data or information. So, risky po talaga. Sa panahon ngayon talagang risky. Kung kaya naman dapat siguraduhin ng ating mga minamahal na guro na ang paggamit ng mga impormasyon o datos ng kanilang mga estudyante ay limitado sa kanilang edukasyon. Lamang. So, opo, Ganun teachers lang po. and educators should come into play po insofar as guiding or teaching the students on the proper use of the internet to prevent data breaches. Ngayon po, attorney, di po ba dahil panahon po ng pandemya, bawal po ang face-to-face sa mga eskwelahan. Yes po. Paano nagkakaroon ng data breach sa mga online classes, attorney? Okay. Ang online classes po kasi, gumagamit po yan ng platform, ng applications such as Teams or Zoom. And some of these platforms requires the user ID and the password ng isang estudyante. So, ang pag-share po ng user ID at ng password ng student na yon to some other persons, meron na pong violation ng Data Privacy Act. Sabi ko nga po kanina, even the mere sharing of an email address without the consent of the data subject, violation na po ng Data Privacy Act, either as a unauthorized disclosure or malicious disclosure, depending po sa sa context ng situation. Attorney, halimbawa po ako'y isang researcher. Ako po'y gumagawa ng action research. Nagkataon may nakita akong paragraph patungkol sa aking research. Kinuha ko siya na hindi ko po in-acknowledge. So, inilagay sa footnote yung taong may-ari ng konseptong yun o ideyang yun. Pasok din po ba ang Data Privacy Act doon sa bagay na yun, attorney? Actually, ang isang information o data na ginawang public na, ibig sabihin na i-publish na. Let's say, kunyari, nakuha mo yung information na yun sa libro niya. Ibig sabihin, published na yung book na yon. So, ang pag-acquire o paggamit ng paragraph na yon ng ginawa niyang ng sinulat niya, hindi naman po ito agad data violation ng Data Privacy Act. More on violation po ito ng ibang crime.
Iba po siya. Labas po Opo. siya, attorney. Opo. Okay po. Mm-mm. Ayun po. So, in short, pag ang data ginawang public na, ang pag-share o paggamit o pag-kolekta ng mga data na ito, data or information na ito, hindi na siya violation ng Data Privacy Act. Opo. Ngayon, attorney, sa pag-disclose po ng mga information, sino po ang mananagot? Usually, any sa ano na lang po, sa school setting, any responsible teacher o officer or any other person involved, maaari pong managot. Sa Halimbawa po, violation ako ng si data teacher, privacy. attorney ako po, teacher. Dinisclose ko po yung grades nung bata. Ano pong karampatang kaparusahan, attorney, ang may papataw sa akin? Well, sa ano po kasi sa Department of Education, although this is a violation of a Republic Act, hindi naman po tayo in a criminal proceedings. Opo. Yun po ang gusto kong i-clarify. So, ang mga Republic Acts na or special laws, kapag yun po ang naging basis sa pag-file ng isang action sa Department of Education sa ating tanggapan, hindi po kami nagpapataw ng kulong. Kumbaga, ano lang po, administrative lang po talaga. Lang po siya. Mga, ano yan, suspension. Pwedeng suspension, pwedeng termination, dismissal pwedeng po. ma-reprimand lamang. Matindi rin po pala siya, no? Opo. Ngayon po, ano po ba yung mga ipinagbabawal na mga gawain patungkol sa Data Privacy Act? Ilan sa mga prohibited acts ay yung unauthorized processing. So, from the word itself, ang pagproseso ng impormasyon o datos na kung wala ka namang authority to do so, Yung may pangalan po, violation na yung ito. pong yung tao mismo. Yes attorney. po. Opo. Another is yung accessing personal information and sensitive personal information due to negligence. Say, for example, dahil sa negligence mo, nakita mo yung personal data, meaning you are now aware of a personal information of another without his or her express consent. So, punishable na po yun under our Data Privacy Act. Opo. Ganon din po ang improper disposal ng data or information. Dahil meron po kasing right way to dispose a personal data. So, say for example, meron kang listahan ng mga importanteng information at hindi mo na sila kailangan kaya isinantabi mo lang, hindi mo sila pinunet o shinred sa shredding machine. Napunta ito sa kamay ng ibang tao at nagamit ng taong ito ang personal data na yon para gawan ng masama yung data subject. Violation po yon ng Data Privacy Act. Opo. Ganun na rin po yung unauthorized purposes or unauthorized access at ang intentional breach. Concealment, nagkakaroon po ng data breach pero nagkaroon ng data breach pero hindi mo ito inireport o itinago mo ito o pinagtakpan ang isang tao. Violation din po ito ng Data Privacy Act. Opo. Yung malicious disclosure is another punishable act under this law. Kung yung pag-share mo ng personal data or information ay with evil intent or malicious yung purpose mo, meron din pong violation po yun ng Data Privacy Act. Opo. At ang last, yung unauthorized disclosure. Ito yung sharing of personal data or information without the consent of the data subject. Yan po ang mga punishable acts under the Data Privacy Law. Sa inyong pagiging abogado, sa inyong experience bilang abogado, attorney, marami na po ba kayong nahawakang mga kaso o meron na po ba kayong nahawakang kaso na lumabag ang mga tao patungkol sa Data Privacy Act? Meron po. At Meron na po. Siguro ang pinaka-common dito ay yung unauthorized disclosure. Opo. As I've said a while ago, yung mere sharing of email address without the consent of the data subject is already a violation of the Data Privacy Act. So, madali pong makomit ang provision na ito.
itong unauthorized disclosure. And that is why I urge our educators to be cautious and vigilant sa pag-handle ng personal information and data ng ating mga estudyante. Simplihan na lang po natin, no? Just to be in the safe zone po, no? We should never provide any information ng ating mga students, ng ating mga co-teachers, ng ating mga co-workers sa ibang tao without their express consent. Para maiwasan na rin po natin ang data breaches, because this data or information could fall into the hands of some scrupulous persons. At hindi po natin alam kung anong pwedeng gawin ng mga taong ito against sa atin. Halimbawa po, attorney, halimbawa ako po, napatunayan, yung isang guro napatunayan na nagkamali siya. Ano po ang karampatang kaparusahan na igagawad ang ahensya? Agency pang magpaparusa, attorney, o... Actually, may ibang proseso sa pag-file ng administrative case sa mga teachers sa ating tanggapan. So yun nga, as I've explained earlier, kahit na yung nature ng offense committed is criminal, ang sa atin lang naman yung administrative Yun lang po aspect. siya. As a basis kung pwede ba siyang i-suspend or i-terminate, i-dismiss, o kung ire-reprimand lamang. Halimbawa po sa YouTube, naghabol si YouTube. Yes po. Siyempre si teacher kakabahan na yan. Siyempre si teacher po manginginig na yan. Sa school setting na po yan, ha? Ano ang gagawin po ng teacher na yun, attorney? Pupunta po ba sa inyo o kay superintendent natin? Maaari po silang mag-report sa aming tanggapan sa DEPED Schools Division Office of Tarlac Province, Legal Services Unit sa may San Roque, Tarlac City, para mai-guide po natin sila sa proseso natin, sa process. At saka para ma-determine na din natin kung mayroon ngang data breach o violation ng Data Privacy Act. Usually po, attorney, tumatagal po ng ilang buwan o ilang taon. Kung halimbawa si teacher, kasi alam po ninyo, yung trauma sa isang teacher, napakahirap po. Lalong-lalo na, parang kalabanan niya ang buong mundo. Pag halimbawa nagkaroon siya ng kaso, iniisip pa po niya yung pambayad o ano. Sa inyo po, libre, attorney. Wala naman pong bayad Wala ang po. pag-process po ng case sa Department of Education. So, ayun po. May ibang rule na nag-govern sa kung gaano katagal ang isang kaso. Ito po yung Department Order number 49. Opo, attorney. So, merong karampatang time limit kung kailan dapat matapos ang isang kaso. Ngayon, attorney, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa panayam na ating ginawa ngayon. Bilang panghuling pananalita po, anong masasabi ninyo sa ating mga tagapakinig at mga tagapanood, attorney? As a closing remark po, we must strive to protect and respect the confidentiality and privacy of one's personal data or information. Lagi po tayong humingi ng pahintulot bago tayo magbigay ng impormasyon ng isang tao nang maiwasan po natin ang data breaches at ang pag-violate ng data privacy law. Okay po. Attorney, salamat po sa inyong pagpapaunlak. Maraming salamat din po. Napakagwapo at batang-batang attorney. Alam po ninyo, 32 years old, batang-bata. Maraming salamat po. Muli po sa ngalan ng Project Shine sa Radyo Pilipino, ARAL Tarlac HENYO, RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino. Ang inyong lingkod, Rally G. Castro, nagsasabing, sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito.
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbuti ang ating i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.